Atin po munang ipalakpak, atin po mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, kaya't ang lahat po ay magsipaghanda. Amen! Praise the Lord. At bago pong lahat, mga minamahal, ating pong pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait at pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa pagpagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ating pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Stradal Meda, at lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong beloved ordained preacher, praise the Lord, sa ating pong mga beloved elders, nakapiling po natin, at sa ating pong pinagpalang mga aral, amen, na galing po sa main church, praise the Lord, at sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, hallelujah, sa ating pong mga beloved pastoral worker, praise the Lord, at maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube channel, at kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Stradal Meda, the Time Properable Loving God. At kabalikat po, mga minamahal, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po ay ating pong Friday overnight worship, mga minamahal, amen. Ang lahat po, mga minamahal, ay talagang magsikap, mga minamahal, amen, na huwag matulog at talagang manatiling gising. At normal po na tayo po ay makaidlip-idlip, subalit huwag tuluyang matulog, mga minamahal, amen. At talagang tayo po ay magsikap upang tayo po ay pagpalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Extreme sacrifice, diyan po nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sinasabi po ng aklat ng Hebreo 10:25 na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Malapit na po, mga minamahal, ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At dapat tayo po, mga minamahal, talagang magsipaghanda, mga minamahal, amen, magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang magbantay ang bawat isa, mga minamahal, amen. Sinasabi po, mga minamahal, huwag pababayaan, kailangan lagi tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Huwag talagang umabsent, mga minamahal, amen. At tayo po, mga minamahal, ay una po nating isasagawa ay ang purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Sapagkat sa pamagitan ng pagpupuri, mga minamahal, merong kapangyarihan, mga minamahal, amen. At sa pagpupuri, mga minamahal, yan lamang po ang tanging ating magagawa upang ating maipaabot ang ating pong taus-pusong pasasalamat, mga minamahal, amen, sa mga kagandahang loob, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos na ibinigay, pinagkaloob sa bawat isa sa atin, mga minamahal, amen. Sinasabi po ng aklat ng awit 101 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Mga minamahal, amen. Talagang maggalak ng labis na galak, mga minamahal, amen. Walang puwang ang kalungkutan, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat tayo pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa libo-libo, sa bilyon-bilyon, sa dinami-dami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa pinili ng kamamahal na Panginoon, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kahit sinasabi po, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga lingkod na may kasiyahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan.
47:1 ng Aklat ng Awit, ipalakpak ang inyong mga kamay, ninyong lahat ng mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen? May pagtatagumpay. We are more than conqueror, mga minamahal. Amen? Lahat ay ating magagawa doon sa nagpapalakas sa atin, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya sinasabi, mga minamahal, talagang umawit, mga minamahal, umawit tayo ng may kasayahan sa mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat sa pagpupuri, may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? May kapangyarihan. Kahit sabi po, may tagumpay. Sigurado, tiyak ang tagumpay. Amen? Walang talunan na Kristiyano, mga minamahal. Amen? We are more than conqueror, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi, magalak. Amen? Magalak ng malabis na galak. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, ay hinihiling na tumayo bago tayo umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay hinihiling na tumayo at tayo po sama-samang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating pong hingin ang patnubay at paggabay na ating dakilang Diyos na tayo po ay samahan sa gabing ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa una pong dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Will Estrada Almeda, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin, kami maluwalhating nakarating sa dakong ito sa kalakasan, kalusugan, sa kaisa-isang buhay na patuloy mong ipinapahiram sa bawat isa sa amin. At kami po ay lubos, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalagsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, ugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, patuloy mo po silang pagpalain, pahabain pa po ang kanilang buhay, kalakasan, kalusugan, ipagkaloob mo po, umalapeng Jesus, hallelujah, mag-isa kanila pong mga beloved children, hallelujah, patuloy po silang gabayan, patnubayan, umalapeng Jesus, papagtagumpayin, hallelujah, at langisan mo po, umalapeng Jesus, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo, na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alis sa iyo, ng mga pinagpalang mga awit, sa pagbibigay na aming kasampung bahagi, tandog susi ng pagpapala, higit sa lahat, mahal na Panginoon Jesus, langisan mo po ang iyong banal na salita, na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw nito. Sa amin pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila maluwalhati sa iyong banal na gawain, ilayo mo po sila sa lahat po ng pahamakan, disgrasya, aksidente, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Aming hinihiling, umalapang Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos, ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, malapang Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At tayo po'y magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful songs. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa panguna, sa ating MC, at bago tayo darako sa ating pagpupuri, sa ating pinakamamahal na Jesus, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordering preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Jesus, at aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, and to the beloved children,
grandchildren, children-in-law sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, katuwang ang kanilang beloved daughter, beloved Ate Vice Nier, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, mga baguhan, kayo pa welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal Pensus, at maging sa inyo, mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating pinakamamahal Pensus, aking pinapabot ng aking pagbati ng mapagpalang araw, gabi sa ating lahat, kung ang oras sa inyo mga minamahal. At sa oras ito, tayo darako sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal Pensus sa mga joyful songs. Subalit, tayo muna imawit ng isang malumani na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Hallelujah.
pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, sa aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. As for me, I will behold thy face, righteousness. I will be satisfied when I'm awake with a likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw, O Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw, O Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko
Lord, hallelujah. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tingnawan. Iiwan ang dusa, hirap, uuwi sa bayang mailan. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Glory! Hallelujah! Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tingnawan. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang malilan. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Oh, just a closer walk with you. Great Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be. My dearest Jesus, let it be. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, yes, a closer walk with thee. Great Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Glory, hallelujah. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? Oh, none but thee, my dear Lord, none but thee. When my feeble life is gone, time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Yes, a closer walk with thee. Great Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Just a
closer, walk with thee. Ready, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be. My dearest Jesus, let it be. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Praise the Lord! Hallelujah! Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Give it to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall go in the morning. But there is the Lord in the morning. Will I direct my prayer and to Thee we look up. Give it to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall go in the morning. But there is a Lord in the morning. Will I direct my prayer and to Thee and will look up. When I counted all my blessings and they named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Glory, hallelujah. Love Him so much more than comforting and death. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more.
my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or day than day. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. Glory! I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or did the day. Every day You were my heaven, always forgiving, I'm in love with You. You put together my love forever, I will live for You. I was in pieces, wrinkled with creases until You came. Now I live only simply to worship Your name. I waited so long, but I saw what was wrong, and I love You. It took me some years, some pain, some tears, but You pulled me through. I waited so long, now I see You belong me down in my heart. And I wonder I didn't love You from the start. I was confused then, lost in the world where I was spinning around. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. No, life has a purpose, life not a circus, since we found You, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave Your word. I waited so long, but I saw what was wrong, and I love You. Glory, hallelujah. It took me some years, some pain, some tears, but You pulled me through. I waited so long, now I see You belong down in my heart. And I wonder I didn't love You from the start. I was confused then, lost in the world without spinning around. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. No, life has a purpose, life not a circus, since I found You, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave Your word. I waited so long, but I saw what was wrong, and I love You. It took me some years, some pain, some tears, but You pulled me through. I waited so long, now I see You belong down in my heart. And they wonder I didn't love You from the start. I waited so long, but I saw what was wrong in that loving You. It took me some years, some pain, some tears, but You pulled me through. I waited so long, now I see You belong down in my heart. And they wonder I didn't love You from the start. Your promise glory, ever living story.
my God and Savior King, and there is Jesus is His name. Born in a manger, to His own is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my only hope. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Don't promise glory, ever living story, my God and Savior King, and there is Jesus is His name. Born in the manger, to His own is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my only hope. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Praise the Lord! Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my only hope. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, once my life is here, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him
grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, baby, I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. Glory, hallelujah. I love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. Glory! And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, baby, I will not be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. Created me a clean heart, oh God, and renew my right spirit within me. Created me a clean heart, oh God, and renew my right spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew a right spirit within me. Glory, hallelujah. Created me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me, Lord. Cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew a right spirit within me.
Isang pusong tapat ang sa akin nalihain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin nalihain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang alam na dulo, ibalikan ako'y gawin mo tapat. Sa iyong harapan, huwag mo ako aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong paglilikas, ibalikan ako'y gawin mo tapat. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin, wala na pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod ang puso, isip ay lito-lito, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pigit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into
to my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living in sin. I tried to wake happy and free, but it wasn't within. Ooh, full of friends of mine, they thought I have a peace of mind, but I never have a tear until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Glory, hallelujah. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living sin. I tried to work happy and free, but it wasn't with the end. Full of other friends of mine, they thought I have a peace of mind, but I never have a tear until they open up, let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked nearly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, His fullness dwells in Him. Oh, wonderful counts the Lord, the Prince of Peace. Sing, well, cry Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked nearly shore. I'll try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. He will find Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. He will cry Jesus, my Lord and my God. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, dinaan buhay mo, batay ano ang may gaganti? Praise the Lord, hallelujah! Ang araw ay napakalapit na at kami iyong pupunin na, amin ka nang nakikita.
lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin ko lahat ito, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami yung kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Sa diyan kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Glory! Ako iyong anak na labis mo minahal, kaya ang awit ko'y sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras na aking buhay pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Sa diyan kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Praise the Lord! Hallelujah! Lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras na aking buhay pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ikaw ay sambahin, sa bawat oras na aking buhay pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ikaw ay sambahin, sa bawat oras na
sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo ay umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagka dumamdama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patingin sa langit sa tuwa. Glory! Sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong hatid na hindi kayang tumasan. Anong mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit gayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Okay, sarap umawit, awiting makalangit. Puso ko ay umiinat sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagka dumamdama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patingin sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong hatid na hindi kayang tumasan. Ang mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit gayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko ay umiinat sa tuwa, sa galak, ligaya. Praise the Lord! Hallelujah! Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong hatid na hindi kaya tumasan. Ang mga awiting makasalibutan ay nagdurusan. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, ay makilala. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagaliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na wala kan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong iyong narinig ang himig na naawit, sana kayong lahat ay lumapit. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig na ialay. Tunay tayo lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig ang himig na naawit, sana kayong lahat ay lumapit. Glory, hallelujah! Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig na ialay. Tunay tayo lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayo
kapitan. We're together again, praising the Lord. We're together again, and wonderful. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, and wonderful. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again. Glory! Praising the Lord. Magsama-sama tayo. Bagpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Magkaisa, witan siya. May mabuting mangyayari. Meron di pagpapala. Magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Magkaisa, witan siya. May mabuting mangyayari. Meron di pagpapala. Magsama-sama tayo. Puri sa Kanya. Sama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Magkalisawitan siya. May mabuti mangyayari. Meron di pagpapala. Magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. There was a crowd gathering from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, it's blowing again. Glory! The wind is blowing again. The wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. So when the Lord is going to the round today, as the prophet Joel said it would do, to be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew at Pentecost, blowing again, hallelujah. The wind is blowing again. The wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. There was a crowd gathering from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would do, to be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew at Pentecost, it's blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. Purihin si Jesus sa banal na templo ng Diyos ay uwitan. Purihin sa langit sa lakas ng taglan. Purihin sa tunog ng gitara, awit ng sasalo ng alpadlira.
sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay uwitan, purihin sa langit, sa lakas na tagla. Purihin sa tulog ng trumpeta, awitan sa selyo ng apatira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay uwitan, purihin sa langit, sa lakas na tagla. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa selyo ng panlira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. For the Lord is my tower, and He gives me power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Glory! For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. I wanna tell you what love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I was sinking in a sea, far from the peaceful shore, buried in the within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my very cry. From the waters lifted me, now see am I. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I
I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. All my heart to Him I give, everything in my life. Thanks, blessed, precious to me, every praises me. Love so mighty, makes me so and so grateful. Having service to be lost. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Peace on earth, goodwill toward men, singing angels long ago, and they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with Him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on, shout it from the mountaintop, proclaim it in the city streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 hallelujah. Praise the Lord. It keeps me dance for joy for such a wondrous things. I know my Jesus Christ is the King of Kings and is the Son of God. Believing in His words, Jesus Christ the great I am. Glory! It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 hallelujah. Praise the Lord. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I
I'm going to meet you and greet you over there at home beyond the sky. Such thing you will never ever know. In the glorious day to declare, for God's own Son will be leading on the meeting in the end. There's going to be a meeting in the end, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there that home beyond the sky. Such thing you will never ever more than ever glorious day to declare, for God's own Son will be the leading one, the meeting in the end. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, devils will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the true victory, amen. Devils will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, hallelujah, anyhow. Never let your past get you down. When that trouble comes your way, lift up your hands and shout and sing hallelujah anyhow. Hallelujah anyhow. Never let your problems get you down. When life's trouble comes your way, lift up your hands and shout and say hallelujah anyhow. Oh, hallelujah anyhow. Never let your problems get you down. When life's troubles comes your way, lift up your hands and shout and say hallelujah anyhow. Victory is victory. Hallelujah, you're free. Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Victory is victory. Hallelujah, you're free. Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. He's all enough for me. There is power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. Oh, do you remember me? Oh, do you remember me? Oh, do you remember me? Way beyond the blue. Oh, do you remember me? Do you remember me? Way beyond the blue. I've got a home in glory land, outshines the sun. I've got a home in glory land that outshines the sun. I've got a home in glory land, outshines the sun. Way beyond the blue. Oh, do you remember me? Oh, do you remember me? Oh, do you remember me? Way beyond the blue. I jubilee out in my heart. I have a jubilee out in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee out in my heart. Glory! I have a jubilee out in my heart. I have a jubilee out in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee out in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Isu Cristo. May kagalakan sa aking puso. I'll live for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living as no life better. I know it's just Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus really. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy and modern days. Living for Jesus my King. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving, living our way, is no life better.
I know it's since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy the Jesus really. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy and morning, living for Jesus my King. Try the faith, wait for the victory. Try the faith, way today. It will keep you still rejoicing as you travel on life's way. Let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without you, doubt you are sure to win. Try the faith, way today. Try the faith, wait for the victory. Try the faith, way today. It will keep you still rejoicing as you travel on life's way. Let the doubt move out, let the faith move in, let the song out, let the joy begin. For without you, doubt you are sure to win. Try the faith, way today. I will let the rain skate, sweetness given in my heart. I will let the rain score sweet praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus may be glad. Jesus may be glad, Jesus may be glad. I will rejoice for Jesus may be glad. Jesus may be glad, Jesus may be glad. For Jesus may be glad. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabago, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabago, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus. Hallelujah, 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 glory. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's flowing over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's flowing over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire just keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive.
Holy Ghost and fire, that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. For Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos sa buhay. Hallelujah. Dito nagtatapos sa ating pag-awitan sa mga joyful songs na para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo naman ay darako sa ating kasunod na pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs at habang naghahanda. Ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa aking hinihiling na tayong lahat ay muling manalangin upang minsan na pa tayo samahan at patnubayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Jesus. Sundalangan ng beloved pastor, Uldis Radal Meda. Maraming salamat sa pagpalipinagkalam sa amin sa gabing ito. Hallelujah. Sama-sama ka namin mapapurihan, malulhati, masamba at mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami patuloy sa aming pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsumama, nagsisisi. Saan ka binasumpunga sa iyong pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang ito sa isip, salita sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng ibalago siyambag sa krus ng Kalbaryo at aming dadalangin sa aming pagpupuri. So kami ito sa pamamagitan naman ng mga solemn songs, mga malumanin na awitin, aming ali para lamang sa iyo. Langisan mo ang mapapuning awitin na yan, Malpensus, hallelujah. Iyong tanggapin namin kamapalugdan at gamitin mo magsilbing dala spiritual na pagkapala, iyong ibus sa aming pagpupuri, Malpensus, sa iyong napakatamis at bala presensya, hallelujah, hindi mo wala ng kabuluhan at pagdalo ng mga anak sa gabi ito, pagpalay mo kami, puspusin mo kami lahat ng iyong napakatamis at bala presensya at aming dadalang sa aming kapatiran, naghahanda pa lamang sa oras ito, ikaw mag-provide sa kanilang mga gamitin pamasay at masakyan. Ingatan mo yung mga anak para tingin ng malulhati ligtas yung bahay simbahan. Pagpalay mo kami at sundalan ng beloved pastor Uldis Radal Meda, amin ang nakin ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama ng pinapalas sinatali sinasaway lahat. Itinataboy mo, di mo nyo kayo mga hadlong, mabalasa pagpupuri, di mo nyo tok, lumayas kayo sa pangskasot. In Jesus' name, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga solemn songs. Tayo
Pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po, beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang buhay ko'y may kaguluhan, ang landas walang patutunguhan. Kaibigan, ano kaya ang kahantungan? Ngunit salamat, ako'y natagpuan, binigyan niya ng kapayapaan. Tanging kay Jesus ay mayroong tagumpay. Siyang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siya ang tanging Panginoon magpakailan paman. At ngayon sa aking buhay, sa tuwing na siya ay nagbabantay, ang pag-ibig niya'y tunay na walang kapantay. Hinding-hindi na ako mangangamba, si Jesus laging kasama, siya ay akin at ako'y sa Kanya. Siyang aking patnubay, siyang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siyang tanging Panginoon magpakailan paman.
ngayon sa aking buhay, sa tuwing na siya ay nagbabantay. Ang pag-ibig niya'y tunay na walang kapantay. Hinding-hindi na ako mangangamba, si Jesus laging kasama, siya ay akin at ako'y sa Kanya. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siyang tanging Panginoon magpakailan pa man. Siyang aking patnubay, siyang aking gabay, siyang aking nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siyang tanging Panginoon magpakailan pa man. Si Jesus kung umibig ay tunay, ito'y dakila at tapat habang buhay. At kung gaano man kalayo ang kanluran, sa silangan ganyan kadakila ang kanyang kapatawaran. Si Jesus kung magpatawad ay lubusan, lilinisin ang kasalanan, kalilimutan. Kung gaano man kalayo ang kanluran, sa silangan ganyan ka
kadakila ang kanyang kapatawaran. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang naghudyok sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang naghudyok sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Si Jesus kung umibig ay tunay, ito'y dakila at tapat habang buhay. Laging sariwa, lumalalim, di magmamalim, di magwawakas, yan ang pag-ibig ni Jesus na sa diyang wakas. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang naghudyok sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang naghudyok sa akin upang siya'y paglingkuran.
namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Nung ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman ang Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran. Hallelujah. Kaligtasan ibinigay, buhay ko sa kasalanan, binago mong inugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Jesus, oh Diyos, Jesus, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Nung ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus,
Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon Jesus, O Diyos, Jesus, O Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Salamat sa iyong Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailan sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat
Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanlang. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa'yo ay hindi na bibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanlang. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa'yo ay hindi na bibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanlang. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nahihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap ko at pagluha, ngayon ba'y aalis ka ba? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Puno mo'y hilig sa aking nitid, tingin ng puso ko'y iyong narinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ay nanghihina. Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Puno mo'y hilig sa aking titig, pitig ng puso ko'y iyong narinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Puno mo'y hilig sa aking titig, pitig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit
ka at sabihin ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ilig sa aking dibdib, pitik ng puso ko'y iyong naririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pitik ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pitik ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pitik ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok ka. Sumisigla ang buhay ko, nakakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino man. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano kong malilimutan? Sa'yo'y mananahalin, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit ano bigat
ng pagsubok ka. Sumisilang ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasiyo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sasapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasiyo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sasapat, aking Panginoon sa buhay ko. Ang Diyos ay nagmamahal. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga tao nalalayo sa Kanya'y nawawagli. Bakit mo subukan ngayon sa Kanya'y lumapit? Siya sa'yo naghihintay, walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Taglay mo man kabiguan, sakit o mga karamdaman, magagawa niya lunasan. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin
sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Walang imposible
hihiling sa Diyos. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh, just like you, my dear Lord. And for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inasam kung amoy pagmasdan. Pag-isip ko sana, Ikaw, Diyos, ay kapilingan. Ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, pinasang mukha mo'y mamasdan. Pag-isip ko sana, Ikaw, Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Inaasang mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, Ikaw, Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. From the rising of the sun until it's going down, of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down, of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord Jesus Christ. In the name of the Lord, from this time forth and forevermore. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing and growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and wasting my day. When I think of all the things that He done for me, my heart is filled with overwhelming, far from yesterday. The blessing He bestowed upon my life and my home. Oh, I've got to say it loud and clear, I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing and growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love so amazing and praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming, far from yesterday. The blessing He bestowed upon my life and my home. Oh, I've got to say it loud and clear, I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. Love overflowing and growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we
be held with love so amazing and praising my King. I've fallen head over heels in love with Jesus. I'm fallen head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm fallen head over heels in love with Him. I thought I knew what love was all about. Oh, I have known the love of friends and family. But when I met the one who saved me, I found out that His love was love I never thought could be. I've fallen head over heels in love with Jesus. Amen. Hallelujah. I've fallen head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm fallen head over heels in love with Him. I get beside myself just thinking how it is that a king would really love someone like me. And just to know that He is mine and I am His makes me want to live my life so all can see. I've fallen head over heels in love with Jesus. I've fallen head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm fallen head over heels in love with Him. Bless the Lord, His angels. Bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Bless the Lord, His angels. Bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Who forgive all our iniquities, who heals all our diseases, who redeem life from distraction, who crown with loving kindness and tender mercy. Bless the Lord, His angels. Bless His holy name. Amen. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a different like hoping I felt it Jesus there. And I said, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go.
serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Hallelujah. Let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us sing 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 and praise the Lord. Oh, let us dance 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 and praise the Lord. Oh, let us jump. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us shout. Hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout. Hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. Amen. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing, that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. That's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. That's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. That's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah, hallelujah. That's alright. Alright, alright. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah. Masdan mo ang limon kahit pinabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano ba kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah. Masdan mo ang ibon kahit pinabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive, my Jesus is keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all will be that mobbing up inside, mobbing up inside, mobbing up inside. It's all will be that mobbing up inside. My Jesus is mobbing up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord, oh my soul.
soul. All that is within me, bless His holy name. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lalo at talagang tayo ay talagang galak na umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At muli, welcome po sa ating overnight worship. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At aking pinapaabot ang isang mapagpalang gabi sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Willis Rada Almeida at sa kanilang buong beloved Almeida children, grandchildren, great-grandchildren at sa buong beloved Almeida family at sa hindi natin makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin, sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pangunguna ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Wildy E. Almeida. At sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved manggagawas, sa ating mga beloved instrumentalists, mga kapwa manggagawa sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama, and of course po sa ating mga ginigiliw at minamahal na ating mga live webcast viewers na talagang nariyan na sila po ay nakaantabay mula Luzon, Visayas, and Mindanao at maging sa iba yung dagat. Purihin ang ating dakilang Diyos. Manatili lamang po kayo dyan dahil ang ating dakilang Diyos, anuman ang inyong mga kahilingan, kayang abutin yan ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At muli, narito tayo sa ating overnight worship prayer. Amen. Praise the Lord. At tunay na bawat isa sa atin na talagang sa kabila ng ating mga araw-araw na ginagawa, nariyan na tayo ay busy, ngunit talagang inuuna natin ang kalooban, inuuna natin ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tayo po bawat isa ay naritong talagang nagsisikap na talagang ating ipinagtatrabaho ang ating kaligtasan, na talagang itong ating ginagawa ay kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi sa aklat ng Epeso ng Kapitulo 6 ng talatay 13, ang sabi mga minamahal, na magsipanalangin kayo sa Espiritu ng lahat ng panalangin at daing sa buong panahon at mangagpuyat sa buong katiyagaan at daing na patungkol sa lahat ng mga banal. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos na talagang sa ating pagpupuyat, talagang nariyan mga minamahal ang sinabi na tayo ay magkaroon ng katiyagaan sa pagpupuyat na sa ating ginagawa. We have worship with sacrifice. Kaya tayo naririto. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At sa gabing ito at tayo ay muli dadako sa pasasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating mapakinggan
ang mga kagilagilalas, mga kabutihan ng ating dakilang Diyos na talagang sa ating buhay, talagang ang Diyos, hindi tayo iniiwan, hindi tayo pinababayaan. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sabi dito mga minamahal, sa aklat ng awit ng Kapitulo 111 ng talatay 1 hanggang 3, ang sabi po dito, purihin ninyo ang Panginoon, ako'y magpapasalamat sa Panginoon ng aking buong puso sa kapulungan ng matuwid at sa kapisanan. Ang mga gawa ng Panginoon ay dakila, siyasat ng lahat ng nagtatamo ng kaligayahan diyan. Ang kanyang gawa ay karangalan at kamahalan, at ang kanyang katuwiran ay nananatili magpakailanman. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos na napakahalaga mga minamahal na tayo magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang ito ay patutuo ng ating dakilang Diyos na ito ay ating ipahayag upang sa bawat makarinig, ito ay pagpapala po. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at atin pong pinaghahanda po ang ating mga beloved kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Minsan pa muna nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Atin pong pinaghahanda po ang ating mga beloved sisters from 1 to 5. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Elisa Monda Cruz, beloved Sister Abilina Rosario, beloved Sister Lourdes de Guzman, beloved Sister Nida Bakuyag, beloved Sister Junaline Milan. Amen. Praise the Lord. At sa ating mga beloved brothers naman po from 1 to 5, ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez, beloved brother Romela Morante, beloved brother June Sabangan, beloved brother Pedro Rosario, and beloved brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. Sila po mga minamahal, ang mga first 5 na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At from number 6 up to 13 sa ating mga beloved sisters, ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Jemima Benitez, beloved Sister Chisley Aquino, beloved Sister Heidi Aquino, beloved Sister Bia Aquino, beloved Sister Aiko Aquino, beloved Sister Christine Cualquera, beloved Sister Jamil Milan, and beloved Sister Ashley de los Santos. Amen. Praise the Lord. At sa ating mga beloved brothers naman po mga minamahal, from 6 up to 11, ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Edward Padua, beloved brother Anlik Lorenzo, beloved brother Joshua Villarus, beloved brother John Carlo Rosario, beloved brother Edgar Ocampo, and beloved brother Daniel Pereiras. Amen. Praise the Lord. Sila po mga minamahal, ang mga pinagpalang magpapasalamat sa gabing ito sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at talagang ating ibigay ng buong puso ang ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Dahil talagang ito po ay kalooban, ito po ang nais ng ating dakilang Diyos na tayo ay magpasalamat sa Kanya. Amen. Praise the Lord. At ating formal na pong buksan ang pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At ating
tinatawagan na po kung sila na po ay nakahanda, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Elisa Munda Cruz. Amen. Praise the Lord. At maganda po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Purihin ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang gabi po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, at dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida at sa kanila pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapan Jesus dahil ako po ay kanyang kinahabagan po na muli pong magpasalamat po sa ating pinakamamalapan Jesus. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapan Jesus dahil kami po ay kinahabagan ng ating pinakamamalapan Jesus upang amin po siya makilala dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapan Jesus dahil natutunan ko po ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan at ang mga iba pang-uri nito mga minamal. At tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapan Jesus dahil nung ako po ay may karamdaman na chronic depression, demon possessed, nababaliw, tunay po na ako po ay hindi pinabayaan ng ating pinakamamalapan Jesus dahil tunay po mga minamal nung hindi ko pa po kilala ating pinakamamalapan Jesus dito mga minamal, tunay po na hindi po ako napagaling ng doktor at ng gamot mga minamal. 3 sekta ang aking pinanggalingan mga minamal, ngunit hindi po tumutugon ang mga Diyos-Diyosan sa loob ng simbahan. Ganon din po sa Couples for Christ at sa El Shaddai mga minamal. Tunay po na ang 3 ko pong sekta mga minamal, ito po'y aking dinaluhan mga minamal para po makamtan ko pong aking kagalingan sapagkat ako'y hirap na po mga minamal. Tunay po na ako'y balisang-balisa mga minamal habang ako po ay may karamdaman. Tunay po na nung ako po ay may karamdaman mga minamal, lagi ko pong plano kung paano ko po tapusin ang aking paghirap dahil grabe po ang aking pagkabalis sa mga minamal. Tunay po na hindi ko na po ma-manage noon ang aking business na ipinamana po sa akin noon ang aking beloved na ama mga minamal. At tunay po na ipinapampun ko na rin po ang aking mga anak sa aking pong beloved na ama mga minamal. At tunay po mga minamal, dumalo po ako sa ibang church, sa Merge Encounter Group at sa ibang iglesia ng Diyos. Tunay po na grabe din po kaming kung mag-aral ng salita ng Diyos mga minamal. Tahimik po ang mga kapatiran mga minamal sa aking mga dinaluhan na sekta mga minamal. Ngunit sa kabila po nun mga minamal ay hindi po tumutugon ang ating pinakamamalapan Jesus. Bagamat ako din po ay nagsisisi at nagpupuri sa aking mga dinadaluhan na sekta mga minamal. At tunay po mga minamal, ako po ay pumunta po sa mga iba't ibang albularyo mga minamal. Tunay po na ang sabi po ng albularyo noon mga minamal, tunay po na hindi daw po ako natutuluyan na nababali mga minamal dahil ako daw po ay magaling mga minamal. Ngunit nagkakamali po ang albularyo mga minamal dahil kung ako po ay magaling mga minamal, kaya ko pong pagalingin ang aking sarili mga minamal. Tunay po na wala pong ibang magaling kundi ang ating pinakamamalapan Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamal. Tunay po na nagpatuloy po akong nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV mga minamal at sumasabay po ako sa panalangin po ng iba't ibang mga ngaral mga minamal. Tunay po na sa araw ng linggo mga minamal ay marami pong sekta, denominasyon sa radyo at sa TV mga minamal. At tunay po na pagkatapos po ng isang channel, doon na naman po sa kabila mga minamal at sumasabay po ako sa panalangin po at sa pagpupuri mga minamal. Habang nagpupuri po sila mga minamal, ako din po ay nagpupuri at umiiyak po ako mga minamal. Ngunit pagkatapos nun mga minamal, hindi pa rin po ako magaling mga minamal.
At tunay po na ang mga napapakinggan ko po mga minamahal at napapanood ko po sa TV mga minamahal ay born again Christian din po mga minamahal at Jesus din po ang pangalan ng Diyos. Ngunit hindi po talaga tumutugon ang ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po na kay buti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi po siya napagod sa pag-iingat, pag-aalaga po sa akin mga minamahal. Bagamat napagod po ang aking mga beloved loved ones. Tunay po mga minamahal na kay buti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil ako po'y kanyang kinahabagan na mapakinggan ko ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamahal sa Jesus Miracle Hour. At ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos Outreach ng midweek service. Tunay po na napatunayan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus ay totoo mga minamahal dahil po pagkatapos po ng banal na gawain ng midweek service, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na sa kanya pong kahabagan mga minamahal ay instant pong pinagaling ang ating pinakamamahal na Jesus ang Praise aking the Lord, karamdaman mga hallelujah. minamahal na chronic depression, demon possessed na babaliw mga minamahal. Tunay po na natandaan ko po mga minamahal kahit na matagal na pong panahon mga minamahal, 2008, December 17, nakadama po ako ng kagalakan noon mga minamahal. At tunay po mga minamahal, bagamat talagang sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, marami pong mga problema at suliranin. Subalit sa pagpapatuloy natin mga minamahal, tunay po na ito po nilulutas po na ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po mga minamahal, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil kinahabagan niyo rin po ang aking beloved na ama mga minamahal. Dahil po sa hindi pa po kilala ng ating pinakamamahal na Jesus hindi pa kilala po noon ng aking beloved ama ang ating pinakamamahal na Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade. Ang sabi po niya mga minamahal, dyan po ba sa church nyo, pinapakain kayo dyan? Ang sabi po niya mga minamahal, dahil 3 times a week po kaming dumadalo mga minamahal. Sabi ko po mga minamahal, sa relihiyon din po mga minamahal, sa dambuhalang relihiyon, pagkatapos po kayo magsimba, hindi rin po kayo dyan pinapakain. Pagkatapos nyo pong magsimba, sabay kayo kakain o di kayo sa labas, ang sabi ko pong ganun. Ngunit sa Jesus Miracle Crusade, ang mahal na Jesus ay nagpapagaling. Tunay po na doon po sumampalatang ating pinakamamahal na Jesus ang aking beloved na ama mga minamahal. At sila din po ay dumalo mga minamahal. At sila din po ay sumampalataya, nagsisi at nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Kaya ito po yung labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po mga minamahal nung ako po ay may karamdaman, hindi po kami naging okay ng aking beloved na ama mga minamahal dahil po sa aking karamdaman. Ngunit nung ako po'y pinagaling po natin pinakamamahal na Jesus, tunay po na nakita po na aking beloved na ama mga minamahal ang pag-aalaga ko po sa kanya mga minamahal dahil wala po silang kasama sa kanilang bahay mga minamahal. Tunay po na pag-aalis na po ako mga minamahal, halos hindi po ako bitawan ng aking beloved na ama mga minamahal. Kaya ako'y nagpapasalamat ng lubos sa ating pinakamamahal na Jesus, bagamat ang aking pong beloved na ama mga minamahal ay wala na rin po sila mga minamahal, nasa kabilang buhay na rin po. Ngunit pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Jesus dahil kinabagan niya rin po ang aking beloved na ama mga minamahal. At tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil ang aking pong beloved na kapatid na bunso mga minamahal ay siya din po noon ay may sakit na liver cirrhosis mga minamahal. Tunay po na grabe pong pagkamanas po niya mga minamahal at tunay po mga minamahal, tunay po na sinusuyo ko po siya noon mga minamahal na dumalo po sa banal na gawain natin pinakamamahal na Jesus dahil talagang siguradong pupunta na siya sa kabilang buhay mga minamahal dahil naninilaw na po ang kanyang mata mga minamahal dahil po sa bisyo po niya na pag-inom mga minamahal. Tunay po na, sabi po na ating mga beloved mga ngaral, bago po pumunta ating mga beloved labons mga minamahal, tunay po na magsikap po tayo na imbitan po sila mga minamahal kahit na ayaw po na aking beloved na kapatid dahil kahit may sakit po siya mga minamahal, pumapasada po siya. May tricycle po siya mga minamahal. At tunay po mga minamahal, midweek service din po mga minamahal. Siya din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na nagkaroon po siya ng kaginhawaan mga minamahal. Kaya't ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po na nakukonfine din po siya mga minamahal. Tunay po na nung pagkatapos po ng confine niya mga minamahal, kapag na-confine po siya mga minamahal,
dahil hindi na po nagpapangsyon yung kanyang kidney, mga minamahal. Tunay po na tinutusok po yung kanyang tiyan at doon na po idinidrain yung tubig sa kanyang katawan, mga minamahal. Ngunit kay buti po natin pinakamamahal na pesos dahil pagka-uwi po niya, mga minamahal, magdadrive po siya, mga minamahal. Ganon po kabuti ang ating pinakamamahal na pesos. Bagamat ang sabi po ng aking beloved pamangkin noon, mga minamahal, dahil po siya po ay nurse po sa Brunei, tunay po na mapalad kayo, sabi po niya sa kanyang beloved uncle, dahil ako po ay nurse sa Brunei. Tunay po na may mga na-confine doon. First time pa lamang po silang na-confine sa sakit nila na liver cirrhosis. Tunay po na sila po ay namatay na po, mga minamahal. Ngunit ang aking beloved na kapatid, mga minamahal, ilang beses po siyang nakukonfine, mga minamahal. Pagkatapos po siyang nakukonfine, para pong walang nangyayari, mga minamahal. Bagamat ang aking pong kapatid, mga minamahal, na bunsong lalaki ay wala na rin po siya, mga minamahal. Pumunta na rin po siya sa kabilang buhay. Ngunit pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na pesos dahil bago po mahuli ang lahat, mga minamahal, siya din po ay tumanggap sa ating pinakamamahal na pesos at nagsisi at nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan, mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na pesos pagkat mula po nung kami kinabahan ng ating pinakamamahal pesos, kapag kami po ay nagkakasakit ng aking buong sambayan, mga minamahal, hindi na kami pupunta sa doktor o sa albularyo, mga minamahal, at hindi rin po kami umiinom ng gamot. Tunay po, mga minamahal, nung kami po ay baguhan ng aking buong sambayan, tunay po na nakakaranas po ng takot ang aking beloved husband at aking beloved daughter kapag may sakit po sila, mga minamahal. At ibig po nilang pumunta sa amin po, mga beloved loved ones na hindi pa sumasampalataya sa ating pinakamamahal pesos. Tunay po na hindi po namin sila pinapaintulutan, mga minamahal, para hindi po sila payuhan na pumunta sa albularyo, mga minamahal, dahil po sa hindi pa po nila kilala ating pinakamamahal pesos, sa albularyo po palagi ang kanilang hinahanap, mga minamahal, para po sila ay pagalingin na ating pinakamamahal pesos. Sinasabihan po namin sila na magsisi, mga minamahal, sumampalataya, dahil kung marami kang hahanapin gamot o albularyo, matagal kang pagagalingin nating pinakamamahal pesos. Subalit kung sasampalataya ka at magsisi, ang mahal na pesos ang hahanapin mo, instant kang pagagalingin na ating pinakamamahal pesos. Amen. Praise the Lord. Tunay po, mga minamahal, sumusunod po sila sa banal na salita po na ating pinakamamahal pesos na manampalataya po at magsisi. Tunay po, nakikita po namin, mga minamahal, ang pagpapagaling na ating pinakamamahal pesos dahil nagkaroon po ng grabing sakit ng tiyan at likod ang aking beloved husband at tunay po na bumabagsak po siya sa floor, mga minamahal. Grabe po, mga minamahal, hindi niya alam kung alin ang kanyang uunahin na haplusin para yung maibsan lamang po yung sakit na kanyang nararamdaman. Ngunit dahil po totoo po ang ating pinakamamahal na pesos sa uno pong panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat po ng ating mga beloved pastoral workers, ang sakit po namin ng aking buong sambayan, ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Praise pesos. the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na pesos sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na pesos sa karunungan din po na ipinakakalob po niya sa aking beloved daughter sa kanya pong pag-aaral. At pinapasalamatan ko din po ang mga trabaho na ipinakakalob ng ating pinakamamahal na pesos, mga minamahal, sa akin pong beloved husband at anak. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na pesos dahil tunay po na iningatan din po niya aking beloved na ina, mga minamahal at beloved loved ones. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na pesos sa kanya pong dakilang pag-iingat sa ating beloved pastor at sa kanya pong beloved family. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na pesos sa patuloy na pag-iingat po niya sa ating lahat, sa patuloy na kalakasan at pananampalataya at buhay na pinakakalob po niya sa ating lahat. Hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ituloy po natin yung malakas na buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Elisa Mundarco sa kanyang pinagpalang buhay na patutuon na tunay, mga minamahal, na talagang makapangyarihan ang ating dakilang Diyos. Talagang ang kanyang mga kagilagilalas na mga gawa, ang mga himala ng ating pinakamamahal na
Panginoong Isus na sa buhay ng ating beloved kapatid talagang nariyan kung ating titignan yung kanyang pinagdaanan na siya ay talagang na demon possessed. Alam natin mga minamahal na pag ang isang tao ay na demon possessed, talagang mabagsik, walang nakikilala at talagang nandyan mga minamahal na talagang hindi yan ngumingiti. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos dahil sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, ang ating beloved kapatid ay naabot ng panalangin at pag-aayuno ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Wildy Estrada Almeida. Amen. Nasa kanilang pangangaral kung ating titignan ang ating minamahal na Ebanghelista, talagang sila ay nangaral sa iba't ibang dako at marami ang naabot ng Ebanghelyo ng kaligtasan at sa kanilang pangangaral. Alam natin mga minamahal, ang sinabi mga minamahal ng sa Marcos, mga minamahal, na sila ay nagsipangaral sa lahat ng dako na kasama nila ang Panginoon. Amen. So ibig sabihin mga minamahal, lahat ng nangangaral ng salita ng ating dakilang Diyos, sa lahat ng extension, sa lahat ng manggagawa ng ating dakilang Diyos, talagang sila ay nakapagpapagaling. Pag sila ay napapatungan ng kamay, nalilihan sila, talagang kahit na ikaw ay na demon boses, yan ay lalaya sa mga minamahal. Amen. Dahil talagang totoo talaga ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Amen. At yan po ang ating nakita, yan po ang talagang prueba at ebidensya na talagang buhay ang ating dakilang Diyos na ating pinaglilingkuran. Ang ating beloved kapatid mga minamahal, nung tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa makapangyariang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating beloved kapatid ay talagang tunay na pinagpala maging sa bawat isa sa atin, na talagang tunay tayo na mga pinagpala mga minamahal, na dati talagang ini-embrace natin, talagang mahal natin ang ating kinagisnan na pananampalataya, which is ang alam natin, ito na ay yung talagang pananampalataya. Ngunit hindi pala mga minamahal, magmula nung ating nakita, nabasa ang Biblia mga minamahal, tayo mga minamahal ay nakita natin ang buong katotohanan. Amen. At tayo ay nakalaya dahil nalaman natin ang katotohanan at tayo ay nakalaya. Amen. Na dati talagang nariyan na talagang mahal natin ang mayroon tayong mga talagang mga nasa dingding na mga rebulto, na yan mga minamahal ay talagang kinikilala natin na yan ay ang Diyos. Ngunit napakalinaw ang sinabi ng aklat ng awit ng Kapitulo 115 ng talatay 4 hanggang 7 na yun pala yung mga rebulto na ating sinasamba dati, at maging sa ating mga beloved webcast viewers na mga baguhan, na yun pala mga minamahal na ang sabi dito sa banal na kasulatan mga minamahal na sinabi na mayroon silang mga bibig, ngunit hindi po sila makapagsalita. Mayroon silang mga mata, ngunit hindi sila nakakakita. Mayroon silang ilong, ngunit hindi sila nakakaamoy. Mayroon silang mga kamay, ngunit hindi sila nangangatangan. Mayroon silang mga paa,
ngunit hindi sila nakakalakad. Na ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos na ang nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila. Oo, bawat tumitiwala sa kanila. Ganun pala mga minamahal na pag tayo ay nagtitiwala sa mga gawa ng mga kamay, ay ang tao ay magagaya pala sa kanila. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos na bawat isa sa atin ay nalaman natin ang katotohanan at tayo ay nakalaya. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez. At sundan po siya ng ating beloved sister Abilena Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakmataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanila pong beloved daughter at sa mga ating pong mga beloved elders at sa inyo lahat pong minamahal kong kapatid, magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain ang mga himala na nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal. Ngayon pong aking mahal na asawa ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan, minamahal, na siya pong unang nasib po, minamahal, bagamat siya kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nanoon po, minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na aking pong pinapagalitan na aking mahal na asawa noon, minamahal, sa kanya pong pagdalo. Dahil po, hindi ko po naintindihan itong banal na gawain po noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanya pong panalangin na walang sawang panalangin sa akin, minamahal, upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal, na yun po ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil po ako'y naakay niya sa banal na gawain, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan pang gawain, andyan ang mga bisyo ng araw, minamahal. Mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Pagka ganitong mga weekend po, minamahal. Pag inom po ng alak, pagpunta po sa mga hindi kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal, na tayo po ay natuturuan ng tama sa banal gawain, minamahal. Diyan din, minamahal, hallelujah, na sa aking buhay, minamahal, na hindi ko sukat akalain na pangyari, minamahal, na insidenteng hindi ko inasahan, minamahal, nung ako po'y sumundo dito sa ating balgawain, minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarna po ng sasakyan tricycle, minamahal, na kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon yung aking minamanihong tricycle noon, minamahal, na paghindog ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, ay nasa aking likuran na ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal, na nabasa po yung ating signboard po dyan sa labas, minamahal. At nung araw na iyon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na iyon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggabay niya po sa amin, minamahal, nung araw na iyon, minamahal. Andiyan din, minamahal, pangalawang insidente hindi ko rin inasahan, minamahal. Sa aming pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal,
na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yon, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na iyon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagligtas niya po sa aking buhay, minamahal. At sa bawat isa po sa ating minamahal na nakumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal, na tayo po ay pinag-iingatan, minamahal, sa ating buhay, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Bagamat andyan, minamahal, na ako ay naabot po ng ulan, minamahal. Andyan, minamahal, na ako binibigyan ng kalakasan ng pinakamamahal na Panginoon sa aking physical na pangangatawan, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinamahal Panginoon Jesus sa dalawa kong beloved son na nagtatrabaho, minamahal, na sila din po pinag-iingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pong pagmamaneho ng tricycle, minamahal. Nandyan, minamahal, na magpinsan, minamahal, may mga driver, minamahal, na hindi sila nag-iingat, minamahal, na kapag kasalubong mo po sila, minamahal, andyan na ikaw ay pipinahan, minamahal. Subalit andyan ang pag-iingat po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa aking pong pagmamaneho, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon, mula sa financial, physical, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang patotoo, tunay mga minamahal, na talagang ang ating Diyos, mga minamahal, ay talagang nag-iingat sa bawat isa sa atin. Amen. Ang ating beloved kapatid na talagang siya ay talagang sinundan ng kalalakihan na talagang ang mga ito ay talagang may masamang balak sa kanya. Ngunit talagang ang ating Diyos ay talagang nariyan ang ating beloved kapatid. Siya po ay pinag-iingatan. Amen. Dahil sa ating buhay, mga minamahal, kung tayo ay sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, kahit saan man tayo pumunta, ang ating Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay hindi niya tayo pababayaan. Amen. Ang mga anghel ng ating Diyos ay nasa ating paligid na lahat ng nangatatakot, nagtitiwala sa ating dakilang Diyos, nariyan ang kanyang mga anghel na tayo ay pinag-iingatan. Amen. Dahil tunay talaga ang pangako ng ating dakilang Diyos na at mababasa natin yan sa aklat ng awit ng Kapitulo 34 ng talatay 7. Ang sabi po dito, ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng nangatatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa bawat lakad natin, saan man tayo mapadako, ang ating dakilang Diyos, ang Kanyang mga anghel ang patuloy na mag-iingat sa ating buhay. Amen. Dahil tunay na ang salita ng ating dakilang Diyos, ang salita ng Diyos sa ating mga buhay, mga minamahal, ito ay iliwan sa ating mga paa at ito ay liwanag sa ating landas. Kaya bawat isa sa atin, mga minamahal, napakahalaga ang salita ng ating dakilang Diyos na huwag nating ihiwalay ito
sa ating buhay dahil totoo talaga at makapangyarihan ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ituloy natin yung malakas na palakpak na yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Abilina Rosario. At sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglolhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganun din po sa mga din nalilimutan, aral, turot, aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa bumubuong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyong rin po sa mga kapatiran, datihan, baguhan. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, dahil nung, hallelujah, praise the Lord, ay talagang kaarawan ko sa laman. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang, hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang, nung wala pa po kami sa gawain ito ay talagang may sakitin. Pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, lipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang 6 na buwan ko po yung sinusubaybayan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hinanap po namin, natagpan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain ay talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, instant pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak nung wala pa po kami sa ministeryong ito. Talagang sunod-sunod rin po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam kung saan po sila dadalhin. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung nandito na po kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah, yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Dahil nung talagang yung maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aking mahal na mga anak, hallelujah. Sa kanilang pagtatrabaho, hallelujah, praise the Lord. Ganon din po yung pangalawa kong anak na hallelujah, nandun po siya sa mga tarim, hallelujah. Sabi ko sa kanya, hallelujah, nanonood po siya ng gawain ng Jesus Miracle Crusade. Talagang i-share niya po doon. Hallelujah, kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung sinishira niya ay talagang nakikinig po siya. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, sa pag-ingat niya sa aming buong sambahayan sa pandemyang ito. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung karamdaman kong sakitin ng ulo ay
sa patuloy ng pagdalo ng pagdalo ay hindi na po sinusumpong. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya hallelujah, kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Atin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved Nanay Abilina Rosario sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang tapat ang ating dakilang Diyos kung ating titignang ilang libong taon na ang pangako ng ating dakilang Diyos at hanggang ngayon sa ating kapanahunan ay talagang ang salita ng Diyos ay talagang tinutupad ng ating Diyos. Amen. Ang ating beloved nanay na talagang dati talagang maraming karamdaman, talagang yung karamdaman na yan na talagang nagpahirap sa kanilang buhay at talagang hinanap ang ating banal na gawain na nung time ng ating beloved nanay talagang inaatake siya ng kanyang sakit sa ulo, yung kanyang karamdaman ay talagang nariyan ang patuloy na panalangin ng ating beloved nanay at ito na may ay tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At alam niyo mo mga minamahal sa ating buhay, pagka dumarating yung time na nagkakaroon tayo ng sakit, nagkakaroon tayo ng karamdaman, nagkakaroon tayo ng problema, talagang lumalabas yung ating magagandang panalangin. Amen. Nariyan na walang patid ang ating pananalangin sa ating dakilang Diyos na talagang tayo ay nagsusumamo. Kaya't yung mga karamdaman na yan, yung mga sakit, yung mga problema na yan ay talagang tayo ay napapalapit sa ating dakilang Diyos. Amen. Dahil kung sa ating buhay mga minamahal, kung tayo ay okay ang ating buhay, walang sakit, walang karamdaman, nariyan na simple-simple lang ang ating buhay. Hindi tayo makapanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus pag walang sakit, walang problema. Maaaring sasabihin natin, praise the Lord, hallelujah, ganun lang. Pero pag tayo ay talagang may mga sakit, may karamdaman, talagang lumalabas na tayo ay marunong manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Atin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako mga minamahal sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, inaanyayahan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos upang ating gisingin ang ating mga natutulog na diwa. Amen. Praise the Lord. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay matutupad. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya mo iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan.
kinabukasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na talagang pag sa ating puso ay talagang punong-puno ng kagalakan, talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo po at atin na pong tinatawagan at binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Hallelujah. At sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastor workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, hallelujah, sa ating hallelujah, ordained preacher, at sa ating beloved, hallelujah, beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa aking mga kapatiran, magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus na ako po ay isa po na kinahabagan niya upang ako po ay makakilala sa Kanya, at nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil yung aking mga maling gawain ko noon, mga bisyo ko po, pag-inom ko ng alak, paninigarilyo, at ako rin po ay nagmumura sa tuwing ako po ay nakapagsasalita ng mga hindi kaaya-aya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit nung ako po ay tawagin ng mahal na Panginoon, ay ako po ay nagkaroon po ng pagbabago po sa aking buhay. Yung aking mga bisyo ko noon na pag-inom ng alak, pagmumura, ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon nung ako po ay nagkaroon po ng mga problema sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking beloved asawa ko. Dahil yung aking kinikita ko po ay talagang tamang sakto lamang po. Ako po ay nag-aalala dahil hindi ko po alam kung gagastusin ko po sa hospital. Ngunit ako po ay nanalangin sa mahal na Panginoon, nagpuri at salamat sa mahal na Panginoon dahil yung aking problema ko pong iyon ay inaayos po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Doon ko po, hallelujah, doon ko po napatunayan na ang Panginoong Hesus po natin ay tumutugon po ng panalangin. Kaya naglubos ako nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na ako na rin po ay nakakadalo ng 3 beses po sa isang linggo dahil po noon ay marami pong naging hadlang sa pagdalo ko ho. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon dahil ako na po ay patuloy na nakakadalo sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa mga oras pong ito, sa kalakasan ko po, sa kalakasan din po ng aking mga mahal ko po sa buhay, sa pag-ingat niya rin po sa aking mga mahal po sa buhay, ganoon na rin po sa akin po. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal, tanging sa ating Panginoong Hesus po lamang po. Amen, amen po. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Romela Morante na tunay mga minamahal na talagang pinagpala ang ating beloved kapatid na talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang dati sa kanyang buhay ay talagang nariyan sa buhay ng sanlibutan na talagang dati talagang matigas ang puso, ngunit talagang dakila ang ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid, talagang siya ay binago yung kanyang puso na talagang matigas. Ito ay pinalambot ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na talagang natagpuan niya ang ating banal na gawain at talagang inuna ang kaharian ng ating dakilang Diyos. Amen. At alam natin mga minamahal na yan ang pangako ng ating dakilang Diyos na pag inuna natin ang kaharian ng ating dakilang Diyos, pag inuna natin ang kanyang kalooban, ang sabi lahat ng ating pangangailangan, ito ay pawang idaragdag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya sa ating buhay, wala tayong dapat ipag-alala. Amen. Dahil ang Diyos ang nangako sa bawat isa sa atin, hindi tao ang nangako. Na pag ang tao ang nangako ay talagang ito ay mapapako. Ngunit ang Diyos ay nangako ay talagang ito ay mangyayari sa ating buhay. At kapag sa ating buhay na patuloy ang ating pananampalatayang mga minamahal, patuloy ang ating pagtitiwala sa ating dakilang Diyos, alam natin na ang Diyos natin ay makapangyarihan at talagang tinutupad niya ang kanyang mga pangako sa bawat isa pa sa atin. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at talagang tunay sa ating buhay, mga minamahal. Napakahalaga na sa ating pagpupuyat, mga minamahal, talagang ilagay natin sa ating puso na nandyan yung joy, nandyan yung ating kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi nga natin kanina na worship with sacrifice. Kaya tayo nagpupuyat dahil yung sinabi na extreme sacrifice. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Nida Bakuyag at sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Praise the Lord. Hallelujah. At dubling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor, Weldes Almeda, at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Mabati rin po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanilang anak at sa inyong mga kapatiran, magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. At tunay nga na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Alam niyo mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa karamdaman po ng aking beloved kong anak na ito po yung may karamdaman galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, dati po hindi ko po pinapansin itong gawain ito. At tunay nga napakatigas din po ang aking puso po mga minamahal. At nariyan po mga minamahal sa mga panahon na yun. Talagang ang aking anak noon, dinadala ko po ito sa doktor po mga minamahal sa pagamutan. At nariyan po mga minamahal na wala pong kagalingan. Napakabait po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat nung walang-wala na talaga akong magawa, ginawa ko na rin pong lahat ng kaparaanan. Naalala ko po itong nag-share po sa akin dahil walang-wala na talaga akong magagawa kasi
talagang awang-awa na po ako sa aking anak po mga minamahal hanggang ako po ay sumama po mga minamahal na dumalo po dito po sa dako po ng Marikina pong banal na gawain po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat tunay nga na sa mga patotoong ganito po mga minamahal ay sari-sari pong mga patotoo na hinahayag po nila na talagang tunay nga na ang Diyos dito ay buhay at talagang makapangyarihan. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal, ako po ay nandyan na tumanggap po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagpatuloy na dumalo po sa banal na gawain ito ng 3 beses sa isang linggo po. Tunay nga na sa kahabagan at sa pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeda, alam niyo po yung karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan. Ito po inilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Tunay din po mga minamahal, dati po nariyan na mahina rin pong aking baga at sa kahabagan din po sa aking patuloy na pagdalo sa banal na gawaang ito, tunay nga na ako rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At maging ang aking beloved husband po mga minamahal na nagkaroon po siya ng sakit na tuberculosis po mga minamahal, talagang halos talagang ikamatay na nga rin po niya sapagkat nagdura na rin po siya ng dugo. At tunay nga po mga minamahal na nandyan na nanghihina na rin po siya, ngunit sinabi ko po sa kanya dahil sa mga panahon na iyon, siya po ay nanlamig po mga minamahal, ngunit sabi ko, ibalik mo yung unang pag-ibig mo sa mahal na Panginoong Yesus. Dumalo ka at magpakainit sa kanya, sabi ko po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, na nung siya po ay nanumbalik po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, nagpakainit po mga minamahal. At siya po'y muling kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, na tunay nga na nariyan din po mga minamahal sa kanyang patuloy na pagdalo sa banal na gawain. Tunay nga po mga minamahal na yung karamdaman na yan, karamdaman niya po mga minamahal na tuberculosis po mga minamahal. Ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the At ako Lord. po mga minamahal ay ako rin po mga minamahal ay grabing himala rin pong nangyari po sa akin sapagkat ako po mga minamahal ay nakunan po ako at talagang nandyan na nag-bleeding po ako ng halos 1 linggo po mga minamahal. At ang pitos po mga minamahal ay nandyan pa po sa aking sinapupunan na talagang ito po'y bulok na po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, hindi po ako nagparas pa po mga minamahal, hindi po ako pumunta ng ospital. At nandyan na ako po'y nanalangin at nagsisi sa lahat ng aking mga pagkukulang, nanampalatay at nagtiwala lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga na yung pitos na yan po mga minamahal, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat tunay nga na, hallelujah, talagang kung wala tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, tulad ko po mga minamahal sa mga panahon na yan, kung hindi ko po nakilala ang mahal na Panginoon Jesus, baka ako rin po ay napahamak na po mga minamahal. Sapagkat po mga minamahal, meron pong nangyari po katulad po sa akin po mga minamahal sa aming barangay po mga minamahal nung siya po yung nakunan po mga minamahal na talagang hindi rin niya alam po mga minamahal na siya po pala inakunan at yung pitos po mga minamahal, ito po hindi nakalabas po mga minamahal at ito po nabulok sa kanyang sinapupunan. Tunay nga na yun po ang sanhi na siya yung ikinamatay niya po mga minamahal. Ngunit ako po mga minamahal, umabot pa po ako ng 1 linggo. Tunay po mga minamahal na ako po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa kanya laging pag-iingat po mga minamahal. At tunay nga na papasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus sapagkat patuloy niya po kami kinakahabagan, pinag-iingatan. At tunay nga na nandiyan po mga minamahal na patuloy niya rin po akong ginagamit bilang mga awit. Kaya lubos-lubos po ako nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sapagkat hindi man ako karapat-dapat, ngunit ako po ay minarapat ang mahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po mga minamahal na
Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat po tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise God. Kaya papasalamat po ako sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa pinansyal, material, pisikal, lalo tigit ang pagpapalang espiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po muli natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Napakabuti po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi tayo dapat magalinlangan. Dapat tayong magtiwala sa Kanyang mga minamahal. Napakapalad po natin sapagkat itong panahon na ito ay mapanganib po talaga mga minamahal kung nanonood po tayo. Mga minamahal sa balita, mga minamahal, hindi po pangkaraniwan po talaga nangyayari. Kikita nyo po sa television po talaga yung mga balita dyan. Mga magulang, anak, mga magulang pinapatay nila. Ina, ama, pinapatay ng anak, mga minamahal. Yan na po yung gawa ng kaaway na talaga po matungal po ang ating kaaway, mga minamahal, na kung tayo po manlulupay pa manghihina, malamang tayo din po, mga minamahal, ay maalipin po ng kaaway, mga minamahal. Alam po natin, ang sandata po natin, mga minamahal, lagi tayong magpalakas sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng mga pagpupuri, panalangin po, mga minamahal. Pagtangis, pagluha, araw at gabi, mga minamahal, gagawin po natin yan upang ang ating kaaway, mga minamahal, kaaway ng ating pinakamamahal na Panginoon ay magiging alabok lang po para sa atin yun, mga minamahal. Kaya napakapalad po ng ating mahal na kapatid. Kung dumarating po sa ating kapagitan, katulad po ng ating mahal na kapatid, lagi po tayo magtiwala, mga minamahal, sapagkat ang ating pinakamamahal na Panginoon ay wala pong imposible sa Kanya, mga minamahal. Kung titignan po natin ang Biblia, mga minamahal, bulok na katawan, patay na, sinasariwa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung mayroon po tayong karamdaman katulad po ng patutuo ng ating mahal na kapatid, huwag po tayong mangamba, mga minamahal. Tumangis po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon at ang ating Ama sa Langit, mga minamahal, yung pag-ibig na pinapakita po natin, yung pagkatakot natin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Na 3 beses po tayo dumadalo na may kagalakan sa ating puso, mga minamahal. Diyan po nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bawat daing po, bawat nagpapatutuo dito, pag ginagawa po natin yan, mga minamahal, talaga po mabiblis po tayo, mga minamahal, sa katapatan at pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakarami po, mga minamahal, na naging problema po ng ating mahal na kapatid mo. Isa doon sa mga nabanggit niya, mga minamahal, ay lahat nagkaroon po ng katugunan, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Basta nagpapakita po tayo ng tapat na pag-ibig natin sa mahal na Panginoon. Kasi ang nakukubli po talaga, hindi dinidinig yung ating panalangin dahil po sa mga pagkukulang natin, pagkakasalan na sinasadya po natin, mga minamahal. Minsan, malakas naman ang katawan natin, mga minamahal. Malaya naman tayo sa oras natin maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Doon sa mga may negosyo, malaya po sila magdesisyon sa araw na yon na mayroon po tayong gawain, mga minamahal. Kahit Bible study nga po, kung talagang ang oras sawak po natin, maliban lang po doon sa may mga trabaho sa kumpanya, mayroon po silang mga kumpanyang pinagtatrabahuan, malamang pwede po may mga pagkakataon po talaga na hindi makadalo. Tayo po na malaya, walang ginagawa sa bahay, mga minamahal, mayroon tayong negosyo. Nasa atin po yung kapangyarihan, yung oras, mga minamahal. Kaya malaya po tayo, mga minamahal, na isagawa po yung banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa patutuo ng ating mahal kapatid. Laging manariwa sa ating puso yan, mga minamahal, sapagkat yung mga patutuo dito sa Biblia, mga minamahal, halos 3,000 nang nakalipas mo. At may kapangyarihan, yun po yung yung po yung nagbibigay sa atin, mga minamahal, na ikasasakdal ng ating pananampalataya, patutuo po ng mga Biblia, mga himala na ginawa ng malapay, sabagat ang Diyos po natin na hindi po siya nagbabago noon, ngayon, pagpakailan pa man. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Malaya po akong bumabati, una sa lahat, mga minamahal, magandang daling araw na po, mga minamahal. Ang kapurihan, kalwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon.
ang pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganon din po, doble paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa magandang alaala, mga minamahal, ang pagpapagal, pag-ibig sa ating mga kaligtasan, mga minamahal, pangangaral ng Ebanghelyo na kinabubuhay po natin sa pananampalataya na naatili sa atin magpakailan-kailan pa man hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ating may pamumuhay po itong pangangaral ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Sa kanilang mga anak, manugang nga po, pinapamot ko din po magandang umaga sa lahat ng ating mga pastoral workers. Magandang umaga po sa ating mga beloved elders na kasama po natin. Mga minamahal sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa mga baguhan, sa mga webcast viewers po natin, saan man sulok ng mundo, mga minamahal, magandang umaga po. Mga minamahal, ang gagawin lang po ng mga viewers po na hindi pa natin kapatiran, sumampalataya lang po kayo, mga minamahal, at yung mga anuman hinaing nyo, mga nararamdaman nyo sa inyong katawan o may mabigat na problema, makinig kayo at sumampalataya, mararamdaman nyo sa inyong sarili na yung kagalingan, kaginawaan, kalutasan ng problema, mga minamahal, ay makakamtan nyo po, sapagkat dito po ang Diyos, mga minamahal, ay buhay. Basta sumampalataya ka, nakikinig ka, nanonood ka ng mga gadget mo, sa pamamagitan ng gawain ito, abutin ka din po ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang Diyos natin, hindi po nagtatangi ng tao lahat. Ng tao, nilikha niya lahat. Mahal niya, pantay-pantay po ang pagtinamahal na Panginoon. Lalong-lalo na po sa mga hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon. Talaga pong lagi nag-aanyaya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po yung dakilang layunin niya, mga minamahal, na lahat makakilala sa katotohanan at sila din po ay magmana ng kaligtas at buhay na walang hanggang. Ganyan po kalawak ang pag-ibig na mahal na Panginoon. Hindi po siya nagtatangi ng tao. Praise the Lord po, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother June Sabangan. Sundan po siya ng aking beloved po, mga minamahal, aking beloved Lourdes de Guzman. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Praise Ang the Lord. pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbatis sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malimut-limutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa mga buong beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Muli po Amen. kayo nagpupuri, Praise the Lord. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon na siya ay purihin at bigyan ng luwal ating ang banal niyang pangalan. Ako'y nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y nagpapasalamat. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, ng isang krusada sa dako ng Luneta taong 1992 po, na ako'y kasalukuyan, ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Kaya nung ako'y nakapagawi dito sa ganitong gawain, ako'y nagtataka at dahil sa mga uri ng pagsamba na kakaiba, sabi ko bakit sila ay nagsasayawan, nagpapalakpakan, umiiyak. Sabi ko kakaiba yung kanilang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, samantalang hindi ko yan naranasan sa aking nakagisnang reliyon. Kaya nung una talagang ako'y tangtaka at hindi rin ako naniniwala sa mga patutunan nila dahil napaka-imposible lahat ng mga sinasabi nila, dahil ang mga kanilang mga sakit na nasasambit ay hindi lang simpleng sakit na sila ay may malubhang karamdaman talaga, na talagang sila ay may cancer, mga bulag, mga pilay, ay nakakakita at nakakalakad sila. Kaya
nung una talagang ako hindi naniniwala sa ganitong gawain hanggang sa ako'y nagpatuloy nakinig sa ating beloved pastor sa kanyang pagdadala ng mensahe ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon at Amen. Praise the Lord. ako'y tuluyan ng naniwala sa gawain na to at nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya nung una sabi ko sa akin sarili sabi ko na kung babaguhin ang buhay ko, sabi ko sa akin sarili, ay magpapatuloy ako sa gawain na yan. Sabi ko hanggang sa nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at hiningi yung bagay na yon. Hanggang sa unti-unting na aalis ang aking mga bisyo noon. Ako'y kusang nawawalan ng gana, lalo na sa aking pagtaya ng waiting. Luto talagang nandyan na talamak din ako sa ganung gawain, sa mga sanlibutan kong gawain, tulad ng pag-iinom talagang nandyan din po. Kaya nung yun po ay unti-unting inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya ako'y Praise the Lord. nagpabautismo na sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y nagpatuloy ng patuloy at dumating yung panahon ng aking panghihina sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nalulupay-pay sa aking paglilingkod dahil ako po ay nagbawas ng aking pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat ang bilin ng ating beloved pastor na tayo dumalo na 3 beses, yun po ay ginawa ko lang na isang beses lang ako'y nagpatuloy sa aking pagdalo ng Sunday Christian lang hanggang sa ako'y nagtagal at umabot pa ako ng taon. Ngunit yun ay hindi pinalintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako po ay pinalhanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2011 po nung ako'y na-diagnose at ako'y na-hospital na ako'y nagkaroon ng mataas na BP. Talagang ang aking BP noon talagang napakataas. Siya po ay umaabot ng 100 to 200 at ang over niya ay 110. Kaya nung na-hospital ako talagang naalala ko yung aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko noon sa aking sarili, sabi ko, mahal na Panginoon, magbabalik muli ako. Pagalingin mo lang ang physical kong pangangatawan. Ang dati kong ginagawa ay magbabalik ako muli sa aking paglilingkod. Hanggang sa pinayuhan na ako ng doktor na bago ako lumabas sa ospital, ako'y binigyan ng maintenance na gamot na aking daw iinumin dahil panghabang buhay ko na daw yun. Habang ako'y nabubuhay, yun daw po yung kasama ko na sa buhay na iinumin yung gamot na yun. Hanggang sa binigyan ako ng isang buwanan na maintenance at yun po iinumin ko umaga at sa kagabi. Ngunit hindi yung pinahindulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa isang linggo ko lang na pagtitik ng gamot na yun, yun po ay nahihirapan po akong huminga. Nandyan na yung dibdib ko na parang pinipisil siya sa tuwing ako'y humihiga. Ang gusto lang niya ay nakatihaya ako, ayaw niya ako na nakatagilid. At saka sa tuwing ako'y tumatayo na bigla-bigla akong nahihilo. Kaya bumalik ako doon sa doktor na nagresita sa akin. Sabi ko, Dok, parang hindi akma yung binigay mong gamot sa akin dahil nahihirapan po akong huminga, sabi ko sa kanya. Tapos nung binipin niya ako ulit, sabi niya, hindi pa rin nag-stable yung BP mo. Sabi niya, bagamat nagtik ka ng isang linggo, yung pa ay 140 pa rin over 100. Sabi niya, parang walang nangyari. Kaya pinalitan niya yung pinalitan niya ng ibang brand yung gamot ng aking inumin. Ngunit yung paglabas ko sa kanyang clinic, yun ay sinabi ko sa aking sarili na total win is the service. Ngayon sabi ko talagang nandyan na magsusumamo na lang ako, magbalik na lang na sa ating pinakamamahal na Panginoon, ibalik ko yung dati kong pag-ibig na nangako ko na magamat sabi na sa akin na bawal kang magpuyat, kabilin-bilin ko yan sa iyo dahil hindi ko yan pinapayo na magpuyat ka dahil sa tuwing pagpupuyat mo, hindi yun bumababa yung dugo mo, lalo yung tataas. Baka sa pagpupuyat mo, hindi mo malaman ikaw ay mahilo at bumagsak at
balik uli sa ospital, sabi niya sa akin, ngunit sabi ko sa aking sarili na nanghingi talaga ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, ay ilalaga ko lahat ang aking kabalisahan sa iyong paanan. Sabi ko sa aking sarili, ikaw, at ako'y pagalingin mo. Sabi ko, talagang nandyan na umpisa ng Wednesday service pagdating ng overnight. Talagang sinubukan kong mag-overnight muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pagdalo ko ng overnight, pinapakiramdaman ko siyempre yung aking sarili kung ano yung pagbabago niya. Ngunit ang Diyos ay napakabuti dahil sa magdamag na pagpupuyat ko, yung po ako'y walang naramdaman hanggang sa ako'y nagpatuloy sa ganung gawain at pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, nandyan sa mga ilang buwan ko lang na ginagawa yun, ay talagang nandyan ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ibinalik niya yung aking dati kong bibi hanggang sa ngayon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa dakilan niyang pag-iingat. Last na Friday, talagang nandyan na inatid ko ang aking beloved son at siya ay nakarating ng maluwalhati sa dakong niyang sa ibang bansa. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nandyan ang hindi kulang ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo. Maliwanag po mga minamahaling patutuo ng ating mahal na kapatid. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Hinahanap ng Diyos talaga yung pag-ibig natin, yung 3 bisbo tayo dumadalo mga minamahal. Yung mga paalalang yan mga minamahal, maging ilaw po sa atin mga minamahal. Itanim po natin sa ating puso at isipan ang hinahanap ng ating pinakamamahal ng Panginoon talaga, yung una nating pag-ibig. Mga minamahal, kita niyo po yung patutuo niya, iniwanan niya yung kanyang unang pag-ibig mga minamahal. Ano po nangyari dahil mahal tayo ng mahal na Panginoon, tayo po'y pinapaalalahanan mga minamahal sapagkat napakalaga po natin sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung ibinalik niya po mga minamahal yung una niyang pag-ibig mga minamahal, kagad-agad po mga minamahal siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa gamot po mga minamahal, talaga po hindi po tayo gagaling mga minamahal. Ako napatunayan ko po yan mga minamahal. Sa kabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa 27 years mga minamahal. Sa kabagan lang po mga minamahal. Talaga pong wala po tayong kagalingan sa ospital mga minamahal. Dahil hindi po talaga papahintulot ng mahal na Panginoon na tayo'y mawali sa Kanya, mawala yung pananampalataya natin sa Kanya mga minamahal. Kaya ang tanging natin gagawin talaga, kay si Haring David, mga minamahal, sabi niya, araw-gabi ang kanyang pagkain ay ang kanyang luha, mga minamahal. Yun po yung gagawin natin, mga minamahal, sumampalatay, lumuha, magpakumbaba, araw-gabi. Pagagalingin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, na kapag papatuto po tayo, mga minamahal, na sa nagisna nating reliyon, mga minamahal, wala po tayong nakitang pananampalataya natin dyan, mga minamahal, na sa nagisna natin mga minamahal, hindi po tinuturo mga minamahal na ang Diyos ay nagpapagaling ng karamdaman mga minamahal. Kaya sa ating nagisnan mga minamahal, puro sa ospital, albularyo po yung pinupuntahan natin. Andun po yung layo ng laman, lahat ng layo ng laman, mga minamahal sa atin mga minamahal. Kaya po mga minamahal, kung naririnig niyo po mga minamahal yung mga patutuo namin kasi lahat naman tayo nang galing dyan sa nagisna nating reliyon mga minamahal. Itong pagpapayag po namin mga minamahal ay pag-ibig po ito. Mga minamahal, huwag po kayo masasaktan mga minamahal. Upang mawala na pa yung krimen mga minamahal, yung biro mo yung anak, papatayin niya mga magulang, ilang beses na pong nabalita yan. Magkasunod po yan mga minamahal. Yan po mawawala mga minamahal. Yang masamang espiritu no malipin po sa tao mga minamahal. Sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, hanapin natin yung katotohanan at ang katotohanan po ang magpapalaya po sa atin yung masama nating gawa mga minamahal. Pag nasumpungan mo po ang katotohanan, magiging mabait ka.
bakla ka, tumboy ka, mga minamahal, magiging tunay kang lalaki, magiging tunay kang babae, mga minamahal. Kung ikaw ay rapist, mawawala po yan, mga minamahal. Babaguhin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya itong aming mga patutong ito, mga minamahal, upang mawala na po yung krimen, mga minamahal, lumapit po kayo sa katotohanan at mga minamahal. At kayo po magpapatuo mismo, mga minamahal, na ang Diyos dito ay nagpapagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay ng tao, nagbibigay ng kapayapaan, mga minamahal. Lahat po kami, mga minamahal, nakamtan po namin yan, mga minamahal, sapagkat sinalita po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal, kayo mga viewers po, mga minamahal. Kahit kung sino man tao makapakinig nito, mga minamahal, ito po yung pag-ibig para mawala na po yung kaguluhan dito sa atin, mga minamahal. Ang Diyos lang po makapagbabago, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang tanging makapagbabago, siya lang po magbibigay ng kapayapaan, mga minamahal. Tunay na kagalakan, tunay na kapayapaan, higit sa lahat, mga minamahal, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya po, huwag po kayo magagalit sa amin, pag-ibig po ito, mga minamahal. Sapagkat talaga po napakalaki ng problema ng ating bansa, mga minamahal, sa krimen. Sa krimen, mga minamahal, sa ating bansa, mga minamahal. Mapapawi po lahat yan, mga minamahal. Mawawala ng problema ang gobyerno natin, mga minamahal. Kung lalapit lang po, mga minamahal, yung ating minamahal na kababayan dito po sa gawain ito, mga minamahal. Sapagkat naranasan po namin lahat yan, mga minamahal. Kaya po, napakapalad po, mga minamahal, na mga tao na nakikinig ng salita ng Diyos, mga minamahal, sa pamamagitan ng ministeryong ito, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang aking beloved Lourdes de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved brother Pedro Rosario po, mga minamahal. Praise the Lord po. Lapakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po ay nagpapaabot ng madaling araw na po sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ating pa inaalala mga aral turo na nainiwan po sa ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa beloved children at sa ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Boboyner, at sa kanya pong beloved daughter. At ganoon din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon, at sa ating mga instrumentalist, sa ating mga kapatiran, baguhan, datihan. Magandang umaga po sa ating lahat. Amen. Praise the Muli Lord. po ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong ito upang maipahayag ko po ang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon na ginawa po niya sa aming buhay, mga minamahal. Nung po na nasa dakong Sambales po kami, mga minamahal, may karamdaman po ako sa aking tonsil. Pag ako po ay kumakain, mga minamahal, andyan na pag pilit ko po ilulun na aking kinain, mga minamahal, nandiyan po nagkakaroon po ng dugo aking lalamunan, mga minamahal. At nung panahon po na yan, mga minamahal, yung karamdaman po na yan, mga minamahal, ay dala-dala po namin yan dito sa Pangasinan po, mga minamahal. Ngayon po, talagang namayat po kami dito sa lugar na ito, mga minamahal. Andiyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po sa pamamagitan po ng TV, mga minamahal, una pong natagpuan na ating bala na gawain, aking mahal na asawa, mga minamahal. Dahil noon po, may karamdaman po aking mahal na asawa, ulo hanggang paa, mga minamahal. Sa kapapanood po niya ng ating bala na gawain sa TV, nandiyan po na nakaramdam po siya ng kaginawan sa kanyang physical na pangangatawan. Ngayon po, ibinahagi po niya ito sa akin, mga minamahal.
na sabi po niya na may Diyos pa palang papagaling sa aking karamdaman, sabing ganon. Ngayon po, sinabi niya sa akin na ganitong oras, may ginaganap na gawain sa TV. Ngayon po, nung binuksan ko po yung TV, andiyan po nakita ko po si Brother Danny Bangkil, mga minamahal. Talagang siya po ay na dimumpos po, mga minamahal. Ngayon po, pinagmasdan ko po yung kanyang kalagayan. Na hinahawakan po siya ng mga ilang brothers po, mga minamahal. Ngunit sa kanyang lakas, hindi po siya naagapan. Andiyan po na hinawakan po nila muli si Brother Danny Bangkil. Andiyan po nahawakan po nila at nilihans na ating ginagalamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ito po ay nakita ko po na gumaling po siya, mga minamahal. Doon pa lang po sa TV, mga minamahal, naniwala na po ako, mga minamahal. Ngayon po, ang pag-aalam ko po, ang banal na gawain nito sa Maynila lang po, mga minamahal. Andiyan po na patuloy po namin sinusubaybayan ating banal na gawain sa TV, mga minamahal. Ngayon po, may ginamit ating pinagmamahal Panginoon isang kapatiran sa dako ng Bagyo. Sumulat po siya sa amin na meron daw pong gawain dito sa Bonifacio. At agad po namin ito pinuntahan, mga minamahal. Ngayon po, nung kami po ay makarating doon, sabi ng mga tao na malapit sa pastoral, doon daw po sa Central 1 ginaganap ang Sunday, mga minamahal. Ngayon po, nung kami po ay pumunta doon, tinanggap po namin na ating pinagmamahal na Panginoon at nagbabautismo sa kanyang banal na pangalan. Diyan po sa patuloy po na pagdalo, sa kahabagan po na ating pinagmamahal na Panginoon sa unang dalangin na ating ginagalamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po na pinagaling po ako na ating pinagmamahal na Panginoong Sus. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon Papasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon. Nakilala po namin siya 1995 po, mga minamahal. Andiyan na talagang maraming pagsubok na dumadaan sa aming buhay, ngunit andyan lang po na talagang nakatingin sa ating pinagmamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pag-iingat po niya sa bawat isa sa atin. At ganoon po sa aking mga mahal anak na patuloy niyang pinag-iingatan at pinagpapalan ating pinagmamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon. Lahat po ng kapurihan, pasalamat ay para lang po sa ating pinagmamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, my beloved, sa buhay na patutuo. Totoo po, mga minamahal. Magmula po nakakilala kami sa kapurihan kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pangunang panalangin po ng ating minamahal na mga gulang po natin sa mahal na Panginoon. At sa lahat ng ating minamahal na manggagawa, mga minamahal. Sa kabagan lang po, 27 years mga minamahal. Yung asawa kong yan, yung mga anak kong 5 mga minamahal, hindi nakatikim po ng gamot yan mga minamahal. Kung meron po silang karamdaman ay kamamatay mga minamahal, kapurihan lang po sa mahal na Panginoon sapagkat totoo po ang salita ng mahal na Panginoon. Dahil nga po sa panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, ginagawa po natin, minamahal, ginagawa po natin yung sinabi po ng Biblia, tinuruan po tayong sumampalataya ng ating minamahal na magulang sa mahal na Panginoon sa lahat na minamahal na manggagawa na yun po, dapat sumunod po tayo sa kalooban, magsisi mga minamahal, ipapatong natin yung kamay natin sa may karamdaman, sila po magsisigaling. Biruin niyo po mga minamahal, tinan niyo po ang tipid, kabutihan, mga minamahal, yung pagmamahal ng mahal na Panginoon sa atin mga minamahal. 27 years, yung mga anak kong yan, mga minamahal, yung aking mahal na asawa, hindi po nagtik ng gamot yan, hindi po sila pumunta ng ospital mga minamahal. Biruin niyo po, 27 years mga minamahal. Dumaan po ang matitinding sakit hanggang sa kamamatayan, mga minamahal. Sumampalataya kami sa pangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Tumimo po talaga sa aming puso at isipan, mga minamahal, yung pangaral ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal. Talaga pong mabiblis po kayo talaga tayo, mga minamahal, kung nakikinig po tayo, mga minamahal, sa pangangaral po ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon.
Talaga pong ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon ay hindi nagbabago talaga dahil nga po sa matuwid na nalangin po sa atin na ang ating minamahal, ginagalang na magulang po natin na sila pang nilangisa ng ating pinakamamahal na Panginoon na mangaral po ng Ebanghelyo ng kaligtasan sa buong sangkatauhan, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo talaga mga minakailangan po lang natin sumampalataya, wag mag-alinlangan mga minamahal. At doon po mga minamahal, makikita po natin ang pagsaklulo ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Pedro Rosario po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Jonilyn Milan. Amen. Praise the Lord. Muli natin palakpakan na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Thank you so much, Jesus. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapabot po ng dabling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa ang buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating beloved brother Din Petcher, Brother Boboy Nir, at kasama ko rin ang beloved na anak, Sister Divine Snir, at sa inyo po rin po mga beloved na kapatiran, baguhan, datihan. Magandang madaling araw po sa ating po lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus sa lahat ng ginawa sa aking buhay, magmula po nung ako po'y makikilala sa mahal na Hesus sa pamamagitan po ng panunod po ng TV. Hallelujah. Tunay po noon na nung hindi pa ako nakakilala sa mahal na Panginoong Hesus ay tulad na sarado po akong makasanlibutan, ginastang relihiyon, hallelujah, na marami akong bisyong hindi kaaya-aya sa harapan ng mga Panginoon, hallelujah, tulad po ng panginom, paninigarilyo, hallelujah, paglasing, hallelujah. Ngunit salamat po sa mga Panginoon nung amin po siyang makikilala sa panudod po ng TV. Aking may bahay po, siya pong unang nakasumpong sa TV. Hallelujah. Natulay po doon nung may ityon ang kanyang TV. Araw po ng linggo po noon. Hallelujah. Tama-tama po na sa amin pong pasubaybay sa TV. Hallelujah. Tama-tama po ang mga pastor nangangaral po ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Hallelujah. At doon po ako nagkaroon ng aking pananampalataya. Hallelujah. At doon po ang aking mga puso't isipan. Hallelujah. Na tunay po. Nung amin po siyang makilala sa gawain pong ito. Hallelujah. Talagang tunay po. Tama-tama po noon, year 99 po noon. January po yun, unang araw ng linggo. Kami po'y nagayak po na magsimba sana kami sa Dambuharang Relihiyon. Ngunit sa amin pong paglalakad ho, malapit lang po kami sa bayan, hallelujah. Hindi po namin namalayan na napadapo kami sa ating pong gawain. Diyan po sa may Lukban, hallelujah. Tama-tama po nag-awitan po ng joyful, pagkatapos po ng joyful solemn, hallelujah. At nag-awitan po ng joyful aking mga kapatiran na talagang kanila pong kasuotan talagang may kabanalan, hallelujah, mahaba po ang buhok, hallelujah. Maging sa mga brothers talagang nakaputi po sila, hallelujah. Kaya sabi ko sa aking puso't isipan, hallelujah, talagang ibang-iba po ang gawain pong ito. Sabi ko, dahil po, ang mag-awitan po lamang po ng joyful, talagang
nag-iiyakan po. Hindi ko rin po namalaya na ako rin po yung napaiyak. Hallelujah. At tama-tama po noon, hallelujah. Pagkatapos po ta ating gawain, nilapitan kami ng ating brother Andrico Cautani kung kami po'y magpabautismo. Hallelujah. Talagang tunay po, wala po akong matabili, nagpabautismo. Kasama po ang aking may bahay, hallelujah, na nagpabautismo. Pag-aaron po sa sa tubig, tinanggap ko ang sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Pagkatapos ng bautismo, hallelujah, talagang tunay po, nadamang-dama ko po ang gaginhawaan sa aking buhay, hallelujah. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoong Hesus at sa patuloy namin pagdalo, 3 beses sa 10 linggo, hallelujah. Yung aking mga bisyo, aking karamdaman din po, tunay po na ako'y binago at pinagaling na mahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Maging po sa pag-iingat sa aking hanap buhay po noon ay isang driver po ako, hallelujah. Talagang ang mahal na Panginoon sa talagang pag hindi mo siya makakalimutan na magpuri umaga, hapon, pagsipat ng lalo, talagang andyan po ang mahal na Panginoon. Ikaw po ay iingatan ng mahal na Panginoon, Jesus, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Jesus. Ang pisalamatan ko rin po sa mahal na Panginoon Jesus, aking mga anak na yan, nung maliliit pa po yan, talagang sakitin po sila, hallelujah. Dahil po yung aming tinitirakan ng bahay, hallelujah. Gaya po nito, bukid, hallelujah. Sabi po ng aming mga kapitbahay po doon, yung aming tinitirakan na bahay, talagang may lumalabas na inkanto doon, hallelujah. At tuwing sumasapit po yung gabi, hallelujah, nung kami dumadalo, hallelujah, pagsapit po ng gabi, yung aming pong aso, talagang iba po yung kanilang tahol, hallelujah. Kaya sabi ko sa isip-isipan ko na aming pagpupuri, talagang nilalakasan po namin dyan, hallelujah. At tama po pagkatapos magpuri, aming pong mga nililian po yung aming pong mga anak, hallelujah. Talagang tunay po, sila rin po ay pinagaling na mahal pang Hesus, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal pang Hesus, maging sa aking inamanihong tricycle po ngayon, hallelujah. Talagang nandyan po ang pag-iingat na mahal pang Hesus sa akin, maging sa aking kalakasan, hallelujah. Physical na pangangatawan, nandyan po ang pinagkakaloob na mahal pang Hesus, hallelujah. Kaya maraming salamat sa mahal pang Hesus. Kaya ang mga pinagkakaloob sa akin ng mahal pang Hesus, maging sa aking may bahay, maging sa aking mga anak, sa kanila pong pagpasok sa eskwelahan noon, hallelujah. Talaga andyan po ang pag-ingat po sa kanila, hallelujah. Kaya maraming salamat sa mahal pang Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pagdadakila, pagsalamat, pagluwalhati at pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Dito po mga minamahal, tayo po mga senior citizen, kahit hindi po mga senior citizen, mga minamahal. Dito po mga minamahal sa Kawikaan 9:11 po mga minamahal. Sapagkat sa pamamagitan ko ay dadami ang iyong mga karawan at ang mga taon ng iyong buhay ay magsisidami. Kaya po napakainam po talaga maglingkod sa Diyos na buhay mga minamahal, sapagkat sinalita ng bibig ng Diyos, mga minamahal, ang mangyayari po ito mga minamahal. Ito po yung sa akin din po kami mga senior citizen, mga minamahal. Kahit sino po mga minamahal, sapagkat ang panahon po natin, mga minamahal, maglakad ka sa kalye, delikado po. Na nagsasalimbayan po yung mga sasakyan dyan, mga minamahal, kaya marami pong namamatay ng mga bata pa, mga minamahal. Yun po yung kabag-abag po mga minamahal na wala pong tagapagligtas o kaya wala ka sa katotohanan mga minamahal, sapagkat talaga pong
Araw-araw po, grabe po yung nangyayaring namamatay po sa mga disgrasya. Tayo mga minamahal, pangako ng mahal na Panginoon. Basta ang ating pag-ibig ay mananatili, mga minamahal, tayo na sa katotohanan, sa panalangin po ng ating minamahal na magulang po natin, sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga anak, sa lahat ng minamahal na manggagawa, mga minamahal. Kung kasama natin ang ating mahal na Panginoon, sino ang laban sa atin? Sabi ng Biblia, wala, mga minamahal, yung disgrasyang yan. Mananakman, sasahuayin po ng ating pinakamamahal na Panginoon, basta't maging tapat lang po tayo, mga minamahal. Ang ating Diyos, mga minamahal, nagdadagdag ng buhay, mga minamahal. Katulad ni Haring Sikiyas, mga minamahal, na sa banal na kasulatan po yan, mamamatay na po siya, mga minamahal. Ang ginawa lang niya lang po, mga minamahal, dumaing, nagsisi, mga minamahal, talaga pong lumuha siya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ano po sabi ng Biblia, nakita niya ang luha ni Haring Sikiyas, sabihin mo sa kanya, 15 taon pa ang dadagdag ko sa kanyang buhay. Ganun po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Magsisidami yung ating karawan, ang ating taon, mga minamahal, kung mananatili po tayong tapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lalayo tayo sa mga disgrasya, sa limbayan po yung mga sasakyan, impapawid, dagat man o lupa, mga minamahal. Tayo po, ang pangako na mahal na Panginoon, saan tayo paroon, mga minamahal, tayo po isasamahan, hindi tayo iiwanan. Ang mga anghel na mahal na Panginoon ay magbabantay po sa atin. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal. Patuloy lang po tayong dumalo ng dumalo, magtapat po tayo, mga minamahal. Kahit anong hirap ng buhay natin, mga minamahal, ay darating po ang panahon na lahat ng mga bagay na kapighatian dito na nangyayari sa atin sa lupang ito ay papawiin ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, kung andun na po tayo, mga minamahal, yung mga mahal natin sa buhay na nauna po, mga minamahal, makakapiling po natin doon sa kalangitan. Lahat po tayo magsasama-sama doon sa kalangitan na pinangako ng mahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang ating mahal na kapatid, siya po yung nagpagamit, mga minamahal. Nakita niya ang Diyos buhay, ang Diyos napakabait, mga minamahal, tumutugon ng panalangin, mga minamahal, nagbibigay ng kapayapaan, kagalan, nag-iingat, nagliligtas sa araw-araw po, mga minamahal. Kaya ang tanging ginawa ng ating mahal na kapatid upang matumbasan niya lang, mga minamahal. Yung pag-ibig ng mahal na Panginoon, nagpagamit po ang ating bilang pasasalamat niya, mga minamahal. Bilang adult square po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Jonelyn Milan po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother John Amaro po, mga minamahal. Praise the Lord. Palapakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, sa inyo po mga minamahal mga kapatiran, sa ating live webcast viewers, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito pong muli ako upang aking may pahayag ang mga kabutihan at mga ginawang kamangha-mangha ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Way back 1997, mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamagitan po ng isang ating kapatiran. Ako po ay nasyaran na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay napapagaling at naghihimala na nagbabago po ng buhay ng tao. At higit sa lahat, sabi niya, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, makakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Na yun po talaga ang napakahalaga po sa lahat, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung araw ako po ay galing po sa ibang gawain na kung saan ako po ay dumadalo noon sa dako po ng Manila. Dalaga pa lamang po ako noon, mga minamahal. Ngunit ako po ay may katanungan, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan po sa Kanya. Kasi po doon sa aking dinadaluhang ibang gawain, mga minamahal, talagang wala po talaga, hindi naman po sa pagbababa, mga minamahal, ng aking pinanggalingan, maminamahal, ay
wala po talaga akong nakamit na mga pagpapala, mga minamahal. Hindi po nagbago ang aking buhay at hindi rin gumaling ang aking mga karamdaman, mga minamahal. Talagang wala akong kapayapaan sa puso at isipan, mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung nadako po kami ng aking beloved husband dito sa lugar po ng Pangasinan dahil dito na po kami nanirahan. Mga minamahal, nung inimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal. Kaya nung taong 1997, mga minamahal, buwan po ng December, mga minamahal, nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po, minamahal, yung araw po ang aking mga karamdaman ay sakit sa baga na napakatagal ko pong tinaglay. Mayroon din po akong almoranas, tonsillitis, palaging sumasakit ang aking dibdib at likod, ganyan din po ang aking ulo. At may UTI din po ako, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ito, ako po yung nanghihina at lagi po ako nakahiga. Subalit nung nabautismuhan po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa undalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang manggagawa. Yan pong aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Man, praise the Lord. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay, mga minamahal, dahil dati-rati po, mga minamahal, dahil po sa mga problema noon, ay natuturin po ako magbisyo, mga minamahal, na nandyan po ako nakikibarkada, mga minamahal, kung saan-saan po ako nakikipag-inuman noon, mga minamahal, nandyan din po na natuturin po ako magsugal, tumaya sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng malapay ng Hesus, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamalapay ng Hesus, binago niya po ang aking buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Napapasalamat din Hallelujah. po ako sa ating pinakamamalapay ng Hesus sa kagalingan din po ng aking mga anak na noon, maminamahal, ay nagsuffer din po sila sa karamdamang asma, mga minamahal. Ngunit nung kami po ay naglilingkod sa ating pinakamamalapay ng Hesus at patuloy po nanampalataya sa Kanya, mga minamahal, dumadalo po lagi sa ating banal na gawain at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, yung pong kanilang sakit na asma ay unti-unti rin pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paalala niya po sa akin nung time po na ako po ay nalayo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noong taong 2004, maminamahal, buwan po ng April, ako po ay nagkaroon po ng karamdamang sakit sa puso at lamig po sa buong katawan, maminamahal. Alam niyo po, minamahal, yan po ay talagang paalala po sa akin na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi na po ako nakakadalo noon sa kanyang banal na gawain. Ngunit yan po ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanyang paalala dahil po sa mga paalala niya po sa akin, mga minamahal, talagang natuto po akong manumbalik at magpakumbaba po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dumating po yung punto, mga minamahal, na hindi na ako talaga makakain, hindi na ako makatulog. Nandyan po na palagi ako nagpupuri sa aming tahanan, mga minamahal. Nag-aayuno po dito sa ating church, mga minamahal. At nangako po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po'y manunumbalik po sa Kanya, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, talagang ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa gawain ito ay Diyos na buhay, mga minamahal. Siya, Right, amen. Praise the Lord. napakabait na Diyos, mga minamahal. Kapag tayo ay natutong magpakumbaba sa Kanya at magsisi sa ating mga nagawang mga kasalanan, mga minamahal, dalawang kamay na tayo tatanggapin muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hindi po Praise niya the Lord. tinitingnan, mga minamahal, ang ating mga nagawang kasalanan, gaano man ito kalaki. Basta tayo ay magsisi at humingi ng kapatawaran sa ating mga pagkakasala at magpakumbaba sa Kanya, mga minamahal. Right, amen. Alam niyo po, minamahal, nung ako po ay palagi nag-aayon ng mga minamahal, humihingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinikap ko po, maminamahal, na dumalo sa ating banal na gawain, maminamahal, yung pong aking karamdaman na sakit sa puso at labing sa buong katawan, maminamahal, ayan po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang napakalaking pagpapala po sa akin, maminamahal. Ang paalala yan, maminamahal, dahil nga po, ako'y kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus at hanggang sa mga oras na ito, maminamahal, bagamat di man po karapat-dapat, ay ginagamit po sa kanyang banal labasan bilang isang mga awit, maminamahal.
At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, maminamahal talagang palagi ko itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang kanyang isang himala na ginawa niya po sa aking mahal na asawa, maminamahal, na noon ay nagkaroon po siya ng sakit na pasma, maminamahal. The time na siya po ay dinala ko dito, araw po yun ng Miyerkules, maminamahal, na nakahiga na lamang po siya sa isang kama, na talagang kung hindi namin alalayan ay hindi na po talaga siya totally makalakad. At nung kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at nandyan po na siya po ay tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay, maminamahal. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating Praise pinakamamahal the Lord. na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. At sa mga time na yun, maminamahal, ako po yung nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po aking mahal na asawa. Doon ko nakita, mga minamahal, na talagang totoo at buhay ang Diyos sa ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mga Amen. minamahal. Dahil nung binautismuhan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na binitbit na lamang po ng ating mga kapatiran, at paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoong hallelujah, Hesus. hallelujah. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pag-provide po ng aming mga pangangailangan. Sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po na papapalang espiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Jonelyn Milan sa pinagpalang buhay na patutuo ngayon. Hallelujah. Tunay na ang ating pinakamamahal na Panginoon ay saganang magpala sa kanyang mga anak. Amen. Grabe mga pagpapala, maging sa kagalingan ng kanilang karamdaman. Hallelujah. Imagine yung kanilang gabring stroke manmahal ng kanyang ng kanyang beloved husband. Hallelujah. Talagang grabe manmahal, pinakita sa kanila ng Diyos kung gaano katotoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran. At napakarami mga pagpapala, hallelujah, na kanilang tinamasa sa ating pinakamamahal Panginoon. At sabi nga po ng ikalawang kronika, dito po sa Kapitulo 7, versikulo 14, kung ang aking bayan na tinawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking muka at talikuran ang kanilang masamang mga lakad, aking ang didinggin sa langit at ipapatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang tunay po na grabe magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ating Diyos na buhay, kapag kayo magpapakumbaba, walang mahirap na bagay. Hallelujah sa ating Diyos. Tunay na mga grabing pagpapala ang bawat lumalapit at dumidinig ng kanyang mga salita minamahal at magpakumbaba minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At sa kapaintulutan po natin, beloved ordained preacher, ako po bumabati ng dobleng paggalang po sa ating beloved honorable Pastor Weldy Estrada Almeida at ganoon din sa pag-alaala sa mga turut aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din ang pagbati sa kanilang mga anak. Hallelujah. Ganoon din sa lahat sa buong angkan ng ating beloved honorable Pastor, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang mahal na anak, Sister Vines Nier, at ganoon din sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon. Ako po bumabati sa inyo manamahal ng isang magandang madaling araw po, maging sa ating mga webcast viewers, hallelujah, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang madaling araw po sa inyong lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At patuloy po tayong makinig ng mga buhay na patotoo. Huwag natin munang tutulugan manamahal, hallelujah. Okay lang na paminsan-minsan medyo maigli manamahal. Huwag lang natin tutulugan. Medyo ma-outbless pa tayo manamahal kapag ganyan manamahal. Hallelujah. At talagang nasayang mga patotoo manamahal na ating mapapakinggan. Ito'y magsisilbing karagdagan manamahal sa ating pananampalataya. Karagdagang langis pa rin ito na ating iniipon manamahal, na ating maipon at ating maihahanda sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa pagtutuloy po na ho ng pagbabahagi ng buhay na patotoo, atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother June Amaro. Amen, praise the Lord.
at sundan po siya ng ating beloved Sister Jemima Benitez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal, Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At ako din po ay napapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor, Estrada Almeida. At ganoon din po sa hindi malimutang mga aral at turo ng ating stand pastor, beloved stand pastor Lina si Almeida. At ganoon din po sa kanilang mga beloved Almeida children at sa atin po mga beloved pastoral workers at sa atin po mga beloved elders na kapiling natin ngayon at sa inyo po mga beloved po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na muli ako binigyan ng pagkakataon upang purihin at pasalamatan siya sa mga kamanghamanghang ginawa sa aking buhay. Hallelujah. Napasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Ang mga pagpapala. Hallelujah. Last year, mga minamahal, na nagkaroon po ako ng COVID-19, mga minamahal. Ang buong akala ko, yun ang katapusan ko, mga minamahal, dahil humantong po na hirap na po akong huminga ng mga time na yun, mga minamahal. Hanggang sa isinuko ko na po yung aking buhay sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung kukunin mo na ang buhay ko, hiram kong buhay sa iyo. Ito po ay papasalamatan ko sa iyo, mahal na Panginoon Hesus. Para matapos na po, mahal na Panginoon, yung aking paghihirap sa paghinga. Kaya wala kaming ginawa noon, mga minamahal, ang tumawag sa ating dito sa pastoral house at salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Dahil nandyan po na hallelujah, naistorbo na po yung ating mga beloved pastoral workers. Ngunit kahit natawagan ng aking beloved wife dito ng hating gabi, madaling araw, ngunit wala pong hallelujah, narinig na reklamo, mga minamahal. Nandyan yung humihingi kami ng backup prayer, mga minamahal, para po sa hallelujah, aking karamdaman na COVID-19. Ngunit ako po ay labis nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na hallelujah, dinugtungan niya ang aking buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Pinagaling niya sa aking karamdamang COVID-19. Hallelujah. Sa ano panalangin na ating mahal na Pastor Estrada Almeida. Ito po ay labis ko po pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na hanggang ngayon andito ako nakatayo sa inyong harapan. Pinatutuko ko ang himala na ginawa sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa aking buhay. At last March 2020, mga minamahal, nung dumating ako galing sa ibang bansa, na nandyan, napansin po na aking beloved wife, beloved son, na grabe po ang pagbagsak na aking physical na pangatawan. Kaya malakas akong kumain, mga minamahal. Ngunit ang pinagtataka nila dahil grabe po ang pangayayat ko, mga minamahal. Kaya panahon ng lockdown na yun, mga minamahal, kaya sabi sa aking beloved wife na ipa-check up ako sa hospital para malaman kung anong nangyari sa akin, mga minamahal, bakit napaka-bilis pong pagbagsak na physical pangatawan. Kaya May 20, 2020, mga minamahal, kami po dapat ay may lakad papuntang Kalasyaw noong panahon na yun. Ngunit wala po kaming jeep na masakyan. Kaya sabi na aking beloved wife, dumiretso na lang kami doon sa hospital para mapacheck kung anong, para malaman kung anong problema sa aking katawan, mga minamahal.
Pagdating doon, kinuhaan ako ng hallelujah, urine at saka dugo, mga minamahal. Madalit sabi, general hallelujah check-up, mga minamahal. At lumabas po sa result ng laboratory, mga minamahal, na nag-positive tray ako sa diabetes, mga minamahal. Kaya wala na pong insulin yung aking katawan. Hallelujah. Kaya sabi na sa akin ng doktor na malubha na yung aking karamdaman, mga minamahal, at kailangan akong i-confine. Ngunit sabi ko sa doktor na ayaw ko pong magpa-confine, Dok. Naglakad nga kami papunta dito sa hospital. Kaya ko naman. Kaya sabi niya, kailangan pumirma kayo ng waiver para baka kung anong mangyari sa inyo, kami ang sisihin. So pinirmahan ko yung waiver, mga minamahal, at sabi sa akin ng doktor na after 1 week, bumalik kayo dito, kuya, para general check-up ulit. Kaya pag-uwi namin sa aming bahay, mga minamahal, ginawa ko po, tumawag ako dito ulit sa ating pastoral house at kinuwento ko sa ating beloved ordained preacher yung nangyari sa akin, mga minamahal, na nag-positive tray ako sa diabetes, mga minamahal. Kaya sabi na ating beloved OP sa akin na mag-ayono ako ng 5 days. Ngunit hindi ko po, hallelujah, madiretso yung 5 days pag-ayono, mga minamahal, dahil hindi kaya na aking physical pangatawan dahil grabe po ang pagpangayayat ko, mga minamahal. Kaya patuloy nila akong ipinag-pray, mga minamahal. Hallelujah. At dumating yung May 27, yun po ay birthday ko. At bumalik ulit ako sa hospital at general laboratory, mga minamahal. At sa unang panalangin po ng ating mahal na pastor, Will Estrada Almeda, ako po ay labis nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na lumabas po doon sa laboratory na nagnormal na po yung aking Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kaya labis ko po pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na grabe po ang nangyari. Hallelujah. Tinamahan ako ng COVID at positive tray ako sa aking diabetes, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah, na ako kanyang kinahabagan. Hallelujah. Dinugtungan niya pa aking buhay. Amen. Kaya labis Praise the ko Lord. pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother June Amaro sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay pa man na mahal. Hallelujah. Nagka-COVID ang ating mahal na kapatid. Hallelujah. Grabing pagpapala. Alam naman natin man na mahal talagang maraming nagka-COVID man na mahal, talagang maraming nangamatay man na mahal. Hallelujah. Talagang gumastos pa ng halos milyon man na mahal. Ngunit hindi nadugtungan ang kanilang buhay. Hallelujah. Ngunit sa ating mahal na kapatid, hallelujah, nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, nagkaroon ng COVID, manamahal. Marami sa ating ilan sa ating mga minamahal na kapatid nagkaroon ng COVID. Ngunit sa patuloy na pagpupuri lamang, pananalangin, hallelujah, talagang sila'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan ay hallelujah, yan ay grabing pagpapala dahil sa panalangin ng man of God, hallelujah, na siyang patuloy na nanalangin sa atin ng mahal, hallelujah, sa unang dalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, kabalikat ng mga manggagawa ng mahal, halos araw-araw, hallelujah, na ang ating mga pangalan ay laging ipinapanalangin, hallelujah. Yan ang grabing, kaya isang grabing pribilehiyo na tayo mapabilang sa ministeryong ito, hallelujah, na natawagin ng ating pinakamamahal na Panginoon para magtamasa ng mga ganitong pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy na patnubay manamahal, maging sa karamdaman ng diabetes manamahal. Napakahirap din ng karamdamang diabetes manamahal. Nakakita na pa ako ng ganyan manamahal, talagang unti-unting pinuputol-putol ang mga parte ng katawan, hallelujah, para hindi raw gaanong lumala hanggang sa maubos ng mga parte ng katawan, hallelujah.
Ngunit salamat sa Diyos dahil tayo nakakilala sa buhay na Diyos, sa Diyos na walang imposible. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Patuloy po tayo makinig mo na mahal na mga pagbabahagi ng buhay na patotoo. Ngunit bago, para hindi po tayo, para magising-gising naman ng konti, minsan pa po tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. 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 What a mighty God we serve. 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 Let us clap and praise the Lord. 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 Let us sing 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 and praise the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Let's sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayong gising manamahal para lubos po tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. At ating pong tinatawagan ng susunod na magbabahagi ng buhay na patotoo, ating kamahal na kapatid, ating beloved sister Jemima Benitez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Edward Padua. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagdakila, pagluwalhati tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen, praise the Lord. Loob at paggalang po sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral na ating beloved assistant Pastor Lina sa Almeda. Muwabati po ako sa buong Almeda family. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating po mga kapiling na beloved elders at workers. Sa inyo po, mami na mahal po na kapatiran, baguhan man po ardatihan, isa po mapagpalang
Madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagkakataon pong ito na muli ko pong mapasalamatan siya sa lahat po ng ginawa niya pong kabutihan sa aking buhay, buhat po ng makilala ko pong ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa ating pong banal na gawain. Andyan po kami na mahal na bago ko po makilala ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mula po sanggol po ako hanggang po mag-high school po ako. Isa po ako sa may karamdaman pong asthma po noon na labis po ang pagpapahirap po sa akin, mga minamahal. Andyan na nalilimitahan yung mga galaw ko at kilos dahil bawal nga po mapagod. Andyan na maya inaatake po ako ng aking pong asthma. Andyan na lagi po kami sa paggamutan. Ngunit hindi po kami nakakatamo ng kagalingan. Andyan na pansamantala lamang. Andyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nakilala po namin siya sa ating pong banal na gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan po nagpatuloy po kami sa pagdalo. Tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At sa unang dalangin nating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda, yung karamdaman ko pong asma ito po'y lubusan na pong pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Praise Hesus. the Lord. Hallelujah, hallelujah. Diyan po na hindi na po ito ulit umaatake, kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa gabay at patnubay po sa aking pong pag-aaral. Andiyan nga po mami na mahal na labis ko pong pinapasalamatan sa mahal na Panginoon na sa oras po na to. Andiyan na nakakapagpatuloy po ako sa aking pong pag-aaral sa gitna po na dinaranas po natin na pandemya. Andiyan po mami na mahal na may share ko lamang po dahil sa school po namin is pasukan na po namin mami na mahal. Andiyan po na akala ko po hindi na po ako magkakaroon po ng problema po about po sa vaccination ID dahil naghahanap nga po ang mga school. Ngunit nung enrollment nga po namin, akala ko hindi na po ako magkakaproblema dahil nakapag-enroll naman po ako na hindi po ako hinahanapan ng vaccination ID kaya nakapag-enroll po ako. Ngunit sa hindi ko po inaasahan mami na mahal na nung last week po, nung pagkapasok ko po sa school, andyan po na yung advisor po namin, bigla-bigla po siya nag-announce po na mag-check daw po siya ng vaccination ID sa oras na yun. Andyan na tatawagin po kami po ang pangalan. Andyan po na kinabahan po ako mami na mahal dahil alam ko po na wala po akong may papakita. Andyan po mami na mahal ang advice po sa mga advisor po sa school po namin na ang pinapayagan lamang po na mag-join sa face-to-face class po is yung fully vaccinated na po, mami na mahal. Diyan po na sinabi ko po sa akin pong advisor na unvaccinated po ako dahil ito nga po ang stand po na ating pong banal na gawain. Diyan po, mami na mahal na pinapunta po ako sa department po namin, kinausap ko po yung secretary po namin. Diyan na sinabi ko po yung concern ko. Ang sabi po sa akin is, sabi niya, dapat daw po pala, hindi na daw po ako pumapasok. Diyan po na bilang tao, diyan nasaktan po ako ng lumo dahil pakiramdam ko parang na-discriminate po ako bilang estudyante. Diyan po, mami na mahal na sinabi niya po yun sa aming din. Ang sabi nung din is, ilista daw po yung pangalan ko. Kukuhanin daw po nila lahat po ng mga unvaccinated po na mga estudyante. Dahil po ipapa-home base na lang daw po nila mami na mahal. Ngunit andyan na sa isip-isip ko kapag home base hanggang mahihirapan po ako bilang estudyante lalo na po sa field po ng course ko. Talagang kailangan ko po talaga na pumasok sa eskwelahan. Andyan po mami na mahal na pinabalik po ako ng secretary po namin sa next weekend po noon, Merkules, pinababalik po ako ng Wednesday. Andyan po na bago po mag-Wednesday, andyan sa kahabagan ng mahal na Panginoon Hesus, nag-ayuno po ako, pinag-fastingan ko po, andyan na sinama ko sa aking pong panalangin na mahal na Panginoon, ikaw na po ang bahala, hipuin mo po sila, napayagan po ako pumasok kahit wala po akong vaccine. Andyan po na bumalik po ako sa araw po ng Merkules,
umaga po nun, minamahal, ngunit hindi ko po nadatnan yung secretary po ng department po namin. Ang nandun na lang yung advisor po namin. At ang sabi po ng advisor namin, wala pa pong balita sa din po namin. Sabi po niya, ito-chat niya na lang daw po ako sa magiging response po ng din po namin. Kaya ang ginawa ko po is umuwi na lamang po ako at dahil Merkulis nga po yun, pag uwi ko po, andyan na dumalo po ako sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na midweek service po yun. Andyan na talagang ibinigay ko po ang buong pagtitiwala ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sinasabi nga po dito sa banal na pulpito na hindi naman po tayo tinawag na mahal na Panginoon para pabayaan tayo. Andyan lagi ang mahal na Panginoon na siyang gagabay at papatnubay sa atin. Andyan po Right, na, amen. yun po yung pinangahawakan ko. Andyan na alas 3 na po noon, wala pa pong chat yung advisor ko. Andyan na napagpasyahan ko na po na wag ko na lang pong hintayin. Andyan na i-focus ko na lang po yung natitira pa pong oras sa mahal na Panginoon dahil banal na gawain po yun. At gano'n po ang ginawa ko. At sa kahabagan po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, right after po ng preaching, andyan po na naka-receive po ako ng message po ng advisor po namin na nagsasabi, ang pinapasabi daw po ng din po namin na magpatuloy na lang daw po akong pumasok, magbigay na lang daw po ako ng Praise the Lord. thanks. Hallelujah, hallelujah. Yan labis ang pagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan na tunay na hindi niya tayo binibigo, andyan na sa ating buhay, andyan na talagang buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon Right, Jesus amen. kumikilos Praise the sa Lord. ating buhay. Hindi niya tayo pinapabayaan. Labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po nagabay at patnubay sa amin, sa pagpo-provide po ng aming pong makakain, pangangailangan po sa araw-araw, sa pag-iingat niya po sa akin at sa aking pong buong pamilya. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus dahil bagamat po hindi po karapat-dapat sa dakilang kahabagan lamang nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, patuloy niya pong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit. Kaya bago po ako tapos nais po naming alayan natin pinakamamahal na Panginoon na isang makalangit. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Pagkatatag at manalangin na Jesus ang siyang tanging pag-asa.
kabulagan, kahit ang iba'y nagkakatotohanan, kinugan at pagkatotohanan. Isang kalayaan sa karawaan at nararamdaman. Kawawang bansa kung si Jesus di mamahari, kung katutuhay ay makakasaway. Gising na bayan, tayo magkaisa. Oras na laan, wag nang sayangin pa. Magpakatatag at manalangin na si Jesus lang siya ang tanging pag-asa. Gising na bayan, tayo magkaisa. Oras na laan, wag nang sayangin pa. Magpakatatag at manalangin na si Jesus lang siya ang tanging pag-asa. Gising na bayan, tayo magkaisa. Oras na laan, wag nang sayangin pa. Magpakatatag at manalangin na kay Jesus na siya ang tanging pag-asa. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Kung mayroon lamang akong 1,000 buhay, hindi pagkakait, lahat sa'yo'y ibibigay. Ngayon pa man sa'king nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo magmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay iyong dinggin, kalakip ng awitin. Kung mayroon lamang ako 1,000 buhay, hindi pagkakait, lahat sa'yo'y ibibigay. Gayon pa man sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo magmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko, ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay iyong dinggin, kalakip ng awitin. Kung mayroon lamang akong 1,000 buhay, hindi pagkakait, lahat
nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo magmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay, iyong dinggin, kalakip ng awitin. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo magmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay, iyong dinggin, kalakip ng awitin. Wagas na pagsintay, iyong dinggin, kalakip ng awitin. Pinakamataas sa pagpupuri, pagkakilap, pagluwalhati, langit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Jemima Benitez, sa pinagpalang buhay na patotoo, maging sa papuring awit niyan para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tunay po manamahal ng ating mahal na kapatid, grabing pinagpala. Hallelujah. Tunay na talagang grabing karamdaman na asma manamahal. Talagang isang napakahirap na karamdaman niya manamahal, napakagastos pa. Ngunit talagang sa mga nakikita ko manamahal, sa kalimitan, manamahal talagang yung asma hanggang sa ikamatay na nila manamahal, yung karamdaman na yan. Ngunit napakapalad ng ating mahal na kapatid dahil siya nakasumpong sa totoong gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kanya nasumpungan ng buhay na Diyos. Hallelujah. Siya tunay na pinagpalad, pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At tunay po maging sa pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Doon na mahal talagang hindi siya makapasok manamahal sa kanyang pinag-enrollan na eskwelahan. Hallelujah. Talagang hindi siya, ngunit mapalad ang magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang maglagak ng tiwala dahil sabi nga dito sa aklat ng Nahum, Kapitulo 1, versikulo 7, ang Panginoon ay mabuti, katibayan sa kaarawan ng kabagabagan, at nakikilala niya yung naglalagak ng kanilang tiwala sa Kanya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kapag tayo naglalagak ng tiwala sa ating Panginoon, hallelujah, tunay manamahal, talagang tayo hindi mapapahiya, hallelujah. Talagang papakita ng Diyos kung kaano siya kakapangyarihang Diyos, hallelujah. At tunay manamahal, talagang hindi tayo mapapahiya kung tayo patuloy magtitiwala sa Kanya, hallelujah. Talagang napakarami ito, talagang nasubukan na ng napakaraming pagkakataon manamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang napakabuti ng Diyos na talagang walang hindi siya ibinigay sa atin. Hallelujah. Ngunit hallelujah, yan ay napakapalad na tayo talagang tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ang mga bagay na yun, mga manamahal talagang, mga yan ay mga bonus lamang, mga grabing pagpapalang, mga bonus lamang. Hallelujah. Ngunit tayo mas lalo't higit na tinawag ng pinakamamahal na Panginoon, hindi lamang para sa mayan, kundi magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong tinatawagan natin mahal na kapatid, ating beloved Edward Padua. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Chesley Aquino. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Lahat ng pagpupuri, pagdadakilat, paglawalhati, salamat ay para lamang sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Ako po yung nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda, at ganoon din po na sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa buong Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa iyong mga kapatiran,
baguhan madatian. Ako po nagpapabot na po ng magandang madaling araw na po mga minamahal. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus, mga minamahal. Yang wala pa po kami sa gawain ito mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na ang iyong ibang lingkod mga minamahal ay yan po yung may karamdamang asma mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na ito po yung nagpahirap sa akin mga minamahal mula pagkabata mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na pag kinukulangan po ako ng hangin mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na ako'y nahirapan mga minamahal, paging sa pagtulog mga minamahal, ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal pang Isus dahil nandiyan po na may ginamit po mga minamahal ang aking beloved Tito Salaman mga minamahal. Siya po yung unang nakikilala sa gawain ito mga minamahal. Yan po mga minamahal na siya po yung nag-share ng Word of God mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na wala kaming ginawa mga minamahal kundi kami po dumalo dyan po sa tako ng linggayin mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pinangaral po mga minamahal yung bautismo sa tubig mga minamahal. Nandiyan mo na sa patuloy na pagdalo mga minamahal. Nandiyan po yung mga minamahal na ako po'y nagpabautismo mga minamahal sa tubig sa ating pinakamamahal pang Isus mga minamahal na tinanggap ko siya bilang Diyos at Hari ng aking buhay mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng bautis po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na yung abang lingkod ay yung karamdamang asma ay pinagaling ng ating pinakamamahal pang Isus. Nagpupulit, nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal pang Isus. Nandiyan po mga minamahal na sa patuloy na pagdadalo mga minamahal, pagtatapat, nandiyan po mga minamahal yung mga pagpapala, mga minamahal na patuloy na pinagkakalob ng ating pinakamamahal pang Isus. Nandiyan po mga minamahal na nagpupulit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pang Isus. Nandiyan mga minamahal na yung abang lingkod. Ganyan po yung nagkaroon po ako mga minamahal ng matinding trangkaso mga minamahal. Diyan po na umabot po ng ilang linggo mga minamahal. Ngunit niya po mga minamahal na dinaturo sa atin mga minamahal na yung pagpapasting mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na wala akong ginawa minamahal kundi pumunta ng pastoral house. Yan po ako po yung nag-take ng ilang fasting mga minamahal na tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng papapasting yung trangkaso mga minamahal na umabot ng ilang weeks mga minamahal. Yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal pang Isus. Nagpupulit, nagpapasalamat na ako sa pinakamamahal pang Isus. Nandiyan na patuloy na pagtatapat din mga minamahal. Nandiyan po yung tunay nga po mga minamahal. Nandiyan po na yan po isusin ng pagpapala mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na ako po nag-umpisang mag-work mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal yan na nag-umpisa sa mababang sahod mga minamahal. Ngunit sa patuloy na pagtatapat, yan po yung aking sahod ay unti-unting tinaas ng ating pinakamamahal na pang Isus. Praise the Lord, hallelujah. Na-share ko lang mga minamahal, yan po mga minamahal, yung mga himala, mga minamahal na gawa din ating pinakamamahal pang Isus. Yan nga po mga minamahal na one time po mga minamahal na yan po na aking bilabing buong family mga minamahal na sila po'y dumako ng Marikina mga minamahal. Yan po nalulan po din po sila ng jeepback mga minamahal. Yan po mga minamahal na sa kanilang pag-alis mga minamahal, yan po yung tuwang-tuwa sila mga minamahal, yan po yung sigawan mga minamahal, ngulit yan po sa kanilang pagbalik mga minamahal, pag-uwi mga minamahal, tunay nga po na sila po yung nadisgrasya mga minamahal, yan po sa dakong Tarlac mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na yung jeep mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na yan po yung umikot ng ilang beses mga minamahal, ngunit nandiyan po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na pang Isus. Nandiyan po sa pagbanggit lamang po ng katagang Hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na pang Isus. Hallelujah, thank you so much Lord Jesus. Nagpupulit, nagpapasalamat din ako sa pinakamamahal pang Isus dahil hindi man karapat dapat mga minamahal. Nandiyan po na ginagamit yung ibang lingkod bilang isang fine score mga minamahal. Nagpupulit, nagpapasalamat ako sa pinakamamahal pang Isus sa mga pagpapalang financial, physical at lalong higit sa pagpapalang spiritual hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang lahat ng ang pagpupulit, pagsasalamat, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Isus. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal pang Isus. Amen. God bless po, beloved brother Edward Padua at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ating pong beloved kapatid, pinagaling po sa kanyang karamdamang asma mga minamahal. Amen. Ito lamang po yan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At maging yung kanyang trangkaso, sabi nga po mga minamahal, dito po siya nag-stay mga minamahal sa pastoral house mga minamahal. Amen. Sapagkat dito po mga minamahal ang pastoral house, yung powerhouse mga minamahal. Amen. Dito po lagi nagpupuri mga minamahal. Amen. Walang ginawa
magpuri, manalangin, mga minamahal, mag-ayuno. Ating beloved kapatid, mga minamahal, ay nag-stay upang magpuri, mga minamahal. Kahit siya pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At bago po natin ibigay mga minamahal ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Chesley Aquino, mga minamahal, ako po muna ay nagpapabot, amen, sa kapaintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher ko, Boborn, amen. Ako po ay nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba. Naku lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay sa ating pong napakabait, pinakamamalaping Diyos po lamang, amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng Panginoon, sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin din pong pinapabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time profitable loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na kapiling po natin, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Boborn, amen. Katuwang po ating pong beloved si ating volunteer, at maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, Facebook, mga minamahal, amen. Maging sa ating pong YouTube channel, kung meron po tayong mga minamahal mga bisita, amen, praise the Lord. At magandang madaling araw po sa ating lahat. Sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Atin po munang ibigay mga minamahal ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Chesley Aquino, amen. At maghanda po ating pong mga minamahal mga awit. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay tayong lang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Dobleng paggalang po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda at ating pong inaalala mga banal at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda sa kanila din pong beloved children. Mababati rin po ako sa lahat po ng beloved pastoral workers, elders at maging sa inyo rin po beloved kapatiran, baguhan man po datihan, isang pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpupurin po pasalamat po ko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa dakilang pagkakataon na ito pang siya ay aking mapapurihan sa kanya pong mabubuting gawa sa aking buhay. Nagpupurin po pasalamat po ko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kalakasan, kalusugan na aming pong tagal-tagalan sa mga oras na ito. Pupurin pasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil pinarating niya po kami ng maluwalhati at ligtas sa banal na gawain at inilayo niya po kami sa masamang gawa ng kaaway. Pupurin pasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung Lunes lang po mga minamahal, nakaramdam po ako ng trangkaso. Ngunit sa aking pong patuloy na pananalangin, pag-aayuno, pagsisisi sa aking pong nagawang kasalanan. Diyan po ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na unti-unti na po akong pinagaling. At hindi po ako umasa sa gamot mga minamahal, bagos ako lang po umasa sa dakilang kahabagan na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ma-share ko lamang din po mga minamahal nung hindi pa po ako nasave sa walang nagawain. Andiyan po nataglay ko po ang karamdang pananakit ng ulo. Diyan po na labis-labis po talagang sumasakit yung aking ulo, mga minamahal hanggang sa school. Minsan hindi na po ako pumapasok, mga minamahal. Ngunit simula po nung napabautisman po ako sa banal na ministeryong to at nagpasimulang magpagamit sa kanyang banal na ubasan. Andiyan po ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na unti-unti na po itong pinagaling. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nung simula po na magkaroon ng pandemya hanggang sa mga oras na ito, hindi po natin kailanman naranasan na tayo po ay pinabayaan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pupuring pasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy ko pong pananalangin sa mga mahal na, sa buhay po namin dyan po sa dako ng Maynila. Patuloy po silang pinag-iingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Nagpapasalamat din po ako sa pagpapalang physically, financially, materially, at higit lahat sa pagpapalang spiritually. Kaya bago po ako magtapos, nais po namin mag-alin makalaig na awitin, ali po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Open up heaven's door.
kapurihan, pasasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Chesley Aquino, sa pinagpalang patutungyan at sa papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po mga minamahal ay tumayo habang naghahanda po mga minamahal, ating pong mga pinagpalang mga awit. Amen. Tayo po'y magpuri muna sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm cloud dark in the sky, over the heavenly dwell, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago, di magbabago. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo mga minamahal. Amen. Ating pong samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, the outreach, the beloved youth and single choir. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas mga minamahal ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po. Beloved youth and singles choir. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Amen. At kung nakahanda na po ating pong beloved brother Anlick Lorenzo, amen, praise the Lord. Atin na pong binibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, amen. At sundan po ng ating pong beloved sister Heidi Aquino, amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po, hallelujah. Ang pinakamataas, pagpupuri, ko lahat at pagdadakilan at tatangan lamang po sa ating pinakamamahal. Amen, praise the Lord, hallelujah. Bibling paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida at hindi po natin makakalimutan ng mga ganitong aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina sa Almeida. Hallelujah! Kabalikat po ng ating mga beloved children at bumabati rin po ko ng isang magandang madaling araw po sa ating beloved ordained preachers, beloved preacher, beloved elders po, sa ating pong mga beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved workers at sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Binabati ko rin po ng magandang madaling araw po ating mga beloved webcast viewers po sa ating sumusumaybay sa ating banal na gawain. Amen. Praise the Lord. Napapasalamat po ko sa ating pinakamamahal po dahil isa naman po natao sa inyo banal na harapan upang pasalamatan po ang kanyang kamanghamanghang gawa sa aking buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal po Jesus sa paggabay niya po sa aming pagpunta sa banal na gawain po sa Umingan kanina. Mga minamahal dyan po nagdaos po kami ng overnight prayer doon, mga minamahal, dahil bawal po ang gabi. Diyan po na may curfew, mga minamahal. Diyan po na pinag-ingatan po kami ng malapoy noon. Nilanyo po kami sa disgrasya, sa kapamakan, hallelujah. At pinag-ingatan rin po kami sa aming pagbalik, mga minamahal, sa aming paglalakbay patungo po rito sa ating banal na gawain. Amen, praise the Lord.
At nagpapasalamat din po kung mga minamahal sa ating mahal na Panginoon, di man po karapat dapat. Binisan niyo po kami ng may kabanalan. Hallelujah. Mga minamahal na papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi rin po karapat dapat. Nagagamit din po sa kanyang banal na ubasan bilang isa pong instrumentalist. Pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, provide niya po lahat ng aming pangangailangan sa pang-araw-araw. Amen. Hallelujah. At nagpapasalamat din po kung mga minamahal. Dati po mga minamahal dyan po na nung may face-to-face pa po, dyan po na grabe pong mga minamahal gawa ng kaway dahil dyan po na napapabarkada din po. Ngunit dyan po ang pagpapaalala po natin mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. At mga minamahal, nagpapasalamat po ko dahil mga minamahal yung wala na pong face-to-face dyan po na nag-COVID po, module na lang po. Nagpapasalamat po ko dahil hindi po ako nakaka-attend ng mga online classes namin. Indian po na nag-stay po ako sa pastoral house. Hindi po ako gumagawa, ngunit nagpapasalamat po ko dahil nakapasa pa rin po ako. Amen, praise the Lord. Praise At the sa ngayon Lord. po, Hallelujah. mag-grade 11 na rin po. Nagpapasalamat po ko dahil nakapasa pa rin po. Sunod panalangin po natin ginagawa ng Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. Amen, praise the Lord. At ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at tatangay lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Anlek Lorenzo at sa pinagpalang patutuong yan. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay talagang dapat laging magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat sa tuwi-tuwi na mga minamahal, amen, sa ating mga paglalakbay, mga minamahal, amen, nariyan ang pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat nariyan po ang ating pong dearly and beloved Pastor Will Estrada Almeida, laging nakaluhod, mga minamahal, laging nananalangin, mga minamahal, amen. Lagi tayong ipinapanalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord na tayo pag-ingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, kaya't nasa atin po ang proteksyon ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Yung proteksyon na yan, mga minamahal, yan ang pinaka-aasam-asam ng mga unbeliever, mga minamahal. Amen. Mga unbeliever, lalo mga politician, mga minamahal, ang dami nilang bodyguard, mga minamahal. Amen. Gusto nila maprotektahan yung kanilang buhay, mga minamahal. Amen. Protektahan saan? Sa kanilang mga kaaway, mga minamahal. Amen. Nandiyan ang talagang kabi-kabila. Maraming nagtatangka sa kanilang mga buhay, mga minamahal. Subalit, sabi nga mga minamahal, kahit gaano ang pag-iingat ng tao, mga minamahal, amen, kung wala ang Diyos na nag-iingat, mga minamahal, amen, baliwala ang pag-iingat ng tao, mangyayari at mangyayari, mga minamahal, amen. Subalit kapag ang mahal na Panginoon ang nag-iingat sa atin, mga minamahal, amen, nasa mabuting kamay. Protektado tayo, mga minamahal, amen. Walang dapat ipangamba maging sa ating pagtulog, mga minamahal, amen. Payapa tayo makakatulog, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Tayo po magpatuloy na po sa pakikinig ng ating pong mga pinagpala, amen. At buhay na patutuo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Heidi Aquino at sundan po ng ating pong beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa lahat po ng beloved Almeida children, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. Sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po o datihan, ako ay nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkalob upang aking siyang pasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan na ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na sa kagalingan po na kanyang ipinagkaloob sa aking karamdaman.
Nariyan mga minamahal na dati-rati po, tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, nandyan na ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa. At nariyan na kapag sobrang dami po yung lumabas, talagang hindi po ako makahinga. Hinahabol ko po yung hininga ko, ngunit nariyan na mula nung ako'y gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Ang kagalingan ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nariyan na mula sa oras na yun hanggang sa mga oras na ito, talagang hindi ko na naramdaman ang karamdaman na yan. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganun din ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa buong school year. Ulit mga minamahal na natapos na nariyan ang patnubay at paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganun din sa patuloy na pag-iingat sa akin, sampu na aking mga mahal sa buhay, bagamat nariyan na nasa gitna pa rin tayo ng pandemya, ngunit ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ay laging nariyan, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din mga minamahal, tunay na, ma-share ko lamang po na tunay na ang pagbibigayan siyang susi ng pagpapala. Amen. Praise the Lord. Nariyan mga minamahal noon, talagang hindi ko ipinanalangin na ako'y magkaroon ng trabaho, ngunit nariyan na sa dakilang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang ako'y pinagkaloban ng trabaho, kahit lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din sa patuloy na pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan mula po sa material, financial, physical, lalong pagpapalang spiritual na bagamat hindi karapat-dapat. Sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, paglalwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shall praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Heidi Aquino, sa pinagpalang patutong yan. Amen. Kapag tayo naglingkod ng tapat sa ating pong pinakamamalapeng Jesus, amen, meron tayong kapahingahan, mga minamahal, at meron tayong kapayapaan ng puso't isipan, mga minamahal, amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal, sabi niya, kapag dumarating ang malamig na panahon, tinutubuan siya ng pantal-pantal, mga minamahal. Ibig sabihin, yung allergy sa balat, mga minamahal, amen. Balit ng sa po ay maglingkod sa ating pong pinakamamahalapeng Jesus at nagpagamit bilang mga awit sa ubasan ng ating pong pinakamamahalapeng Jesus. Amen? Yung kanyang pantal-pantal, mga minamahal, yung allergy sa balat, mga minamahal. Amen? Pinagaling ng ating pong pinakamamahalapeng Jesus. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? At may kapayapaan, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Kahit malayo tayo sa ating pong mga loved ones, mga minamahal, amen? Yung ating loved ones, nandun sa ibang bansa, mga minamahal, tayo ay narito sa Pilipinas. Yung ating loved ones, nandoon, kahit hindi sila nakakadalong, mga minamahal, dahil sa higpit, hindi nila hawak yung oras, mga minamahal, amen? Hawak ng kanilang amo doon, mga minamahal. Hindi sila nakakadalo, mga minamahal. Sabi ng mahal na Pinoon, payapa pa rin po tayo, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat meron tayong pinangahawakang pangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Na isang membro ng pamilya, mga minamahal, mainit na naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Lahat ng buong sangbayan, sinasabi ng mahal na Panginoon, ililigtas. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shall praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Tayo po muna tumayo, mga minamahal, at ating pong purihin ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen? Ipagpag po natin yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal. Amen? Talagang tayo po'y magsikap, manatiling gising upang tayo po, mga minamahal, ay pagpalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba,
upang sila ay maghanda. Pag sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Palakpak natin ng ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay. Sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, bilang hari ng mga bansa. Pag natin ng ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay. Sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos na hari, dakilang hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos na hari, sa Diyos na hari ng mga bansa. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of that Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of their Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of their Jesus, we have a victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. In the precious blood of the Lamb, in the precious blood of the Lamb. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Atin lamang po nga talagang igalaw-galaw yung ating katawan, ating kamay, ipalakpak po natin upang tumakas mga minamahal. Amen. Ang demonyo ng antok mga minamahal. Amen. At tayo po ay talagang manatiling gising. Magsikap po tayo mga minamahal. Amen. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo, atin po munang ipag-pray mga minamahal yung ating pong breaking. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege, pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa coffee break na aming pagsasalusaluhan sa gabing ito. Hallelujah, basbasan mo po ito, mahal na Panginoong Jesus, upang magsilbing panggising sa aming pong inaantok na diwa. Ibalik po ng billion-trillion times sa papala malapang Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people
people come and dine. With his manna he doth feed, and supplies our every need. All this seems to solve with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their hearts desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heavens will assemble be. All shall be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has the table spread, where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed, and supplies our every need. All this sweet to solve with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their hearts desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heavens will assemble be. All shall be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine.
You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas pang minamahal. Ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating pong beloved brother Joshua Villaruz, atin na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen. At sundan po natin pong beloved sister Bea Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagsamba, at pagkaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. At aking ipinapabot ng aking doble paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral na ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linis Almeida and our beloved children, sa buong Almeida family at sa lahat na makasama natin, mga beloved pastor workers, at sa iyo mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga buguhan, ako ay nagpapabot ng mapagpalang madaling araw sa ating lahat at maging sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain natin pinakamamahal sa aking pinapabot ng aking pagbati ng mapagpalang madaling araw sa inyo at kung anong oras sa mga minamahal at ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pinususunang-una sa pag-ingat ng ating dakilang Diyos sa akin, sa po ng aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother na nagtrabaho sa ibayong dagat, bagaman hindi namin siya kapiling, ay hindi pa rin na malayo ang mapagpala at pag-ingat na kamay natin pinagkamamahal na Panginoon dahil naroon pa rin ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos at na maging sa pag-provide natin pinagkamamahal Panginoon sa pangangailangan na aking beloved mother. At pinagpapasalamat ko rin sa rin pinagkamamahal Panginoon na patuloy pa rin itong pandemya natin kinakaharap, hindi pa rin natatapos. Subalit, magmula nung magsimula ang pandemya ito hanggang sa oras ito ay hindi namin naranasan na ni isang beses o isang araw man lamang ay nagkulang ang ating pinakamamahal sa pag-provide, pag-supply sa aming pangangailangan. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa katalinuhan na ibinibigay niya sa akin sa po ng aking mga kapatid sa aming pag-aaral, nariyan ang paggabay ng ating dakilang Diyos at pinagpapasalamat ko rin sa pinakamamahal dahil bagaman hindi man karapat-dapat ay kanyang patuloy na kinakahabagan at kinagamit sa kanyang banal na basan bilang isang mga awit ngayon. Lahat ng kapurihan, pagpasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus. Amen. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At tunay nga po mga minamahal na talagang sa ating po mga buhay, nakita niyo mga pangingat ng mahal na Panginoon. Ang dami-daming ginawa na himala ng Diyos sa ating po mga buhay. At makita niyo mula kanina, ating po napapakinggan ang mga pagpapala ng Diyos. Lahat ng pinagpalang lubos pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Marapat lamang nating ipaabot ang ating pagpapasalamat mga minamahal. Amen? Sapagkat ang Diyos natin ay Diyos na nagmamahal at nagpapala sa atin. Palapakan po natin ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Isa po na magandang umaga. Aking pinabaut sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Wag sa ating mga beloved viewers ng ating Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome. Magpatuloy lamang po kayo. At ano man yung pong pangangailangan sa Diyos, saan man kayo naroroon, sabi nga, walang distansya ang makahadlang sa mga pagpapala ng Diyos. Palabang po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan po mga minamahal, maski na si Bayong Dagat, nakita niyo yung patuto ng ating mahal na kapatid. Amen. Ang kanilang mahal na ina, nandoon, pero pag-iingat ng Diyos, pagpo-provide ng pangangailangan ng ating. Marami pong itinutulak sa bintana, sa abroad. Amen. May mga pinaplansya. Amen. Meron doon mga minamahal, talagang pinuputulan ng kamay, kung ano-ano mga parusa, ng kanilang dinaranas, mga minamahal. Pero sabi nga ng ating mga kapatid,
grabing mag-ingat ang mahal na ating mahal na Panginoon sapagkat ang kanyang amo ng kanyang mahal na ina, nandoon mga minamahal. Grabe, pinag-iingatan araw-araw. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Marapat lang na ipagpasalamat dyan sa ating mahal na Panginoon. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Weldy Estrada Almeda, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved St. Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Maging sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Ating mga beloved elders na ating kasama. Na si Juan po ng ating pong beloved preacher, Brother Bubuinir, sa kanyang mananak, ating beloved Mr. Vines. At sa ating pong mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng pinagpala, sumigaw na, praise the Lord. Amen. Maya lamang umaga na mga minamahal. Kaya kapag naririnig na natin yung kamandain, amen, talagang dapat magising na talaga tayo. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang buong pagkaton sa ating mga kapatid, ating beloved sister Bea Aquino, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Paisus. Amen. Praise the Lord. At dobleng paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po bumabati sa lahat po ng pastoral workers, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise the Ako Lord. po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa pagkakataong ito mga minamahal na ipinagkalob niya muli sa inyong abang lingkod upang siya aking pasalamatan sa mga oras na ito. Gayon din po mga minamahal, ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa pagpuprovide niya po sa aming mga pangangailangan. At nandyan din po mga ako rin pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Alalahanin ko lamang mga minamahal ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Paisus sa aking beloved kuya. Andyan po mga minamahal. Last 2 years mga minandyan po na ang aking beloved kuya ay isa nga pong security guard mga minamahal dyan po sa dako ng LTO mga minamahal sa San Carlos. Andyan po mga minamahal na required po sa kanila mga minamahal ang magpa-rapid test. At sa hindi po namin inaasang pagkakataong mga minamahal, ang aking beloved kuya ay nag-positive dun mga minamahal. Nung kumalat po yun mga minamahal sa aming buong barangay mga minamahal, andyan po na pinag-quarantine po kami agad nung mga tao dun mga minandyan na. Andyan din po mga minamahal sa mga oras na po yun mga minamahal. Andyan na wala na rin pong lumalapit sa aming mga tao, mga minamahal, dahil natatakot na po sila mga minamahal dahil COVID-19 family na daw po kayo mga minamahal. Andyan din po na yung mismong mga kamag-anak din mga minamahal, andyan po na hindi na rin po sila lumalapit mga minamahal dahil natatakot na rin po sila mga minamahal. Andyan po mga minamahal na nag-decide po ang aking beloved kuya. Araw po ng Webes mga minamahal, andyan po na nagpa-subtest po ang aking beloved kuya. Sa mga oras na yun mga minamahal, ang tanging lamang ginawa ng mga minamahal, nagpuri na nalangin sa ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen, hallelujah. Mahal pa Jesus, nag-ayuno mga minamahal, at higit sa lahat, nagpaabot po kami ng backup prayer dito po sa ating pastoral. At alam niyo mga minamahal, araw po ng Friday mga minamahal, andyan na tinugon ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus Lord, ang amen. aming panalangin dahil ang aking beloved kuya ay nag-negative sa subtest. Kaya Praise the lubos ko po yan pinasasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus. At hindi lang dyan mga minamahal pagpapala ng ating pinakamamahal na Jesus, dahil yung pangyayaring yun mga minamahal ay blessings in disguise mga minamahal, dahil ang aking beloved kuya ay isa po yan sa kaparaanan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya nakakilala ang aking beloved kuya dito That's po right, sa ating amen. pananagawain. Kaya lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Gayon din po ako rin pinagpupurit. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved kamag-anak dyan po sa dako ng Maynila. Andyan po mga minamahal na
alam po natin na sobrang dami po dyan ng mga beloved, ng mga COVID cases, mga minamahal. Ngunit tunay na hindi po maiksi ang kamay ng ating pinakamamahal na Jesus upang hindi That's niya po maabot ang aking mga beloved kamag-anak dahil andyan po ang patuloy niyang pag-iingat. Kaya lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Gayon din po ako rin pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang physical, financial, material at higit-higit po sa pagpapalang spiritual. At bagamat hindi man po karapat-dapat ay ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord, amen. Gamitin sa kanyang banal basan That's bilang right. isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Glory to Jesus. Hallelujah. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Grabe patotoo na yan. Amen. Amen. Alam po natin mga minamahal, sometimes may mga problema tayong dumarating sa ating buhay. Akala natin yun ay mga burdens na akala natin, pabigat na bumibigat ang buhay ko. Problema to. Amen? Pero hindi natin alam mga kaparaanan pala ng mahal na Panginoon para tayo tawagin. Amen? Ang ilan sa atin may karamdaman, ang ilan sa atin may problema, ang ilan sa atin nagtatago, nababaliw. Amen? Pero lahat yan, kaparaanan ng Diyos upang sabihin niya, halika anak, maglingkod ka na sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya po mga minamahal, sabi nga, walang bagay na talagang, sabi nga, all things work together for good to them that love God and those who are called according to His purpose. Lahat ng bagay sa ikabubuti ng kanya mga anak. Kaya po mga minamahal, sa ating pong buhay, nandyan may mga chances, may mga pagsubok, may mga sometimes tayo'y lumuluha. Amen? No worries. Amen? Alam natin, hindi tayo pababayaan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal at akin na po binibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Jam Carlo Rosario sa kanyang pasalamat sa ating mga. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Aiko Aquino. Amen. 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 Praise the Lord po. Ang pinakataas na papupuri, pagluhati at pagtagila sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako napapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Will D. Almeida. At ganun din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, pangisiwan ng ating beloved ordained preacher, Brother Bobay Neer, at sa kanilang pong minamahal na anak, Sister Vines Neer, beloved elders, beloved pastoral workers, at sa inyo rin po minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y napupuri nagpasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus upang ipayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus May 15, 2019. Dahil po sa karapan ng buhay, ako po ay nagdesisyon na sumama sa aking beloved kuya na magtrabaho sa SM Baguio na bilang construction worker na tatagawa po ng Kisame. Nandiyan po na araw at gabi nagbubuhat. Nariyan din po na kahit umulan, patuloy pa rin po sa trabaho. Lubos-lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa pagbibigay ng kalakasan at pang-iingat ng 3 buwan sa aking trabaho. Amen. That's right. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Way back year March 2021, ako pinakaras ng trangkaso. 10 days, wala pong kain dahil wala pong panlasa. Nanghilo, nanghina. Pagkatapos mo niya minamahal, ako po'y napatingin sa mangilot upang patignan po yung likod ko. Likod ko po. Amen. Slow. Likod. Nariyan po na pagkatapos ng pangilot po, may pilay po ang aking likod. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamamahal pang Jesus na bumalik po ako sa patadalo. Amen.
Ayun po, minamahal, ako po ay bumalik ng April 4, 2021. Uli Supper po yan. Ako yung nagpupuri sa ating pinakamamahal pang Jesus. After preaching in Leans, ako po ay stand pong din pong pinagaling ng pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ako din po ay napaputismo sa pangalan ng Panginoong Jesus. Yung aking pilay po sa aking likod ay stand din pong pinagaling na pinakamamahal pang Jesus. Praise the Lord. Lubos-lubos kong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil sa ginawang kagalingan sa ako napupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil sa pagbibigay ng pangangailangan ng aming araw-araw at provide ng knowledge and wisdom and understanding sa aking pag-aaral. Lubos-lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil hindi kami pinapabayaan at patuloy kaming pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pang Jesus. Amen. That's right. Kaya hanggang dito lang po ang pinagmataas na papuri, pagluwati at ating pinakamamahal na pang Jesus pa lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan yan. Tunay nga po, mga minamahal, na talagang ang pagtawag ng Diyos. Sabi nga, malapit na nga bumalik ang mahal na Panginoon. Amen. Amen. Parating sinabi yan ng ating pong ating beloved anak, ng ating pong beloved pastor, na talagang sabi nga, walang pinakamalapit na araw ng pagbabalik ng mahal na Panginoon ay yung araw na tayo po'y mayroong gawain sa banal na Panginoon. Amen? Amen? Tayo po'y may banal na gawain. Ito ngayon, mga minamahal. Kung mamaya darating ang mahal na Panginoon or bukas, dumating ang mahal na Panginoon, kaya dapat bawat araw magpakainit ang mga anak ng Diyos. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po, mga minamahal, ay talagang pinapasalamat natin sa mahal na Panginoon. Unti-unti niyang tinatawag pabalik ang mga anak ng Diyos. Sabi nga ng ating mga kapatid, sabi niya, dati nandun na talaga naglingkod, pero nagkapagtrabaho, naiwanan yung pagdalo sa banal na gawain, pero nagkaroon siya ng karamdaman para siya pumamahal. Ay, nasa kaya yung Diyos na nagpagaling sa akin. Amen? Nung siya bumalik, mga minamahal, pagdating niya dito, mga minamahal, sabi nga ng Biblia, kung sino man ang lumalapit kailanman, hindi itataboy ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit, mga kapatid, grabe, glory to God. Ang kapurihan sa Diyos lang. Amen? At yan po mga minamahal, napapagamit sa mahal na Panginoon upang kanyang luwalhatiin at dakilain ng mahal na Panginoon. Amen? At ating pong pakatandaan yan na kapag tayo po ay nawawalay sa mahal na Panginoon, araw-araw, naghihintay ang Diyos sa iyang pagbabalik. Amen? Amen? Naparami na tayo na pag-aralan tungkol diyan. The prodigal son, sabi nung mga Bible scholars, nung wala yung bata, yung kanyang lumastay ng kanyang kayamanan, ang ginawa, araw-araw ang tatay walang ginawa kundi nandun sa bintana, hinihintay ang anak na pagbabalik. Amen? Amen? Kaya po mga minamahal, tayo napakapalad, mga minamahal, sa lahat na mapalad. Kaya yan ang dahilan kung bakit maging pagod na pagod tayo sa overnight. Amen? Linggo, meron pa tayong gawain, meron pa tayong Miyerkules. Bakit? Sapagkat dahil dyan ating naluluwalhati ang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay mo pagkatapos sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Aiko Aquino sa kanyang pasasalamat. At sundan po siya ng ating pong beloved brother Edgar Ocampo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Paggalang po, pagrespeto sa ating Dear Noble Pastor Wilde Estrada Almeida at sa hindi malilimutang turot aral ang ating assistant Pastor Lina si Almeida. At sa beloved children, at ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa beloved pastor, worker, elders, mentalist, at sa ating pangasiwa na ating beloved ordained preacher, at sa kanila pong anak sa inyong mga kapatiran, baguhan man or datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating Amen. lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat ako po ay kinahabagan upang iyag ang kanyang himala at kabutihan sa aking buhay.
ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan nga po mga minamahal na maalala ko lang po ang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay na andiyan nga po na nagkaroon po ako ng karamdamang UTI mga minamahal. Andiyan nga po nagpahirap sa aking buhay mga minamahal. Andiyan nga po hindi pa ako makatulog sa kalagitnaan ng gabi at hindi po ako makakain at hindi din po ako makapaglaro sa aking mga beloved pinsan at andiyan din po na nag-take din po ako ng gamot mga minamahal ngunit pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Ngunit andyan po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nakilala po kami na aking beloved tita dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unat dalangin ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Andyan po instant po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa taglay na kalakasan at kalusugan na ibinibigay sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpro-provide ng aming pangangailangan sa pang-araw-araw. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-iingat sa akin at lalong sa akin at sa aking mga pamilya, lalong-lalo na po sa babayang dagat. Andiyan po ang aking beloved mommy. Andiyan din po na meron din pong COVID cases sa kanila. Ngunit sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi po sila pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat hindi po karapat-dapat, ngunit ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang isang mga awit. At hanggang dito na lang po, ang pinakamataas na pupupuri, paglalahati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa grabing pagpapala na yan. At tunay nga po, mga minamahal, sa totoo lang, sa ngayon, nandun ang takot ng mga ibang bansa. At lumalaki na yung kanilang mga COVID-19 cases. Amen? Amen? Australia, nandun mga minamahal, mataas. Amen? So, yung mga European countries, nandun mga minamahal. And even China. Amen? Kaya yan ang dahilan kung bakit medyo bumababa yung gasolina dahil nag-lockdown sila. Amen? So, may nakakabuti ko minsan mga minamahal, although ayaw nating mangyari sa kanila yon. Amen? Pero nakita nyo naman kung paano tayo pag-ingatan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ko nga sa ating mga kapatid, mula nung nasimulaan yung lockdown about COVID-19, ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa San Carlos City, hindi tumigil. Overnight, nandun yung Miyerkules, nandun yung Linggo. Sa pandalangin na ating ginagamit, Evangelista Wildy Estrada Almeida, nandun tayo pong lahat ay pinagpala ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sa amin, glory to God lang, kapuri sa Diyos lang. May mga cases tumata sa Maynila, sa Pampanga, Tarlac, amen, Nueva Ecija, yan, matataas yan. Ang pinagtataka namin, Bulacan, wala. Amen. Wala sa record na top. Dati-dati magkatabi yan. Mabait ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dito, ang Dagupan City, at tatlo yatang munisipyo sa isang city, that is Dagupan City, nakabantay dahil tumataas ang number ng COVID-19 cases. Amen? Pero sabi nga mga minamahal, sanay na tayo dyan. Amen? Amen? Ang importante, kung siya'y tataas, tayo rin painitin din natin ating paglilingkod. Sapagat sabi nga ng ating beloved Lord and Preacher, pagbaba mo lang dyan sa right of way na yan, lahat ng COVID-19 meron ka, naglalaglagan yan habang yung pinupuri ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito ang ating mga kapatid. Pakinggan po natin ating beloved brother Edgar Ocampo sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved sister Christine Cualquiera. Amen. Ang pinakamataas pagpupuri, pagpapasalamat, pagluwalhati at pagdadakila ay para po sa ating pinakamahal lamang. Amen. Praise the Lord.
at doble pong paggalang mga minamahal ang aking pong pinapabot sa ating beloved Pastor Evangelist Wilder Estrada Almeda at palagi po natin mga mahal na inaalaalang mabuting aral ng ating beloved San Pastor Lina C. Almeda. Magandang madaling araw po mga mahal, maging man po sa lahat po ng mga beloved Almeda family mga mahal. Gayun din po namahal sa atin pong beloved Orin Preacher, beloved Kuya Boboy Nier, sa kanila pong namalnak, beloved Sir Bynes Nier, sa lahat po ng ating beloved workers, beloved elders, sa lahat po ng mga ginagamit po sa gawain po ng ating pinagmamalapang sus, at sa inyo pong lahat ng mga minamahal mga kapatiran, magandang madaling araw na pong namahal sa atin pong lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maging man sa lahat po ng mga nanonood pong namahal ng atin pong live webcast viewers sa atin pong balagawain ng mahal. Magandang madaling araw po sa atin pong lahat. Praise the Lord. Ako po nagpapasalamat po sa ating pinagmamalus na ako po'y binigyan niya pong muling pagkakataon upang akin pong maluwalhati ang kanya pong dakilang pangalan. Nais ko lamang pong patutuong na mahal ang makabutihan po ng ating pinagmamahal ng sus na noon po na mahal ng ang ating pinagmamahal sa hindi pa po siya lubusang nakikilala at noon na hindi pa po ko noon na naglilingkod sa kanya mga minamahal. Ako rin po isang kabataan po noon mahal na napakarami pong mga bisyo, mga minamahal na noon po namahal ako rin po ay napakarami pong mga bisyo. Nandyan po na noon ako po ay nagsusugal, ako po ay mabarkadang namahal, uminom ng alak. Nandyan po namahal na napakarami pong mga bisyo, mga minamahal. Ako rin po noon ay naninigarilyo, mga minamahal. Subalit napakabuti po ng ating pinagmamahal ng sus nang siya po ay akin pong natagpuan at pinaglingkuran sa kanyang balagaway ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa patuloy pong paglilingkod at pananambahan sa kanyang balagawain. Napapansin ko pong aking sarili na unti-unti pong nababawasan yung aking mga iba't ibang mga bisyo. Praise the Lord. And then ako po ay nagpatuloy sa kanyang pananambahan sa kanyang balagawain na mahal at paglilingkod sa kanyang na mahal. Nang nagtagal na po, napansin ko na po ang aking sarili na ang aking mga masamang gawain, mga iba't ibang mga bisyo, lahat po yun ay inalis ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ako po'y lubusang binago ng ating pinakamamahal na sus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na sus na nais ko pong ibahagi na mahal na kung paano po na ako po ay na-save sa balgawain ito mga minamahal. Year 1993 mga minamahal na kasama ko po ang aking mga magulang, mga kapatid sa laman doon po sa aming tahanan, doon po sa aming probinsya ng Pampanga mga minamahal. Doon po sa aming tahanan, isang gabi mga minamahal, ako po ay nagising mga minamahal, praise God. And then naramdaman ko pong namahal na napakasakit po ng aking puson mga minamahal at namamanhid po yung aking bewang mga minamahal. At sinabi ko po sa aking mahal na ina, ako po'y umiiyak mga minamahal. At tunay nga pong namahal, ginising po ng aking mahal na ina yung aking pong bayaw na mahal, pinalabas po yung kanyang owner man na mahal. Sa gabi rin po na yun, mamahal ako po sinama ng aking mahal na ina at mga kapatid sa laman doon po sa lugar ng Pampanga Hospital, mga minamahal. Ako po'y na-check up po ng doktor, mga minamahal. Sabi po niya, ako raw po ay may sakit sa kidney, mga minamahal. Yung sakit sa bato po, mga minamahal. Sa gabi pong yun, ako po'y niresetan po ng doktor, napakarami pong mga gamot na kanya pong pinapabili po sa aking mga magulang. Iba't ibang klaseng mga gamot, mga minamahal. Lahat po yan binibili ng aking mga magulang at mga kapatid sa laman. At ang sabi po ng doktor, bawal po siyang kumain ng mga pagkain ng mga maasim, maalat. Lalong-lalo na po yung taba po ng baboy, mga minamahal. Ibili niyo po siya palagi ng buko, sapagat yung sabaw ng buko, isa rin pong madali pong makarecover sa kanya pong karamdaman, sabi pong namahal. Katunayan pong namahal, ako po ay kulang lamang pong 1 linggo minamahal na nakadextron sa ospital, mga minamahal, praise God.
Hanggang doon po sa aming tahanan, ako na po nalabas na nga po sa ospital, mamahal, tuloy-tuloy pa rin po sa aming tahanan na ang aking pag-inom po ng gamot at mga pinapayo po ng doktor, sinusunod ko po, mamahal, subalit wala pa rin pong kagalingan, mamahal. Subalit, ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na nauna pa po palang nasave sa akin na mahal ng aking mahal na Ama sa laman dahil nabautismo na po pala siya sa Gismal Crusade ng mahal. Year 1992 ng mahal, bagamat hindi lamang po niya kagad pong sinabi po sa akin ng mahal. Ako po kanila pong nasharean ng mahal sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po sa akin na sumama ka sa amin sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ikaw ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. At higit sa lahat, ikaw ay tayo bibigyan ng kaligtasan ng ating pinakamamahal. Sabi po sa akin, mamahal. Ako po namala hindi po nagdalawang isip dahil masakit po yung aking nararamdaman, mga namahal. At dumating nga po namahal na araw ng linggo na mahal na sila po nag-arkila po ng jeep, mga minamahal. Tunay nga po yung jeep na aming sinakyan, mga mahal, yun po ay napuno, mga minamahal. Doon pa po noon, mahal, ang ating balgawan sa Sindalan, San Fernando, Pampanga, na pinangungunahan po ng ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Bobo Nier po noon, mga minamahal, praise God. At kami po'y maaga pong dumalo sa gawain ng ating pinagmamahal ng Jesus. Naumpisan po namin hanggang matapos pong namahal. And then, nang tapos na pong balagawain, sabi po ng beloved ordained preacher, kayong mga baguhan lumapit sa harapan at kami po pinapatanggap po, mga minamahal, at pinapanalangin. At ang sabi po niya, bago po kayo umuwi, kayo po magpabautismo sa tubig sa pangalan at pinakamamahal ng Jesus. Sa panahon pong yun, mamahal, napakarami po naming mga binautismuan, mamahal, talagang nakapila po kami, mga minamahal, praise God. At nang ako na po ang babautismuan, mamahal, na talagang taglay ko po yung masakit na akin pong nararamdaman, mga minamahal. At nang ako na po ang ilubog sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Jesus, pag-ahon ko po, mamahal, yung akin pong nararamdaman ng masakit, mamahal, at pamamanhid, mahal, lahat po yun ay naalis at ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At hindi lamang po yun, mga minamahal, na noon ako rin po ay kung minsan sumasakit po yung aking dibdib, mamahal, at paminsan-minsan, mamahal, ako rin po ay nilalagnat, mga minamahal, at kapag sumakit po yung aking ulo, mamahal, sumasabay pong dumidilim ang aking paningin, mamahal. Lahat po ng aking makaramdaman, pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, amen. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na noon po na mahal, kapag ang aking pong mga kabarkadam na mahal, kami po magkakasama-sama, mahal, kapag nagyaya po sila na mahal, kami po maglaro po ng basketball, mamahal, talagang mahilig din po kung magsando, mag-short, mga namahal, subalit dito lamang po namahal sa gawain ng ating pinagmapasang Jesus Miracle Crusade, dito po binihisan ng may kabanalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal na tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga nadanasan ko rin po na pinakita ng kabutihan ng ating pinagmabas na doon pong namahal. Ako rin po ay nagtrabaho pong namahal sa construction, mga minamahal. Yung amin pong boss sa trabahong namahal, ako po ay kanya pong napag-utusan, mga minamahal, na itatanim ko po yung mga halaman pong panghardin, mga minamahal, doon po sa kanilang pong bakuran na mahal. At pinali niya po sa akin doon, mahal, na akin pong itatanim, mga minamahal, praise God. Kinuha ko po yung baretang bakal, mga minamahal, at isa-isa ko pong binubutas yung akin pong pagtataniman ng mga halaman, mga minamahal, abang ako po'y bumubutas, mga minamahal. And then, maya-maya, mga minamahal, yung akin pong binubungkal na lupa, mga minamahal, tinamaan po pala sa baretang bakal, mga minamahal, yung PVC, mga minamahal, na naroon po sa loob, mamahal, yung mga live wire, mamahal. At
nakita ko po mahal talagang umusok po mahal, praise God. At tinawagan po mahal yung amin pong foreman mahal. Sabi ko, kuya, yung binubungkal kong lupa doon na pagtataniman ko, sinabi ni boss na doon ko itatanim, sabi ko, umuusok po yung lupa, sabi ko ganun mahal. And then nang tinignan po namin mahal, at inalis nga po yung lupa mahal, lumabas po yung PVC na mahal na naroon po sa loob yung mga live wire mahal na tinamaan po pala sa baretang bakal at nangabalatan po yung mga ibang mga live wire mahal. Ang sabi po niya sa akin, yung mga naunang gumawa dyan na pinagapang yung PVC na may live wire, silang may gawa niyan, sabing ganun. Praise God, mabuti, hindi ka na kuryente, sabi po sa akin. Amen. Sabi ko, ako po'y niligtas sa iningatan ng ating pinakamamahal na Praise the sus. Lord. Hallelujah. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na sus, mga minamahal. Nagtrabaho din po kang mahal na nagpainanti po kami mahal sa mga soft drinks po ng mahal, praise God. Sa pagde-deliver po namin ng mga soft drinks sa truck na mahal na dinedeliver po namin sa mga iba't ibang mga store, sa iba't ibang lugar, mahal. And then, mga minamahal, sa pagmamadali po namin, mahal, dahil marami po yung aming dinedeliver ng mga soft drinks po mahal. Habang pinagpapatong-patong ko po, mga minamahal, yung mga soft drinks po Sprite, mga minamahal, praise God. Siyempre, yung sa pagmamadaling mamamahal, praise God, na pagpapatong-patong ko po yung mahal, yung tatlong 8-ounce Sprite na may laman mahal, na tatlo pong namahal, sabay-sabay pong pumutok yun mamahal. Sa akin pong harapan mamahal, subalit napakabuti po ng ating pinagmamahal na sus, hindi po natalsikan ng bubog, hindi man po ko nasugatan. Ako po'y iningatan ng ating pinagmamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na pagdating po ng aming truck mamahal sa aming pong bodega na aming pinagtatrabahuan mamahal, pagbaba ko po sa truck mamahal, ako po'y inutusan po ng aming boss sa trabaho na mahal na merong nag-order mamahal ng isang case na kasalo size mamahal, at ako po'y pinakuha mamahal. And then nang kinuha ko na po mamahal yung isang case na kasalo size mamahal, praise God. Hindi po na malayan habang pinapasan ko po mahal. May butas po pala yung case na mahal, praise God. Yung isang boting kasalo size na may laman mahal, bumagsak po sa tabi ng aking paam na mahal. Praise God, sumabog na naman po mahal. Subalit, hindi na naman po nasugatan. Ako po'y iningatan ng ating pinakamamahal na sus. Praise the Lord, amen. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na sus na tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. That's right, amen. Napakarami pong mga pinakitang mga kabutihan ng ating pinakamamahal na sus sa aking buhay, mamahal, na kung iisa-isan ko lahat ng mga pinakita niya po, mamahal, na makabuti niya po sa akin, mamahal, kulang po yung oras ng aking pagpapatotoo na mahal. Kaya't ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na sus sa lahat po ng kanyang makabutihan, na mahal, sa lahat po ng mga aming natatanggap ng aking pamilya, mamahal, sa buhay ng mapagpapala mula sa material, pinansyal, pisikal, higit sa pagpapalang espiritual. Nagpapasalamat din po ko na mahal na sa araw na ito na mahal ay araw po ng karawan ng aming minamahal na anak, mahal, na muli niya pong dinagdagan ng kanyang buhay na mahal. That's right. Na patuloy ang kanyang kalakasan, kalusugan na kanyang pong pinagkakalb sa aming minamahal na aklat po yan ay aking pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na sus. Amen. Kaya tayo pong lahat ay patuloy pong maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging man sa lahat po ng mga nanonood sa live webcast na itong namal, tayo pong lahat ay sumamba sa gawain ng ating pinakamamahal na sus, maglingkod sa Kanya, sapagkat meron po siyang pangako po sa ating mahal, yung kaligtasan at buhay na walang ganito. Tuloy nga po na napakalapit na po ang muling pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit lahat po ang kapunin, pasalamat ay para sa ating pinakamamahal na sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal.
Amen. God bless you mga kapatid sa grabing mga pagpapala na yan na natanggap natin sa Diyos. Amen. Marapat lamang talaga na talagang sabi nga ng ating mga kapatid, hindi mabilang mula pa nung sila nakakilala. Nakita niyo mga minong kung paano kalingayin ang kanila pong buhay. Mula sa Kanya hanggang sa Kanya mga anak. At ating parang binabati ang Kanya mga lahat ng mga may kaarawan sa araw na ito. Even this whole week na karaan mga minamahal, kayo po yung aming pong binabati ng happy birthday. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang pagbati ay nagagaling sa ating pong mga minamahal na magulang sa malapay natin, beloved parents in the Lord, sa lahat ng kanilang beloved children, at sa ating mga beloved workers, at sa bawat brethren ng San Carlos City, kayo po yung aming pong binabati ng happy birthday. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kaya pong binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Christine Cualquiera. Amen. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid at sundan po siya ng ating pong beloved Brother Daniel Pereras. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagbati at pagluluhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. And we always cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Binabati ko rin po ang buong Almeida family, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran. Muli ako po ibabati po ng magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakaloob niya po sa inyong abang lingkod sa mga oras na ito, dahil way back po nung pinanganak po ko, mga minamahal, alam niyo pong yung abang lingkod ay napakasakitin po. Andiyan ako po yung madalas dalhin po sa hospital dahil po andyan po na yung pagkakaroon ko po ng anemic at saka yung UTI ko po na yung dalawang karamdaman ko na po ay sabay po sinusumpong sa akin po. Andiyan na bagamat may pinapatik na gamot, hindi po ako gumagaling. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus magmula nung ako po'y kanyang kinahabagan na maglingkod po sa Kanya at patuloy na gamitin po ayon sa Kanyang kahabagan sa kalooban po. Andiyan na ako'y pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. At nais ko rin pong pasalamatan ang mahal na Panginoon sa pagpapagaling po na aking karamdaman na nung ako po yung mag-college po, andyan na maalala ko po nung hindi ko po inaasahan na ang aking tenga, andyan na akala ko po nung una po na may pumasok po na insekto po sa aking tenga. Pero nung ako po yung nagpa-check up, andyan na may abnormal po na nagre-release po. Hindi ko po alam kung saan ko po yung nakuha, pero napakasakit po na dumating po sa point na hindi po ako makapag-focus sa school, sa pag-aaral ko po sa mga oras na yun. Nandiyan po na ako po kumuha ng medical certificate at ako po pinapabalik para sa mini operation. Pero ang yung abang lingkod ay kinahabagan ng mahal na Panginoon na Jesus, na pinaisip na lang ng mahal na Panginoon na wag na lamang pong bumalik. Andiyan na mag-ayuno na lamang po. At sa himala po ng mahal na Panginoong Yesus, after po mag-ayuno, andyan ako po'y pinagaling nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoon, bukod po sa mga karamdaman po na kanyang pinagagaling po sa yung abang lingkod. Andyan na pinapasalamatan ko rin ng mahal na Panginoon sa pag-iingat niya po. Na maalala ko rin po nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio. Andyan po napababa na po kami sa mga oras na yon. Sa hindi po inaasahang pangyayari, andyan na nakita po namin, huminto po ng driver yung aming sinasakyan na van. At pagtingin po namin sa harap, andyan po na tuloy-tuloy po yung pagragasan ng lupa. Andyan na yun po pala sa mga oras na yun, nagkakaroon na po ng landslide. Alam niyo po mga minamahal, alanganin po ang aming buhay sa mga oras na yun dahil po andyan na kami po yung pinakaharap po at sa harapan po namin ay yung lupa na po na patuloy na patuloy po na bumubuhos po sa amin pong bandang harapan. Andyan po na nung pag sa bandang likuran naman po namin, alanganin po kaming umatras po sa mga oras na yun dahil po andyan po na yung marami po sumusunod na sasakyan po sa amin. Pagtitingin naman kami sa bandang kanan namin, andyan na yung bangin na po. At sa mga oras na yun, sa ganang sa akin, andyan na ako po'y kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na makapakinig po
na banal na salita na andyan na tayo tinuruan ng beloved pastor na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, tayo tumawag lamang sa ating mahal na Praise the Panginoon. Lord, amen. Alam niyo po mga minamahal na nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoon dahil po andyan na napakapalad po ng yung abang lingkod na sa gitna ng kaguluhan na sobrang nagpapanik na po yung mga kaklase ko po sa mga oras na yon. Andyan na ang yung abang lingkod ay pumikit lamang po at binigyan ng kapayapaan ng mahal na Panginoong Yesus na kinahabagan na tumawag lamang po sa Kanya. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yun, ako po ay sumigaw lamang po ng Hallelujah in Jesus' name. Sa himala po ng mahal na Panginoon, after a minute lamang po yung pagguho po ng lupa na yan, nandiyan na pinahinto po nating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoon na hindi lamang po yung abang lingkod ang pinag-ingatan, maging yung mga kaklase ko rin po. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa patuloy po na kalakasan niya na pinagkakaloob sa akin sa mga oras na ito. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa patuloy po na pag-provide ng pangangailangan na andyan na bagamat may mga nandiyan na pagtaas ng mga presyong ganyan na kaguluhan sa paligid, andyan na nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoon dahil po andyan na pinapanatili niya po yung kapayapaan sa aming puso at isipan. Tapos po yung pagproprovide niya po ng pangangailangan at higit po sa lahat yung patuloy niya po akong ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Yung bagamat di po karapat-dapat andyan ako'y patuloy na kinakahabagan ng mahal na Panginoong Yesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan. Tunay nga po mga gano'ng makapangyarihan ng mahal na Panginoon. Amen. Even yung pagbagsak ng mga yung lupa, yung mga minamahal, pati yung pagragasa ng bumabagsak ng mga bato, kayang pigilin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan po ang kainaman, mga minamahal, na talagang mayroong mga Kristiyano. Sabi nga natin mga kapatid, hindi lang siya ang iniligtas ng Diyos, maging yung kanyang mga kaklase na kanyang kasakay. Dati sabi nga, kung titignan niyo yung video na yan mga minamahal sa internet, nakalagay sa internet yan mga minamahal, sa Facebook, amen, o kaya YouTube mga minamahal. At yan po mga minamahal, kung titignan nyo mga minamahal, maging yung mga taong hindi nag-Hallelujah, praise the Lord, nag-Hallelujah, praise the Lord na rin, amen. Nung nakikita nila may nag-Hallelujah, praise the Lord yung Kristiyano mga minamahal, gumaya sila, kaya pinag-ingatan sila ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Napakabait ng Diyos. At yan po mga minamahal, sabi nga, yung mga, nakita niyo yung mga nagpunta ng yung kanyang mga tatay, hindi niya nakalimutan niya ipatotoo. Yung kanyang mga tatay, mga minamahal, wala ng trabaho. Amen. Pero ang ginawa ng kanyang mga tatay ay nagpakainit, nagpagamit sa papunta sa Palawan, Cruzada. Amen. Nakita niyo, pagbalik mga minamahal, tinatawag na siya ng kanyang amo, mamaya, pinababalik na. Palakpakan po naman ang Panginoon. Amen? Yung kanyang mga tatay, hopeless na, walang trabaho, gumaganon-ganon mga minamahal. Pero sabi nga, kung ikaw ay nakakaranas ng mga kawalan ng pag-asa, tumiwala ka, hindi ka pababayaan ng mahal na Panginoon. Magpakainit ka, hindi ka pababayaan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Narito na po ating mga kapatid. Pakinggan po natin ang ating mahal na tatay, Brother Daniel Pereira, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. At sundan po siya ng ating pong beloved sister Jamil Milan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakapesos po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot, dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang na pastor, Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga di natin malimutan aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family. At sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangunan ng ating beloved ordained preachers, at sa ating mga beloved elders na kapiling natin sa ngayon, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang mga po sa ating lahat, praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus, hallelujah, sa dakilang pagkakataong ito na pinagkalob sa inyong
sa inyo abang lingkod upang aking maya ipahayag ang mga himala na ginawa ng ating pinakamapaiso sa aking buhay. Amen. Lord. Hallelujah. Akin lang pong sariwain mga minamahal ang mga himala na ginawa ng ating pinakamapaiso sa aking buhay. Hallelujah. Nung ako po ay nadistino mga minamahal sa Cotabato mga minamahal bilang isang retired na sundalo. Hallelujah, patungo kami noon mga minamahal sa aking destinasyon sa may Pikit, North Cotabato. Papunta kami sa detachment mga minamahal kung saan ako madidestino. Hallelujah. Habang binabagtas po namin ang kahaba ng kalsada mga minamahal dahil katatapos lang ng ulan. Hallelujah. 8 po kami mga minamahal na nasasakyan mga minamahal na sa amin, naghatid. Hallelujah. May escort po kami na 3 tangke mga minamahal. Habang binabagtas po namin mga minamahal, hallelujah, ang kahaba ng kalsada, yung sinusundan po namin na tangke mga minamahal, ay nakaapak po siya mga minamahal ng isang landmines mga minamahal, hallelujah. At yung po ay sumabog mga minamahal, hallelujah. Sa pagsabog niya mga minamahal, hallelujah, yung napakalaking gulong na halos kasing laki ko mga minamahal, kasing taas, ay naubos po yun mga minamahal. Bakal lang po ang naiwan. Hallelujah. At sa pagsabog na yun mga minamahal, sa bilis ng pangyari, hallelujah, ay nung sumabog mga minamahal, isa pong shrapnel mga minamahal ang tumama sa akin dibdib mga minamahal. Pagtama niya sa akin mga minamahal sa dibdib, hallelujah, ako po'y nakatayo sa may 6x mga minamahal. 2 kami doon mga minamahal na nakatayo mga minamahal. Hallelujah. Pagsabog mga minamahal, ako po'y tinamaan ng shrapnel dito sa dibdib. Hallelujah. Ako po'y natumbang mga minamahal. Kaya sabi ng aking kasama, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin. Hallelujah. Subalit, hindi pa ako makaimik-imik mga minamahal. Hallelujah. Dahil nagkagulo na mga minamahal, dahil huminto na ang mga sasakyan mga minamahal. Hallelujah. Subalit, hallelujah, pinapakiramdaman ko yung na ako ay mahilong mga minamahal. Hallelujah. Dahil ayaw kong tignan mga minamahal, aking dibdib mga minamahal. Hallelujah. At pinapakiramdaman ko ang dugo na agos sa aking katawan mga minamahal dahil pagkasariwa pa mga minamahal ay mainit. Hallelujah. Kaya sabi ko parang wala man yata. Hallelujah. Kaya dahan-dahan kong hinawakan ang aking dibdib mga minamahal at purihin ang ating pinakamahal pa Jesus sa panandalangin natin minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Hindi tumagos ang shrapnel na yun mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At isa pa pong himala mga minamahal, nung muling nagkagulo sa may Hulusulo mga minamahal, at kami po ay binalik doon, hallelujah, at napasama po ako sa pinaka-assaulting team mga minamahal na platoon, pinaka-main effort mga minamahal na platoon, hallelujah, upang pasukin ang kampo ng Abu Sayyaf mga minamahal. At nung nandun na kami mga minamahal, habang pinapasok namin ang kampo mga minamahal, ay dahan-dahan namin siyang pinapasok mga minamahal. Hallelujah. At nung nandun na kami mga minamahal, ay napansin ko mga minamahal, dahil ako ay nasa pangatlo sa unahan mga minamahal, napansin ko na kami ay papasok sa isang killing zone mga minamahal. Hallelujah. At pag yung killing zone na yan mga minamahal, pag nakapasok lahat ang mga target dyan, hallelujah, ay kukulungin nila mga minamahal at 100% mauubos lahat yun mga minamahal. Kaya sabi ko sa unahan, sabi ko doon sa pinakauna, sabi ko huminto ka muna dyan at may sasabihin ako sa ating opisyal. Kaya nung pinahinto ko mga minamahal at ako ay pumunta sa aking opisyal, sabi ko, sir, papasok tayo sa killing zone, nakapasok na kami. Hallelujah, sabi ko sa aking opisyal. Hallelujah, kaya sabi niya, malayo pa, kaya pasukin pa natin. Sabi niya, mga minamahal, kaya sige, sabi ko, kaya bumalik ako doon sa harapan. Sabi ko doon sa unahan, sige, dahan-dahan lang para hindi tayo makapasok lahat. Sabi ko doon sa pinaka-point, mga minamahal. Kaya habang pinapasok namin mga minamahal, nung nakakalahati na kami mga minamahal, hallelujah, kaya sabi ko, talagang ako yung nag-aalala mga minamahal dahil didikit kami ng gusto mga minamahal sa pinagtataguan ng kalaban dahil kami ay pinakauna mga minamahal, kaya pinahinto ko ulit. Kaya sabi ko, sir, pagka makapasok tayo lahat tayo mamamatay, sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi ko, sir, pagka pwedeng putukan natin ang isang beses lang. Kaya sabi niya, sige, putukan nyo. Kaya nung bumalik ako doon sa harapan mga minamahal, sabi ko doon sa pinaka-point, sa unahan, sabi ko, putukan mo isang beses, sabi ko sa aking kasamahan.
Kaya nung pinutukan niya mga minamahal, nakaabang na pala yung mga Abu Sayyaf, mga minamahal. Nagkaroon ng grabing labanan, mga minamahal, dahil overlooking kami mga minamahal, yung kalaban nasa taas lang. Hallelujah, napakalapit. Hallelujah, kaya kitang-kita nila kami mga minamahal. Grabing labanan ang aming sa pagitan ng Abu Sayyaf sa aming mga military, mga minamahal, at sa hindi inaasahang pangyayari, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, 2 dipa po mga minamahal ang layo. Yung po ay sumabog, mga minamahal, hallelujah, talagang ramdam ko yung shockwave niya, mga minamahal, patungo sa akin lahat dahil 2 dipa lang, mga minamahal, hallelujah, subalit purihin ang ating pinakamahal pa Jesus sa panandalangin natin, minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ni isang shrapnel, mga minamahal, walang tumama sa akin. Hallelujah! Hallelujah! Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah! At pinapasalamat ako sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah! Ang paggabay niya sa akin noong kami po ay nadistino, mga minamahal, doon sa Kauswagan, Lanao del Sur, mga minamahal. Hallelujah! Kami po ay nakadetachment, mga minamahal, sa mga silong ng nyug, mga minamahal. Alam niyo naman yung mga nyug doon sa Mindanao, mga minamahal, talagang napakataas, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ng aking detachment commander, sabi niya, Daniel, baba tayo, punta tayo sa Kabayanan, sabi niya sa akin, mga minamahal. Kaya sabi ko, sige Sarge, baba tayo, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi niya sa akin, muna ka na. Sunod ako. Kaya habang bumababa kami, mga minamahal, sa hindi inaasang pangyayari, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, akala ko hinampas ako, mga minamahal, sa ulo. Hallelujah. Ako po ay nabagsakan, mga minamahal, ng isang bunga ng nyug, mga minamahal. Hallelujah. Tumama dito sa aking ulo, mga minamahal. Napaatras ako ng 5 beses, mga minamahal, bago ako bumagsak, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, nagkaduling-duling ako, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, hallelujah. Sabi ko sa aking pinakamahal mong pabayaan. Hallelujah. Hallelujah. Nabasag, mga minamahal, yung nyug, mga minamahal, sa aking ulo. Hallelujah. At yung sabaw ng nyug, mga minamahal, yung po ang parang gumising sa akin, mga minamahal, dahil napakalamig, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, malapang huwag mo kong pabayaan. Hallelujah. Kaya, hallelujah. Sabi ng aking kasama, sabi niya, Daniel, grabing tigas ng ulo mo, nabasag man niyang nyug. Sabi niya, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, sana walang masamang mangyari sa akin. Hallelujah. Kaya, nung naimasmasan ako, mga minamahal, hallelujah, puri ng ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Hanggang ngayon, hallelujah. Hallelujah. Walang nabuong dugo sa aking ulo, mga minamahal. Hallelujah. Hindi bukol, mga minamahal. Hallelujah. Dahil, hallelujah, sa taas ng nyug na yun, mga minamahal, nabasag pa sa aking ulo. Hallelujah. Kaya, labis-labis ko po nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus, sa panandalangin natin, minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Dahil walang masamang nangyari sa akin. Hallelujah. Amen. At pinapasalamat ako sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Yung 2010 po, mga minamahal, nung ako po ay nadistino ng mga minamahal sa Malacanang, kasagsagan po ng COVID-19 noon, nagkaroon ng unang suna ang ating Presidente Rodrigo Duterte. Ako po ay napasama, mga minamahal, sa event na yon. Hallelujah. Dahil sa seguridad ng Pangulo, lahat kami na makasama sa event na yon, kailangan dumaan po sa swab test dahil laganap ang COVID-19, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sa unang swab test namin, mga minamahal, hallelujah, nung lumabas ang result, napakarami kaagad ang nag-positive sa mga empleyado at ganun din sa aming mga PSG, mga minamahal. Hallelujah. Kaya yung result ng aking swab test, mga minamahal, ang sabi ng Task Force COVID, natapon, mga minamahal. Kaya wala akong result, mga minamahal. Hallelujah. Dahil sa dami na nag-positive, mga minamahal, sa mga empleyado, ganun din sa aming mga kasama sa zona na yon, mga minamahal, ay muling tumawag ang Task Force COVID upang i-swab test kami ng pangalawang beses, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sa dami ng nag-positive, mga minamahal, doon sa barracks namin, napakaliit lang ng aming barracks, sa barracks kasi hiwalay-hiwalay kami, mga minamahal. Hallelujah. Na mga sundalo, iba-ibang unit, mga minamahal. Kami sa mga Marines ay napakarami nag-positive sa amin, mga minamahal. Malit lang yung barracks namin. Kaya ako po ay nag-text dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preacher. Sabi ko, Kuya, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin. Hallelujah, at magkakaroon kami ng swab test. At napakarami na ang nag-positive dito sa amin. Sabi ko sa ating beloved ordained preachers, kaya sabi sa akin ng beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kayo magpuri, manalangin. Hallelujah. Kaya ganun, mga minamahal, na aking ginawa. Ako ay nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus. Kaya nung dumating yung time na kami swab test, hallelujah,
ay umaga pa lang nag-jogging na kami. Talagang napakalakas ng aking pakiramdam mga minamahal. Talagang napakalakas ko mga minamahal. Hallelujah, wala akong nararamdaman. Kaya nung sinabtis kami mga minamahal alas 9, nung hapon na ay sabi ko, bakit ganito ang aking naramdaman? Bakit parang nanlalamig man ako? Parang gumuguhit yung lamig mga minamahal mula sa aking batok hanggang sa aking paa mga minamahal. Sabi ko, parang ibang aking pakiramdam. Hallelujah. Kaya nung dumating na nung dumilim na mga minamahal, ay talagang inapoy na ako ng lagnat. Grabe, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, bakit ganito? Sabi ko, hallelujah, sumabay ng ubo mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, bakit ganito? Anong aking pagkukulang? Sabi ko sa aking pinakamahal pa Jesus, hallelujah, mahal na Panginoon, hallelujah, ako'y nagpupuri 2 beses sa iyo, hallelujah, gagawin kong 3, huwag mo lamang akong pabayaan, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya, hallelujah, nung umagang mga minamahal, ay mag-take kami ng almusal mga minamahal, ay talaga nung kumakain kami mga minamahal, talagang nawala ang aking panglasa at pangamoy mga minamahal. Beloved choir, please prepare. Kaya nung pumunta ako sa aking kwarto, excuse me, nung pumunta ako sa aking kwarto mga minamahal at ginawa ko alcohol, inamoy ko mga minamahal, talagang wala akong maamoy. Ganon din po mga minamahal sa aking pabangon, nilagay ko sa aking kamay, talagang wala akong maamoy mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, lahat ito ng aking naramdaman ay mga sintomas ito ng COVID. Amen. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bala sa akin, hindi ko sasabihin ito. Sabi ko, alam ko, ako iyong pagagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Ganun mga minamahal na aking ginawa, hallelujah. Hanggang sa grabe mga minamahal ang aking naranasan mga minamahal, hallelujah. Samantalang yung aking mga kasama dahil nung halos kami ay napakarami nag-positive sa amin, ay nagsabi sila mga minamahal, automatic, may mga gamot sila, quarantine sila, samantalang ako mga minamahal, ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya wala akong gamot mga minamahal, hallelujah. Ako'y nagpuri, hallelujah, 3 beses sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Talagang ako'y umiiyak mga minamahal, na huwag akong pabayaan ng ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Hanggang sa hallelujah, dahil sa nung wala pang result mga minamahal, pangalawa muling tumawag ang task force COVID, hallelujah, upang kami isubtis ng 3 beses mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may subtis na naman kami. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Sana po tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya 2 days before mga minamahal, bago kami isubtis ng 3 subtis mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, ang aking lagnat. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo aking lagnat, subalit may mga naiwan pa. Alam ko na ito yung tatanggalin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya, hallelujah, habang hinihintay namin mga minamahal, yung result mga minamahal ng 3 mga minamahal, hallelujah, ay muli tumawag ang task force COVID, hallelujah, upang kami iswab test, hallelujah. Kaya sabi ko sa aking mga kasama, sa aking opisyal, sabi ko, grabe naman sir, sabi ko, may pang-apat na nasubtis, hallelujah. Samantalang ako, wala pa akong ka-result hanggang una, pangalawa, pangatlo, hallelujah, may pang-apat pa. Hallelujah. Kaya sabi sa akin, talagang ganito, sabi ko, sige, subtis tayo, sabi ko, hallelujah. Kaya, hallelujah, ako'y lagi nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat na subtis kami, hallelujah. Sana po, tuluyan mo na akong pagalingin, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya, hallelujah, 2 days before mga minamahal, bago kami swab test, ang araw ang lumipas mga minamahal habang hinihintay namin ang result. Sabi na aking kasama, Sarge, may lumabas na result yung swab test natin. Sabi ko, anong swab test yun? Yung pangatlo, sabi niya. Kaya sabi ko, kaya naalala ko mga minamahal, hallelujah, nung swab test kami ng pangatlo, may mga sintomas pa ako ng COVID noon. Kaya sabi ko, tingnan natin. Kaya nung nakita ko mga minamahal, ang aking pangalan, hallelujah, ay nakapula mga minamahal, nag-positive ako mga minamahal sa COVID-19, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako dito sa pangatlo. Subalit yung pang-apat na swab test, hallelujah, pinagaling mo na ako doon. Magni-negative na ako doon, hallelujah. Amen. Kaya, hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal, lahat ng mga nag-positive ng pangatlo dito, siparit kayo, ikuha-quarantine kayo sa may Tarlac. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ay ako makwarantine doon, hallelujah. Sana po lubas na yung pang-apat na resort. Kaya kinabukasan mga minamahal, hallelujah, ay pinunta na ako ng aking kasama. Sabi niya umaga, sabi niya, Sarge, lumabas na yung pang-apat natin. Sabi niya, ganun ba? Ikaw, kumusta yung swab test mo? Sabi niya, positive pa rin ako, Sarge. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi na. Pinagaling na ako ng mahal Panginoon. Hallelujah.
Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto mga minamahal. Ako'y nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Ako'y nanalangin. Sabi ko, mahal na Panginoon. Hallelujah sa panalangin. Ng minamahal ginagalang banyan si Pastor Wildy Estrada Almeida. Bago matapos ang aking pagpupuri, hallelujah, lalabas ng aking result, magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, sa kaligid na aking pagpupuri, nag-text ang Red Cross mga minamahal. Negative na ako mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Walang gamot-gamot, walang hospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasal sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Sa araw-araw na paggabayan sa aking trabaho, sa aking pamilya. Hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Mga pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito lang po lahat ng kapurit. Salamat ay tanging sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At bigyan natin ng pagkakataon ng ating mga kapatid. Ating brother Andrew, yung anak ng ating pong Tatay Nanding. Palapakan po, Bilabador the Preacher, Nanding Manalag mga minamahal, upang ating mapakinggan. Sapat ngayon lang natin siya nakasama dito, pakinggan po natin ang kanyang pasasalamat. Amen. And ito po ang ating mga kapatid. Palapakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba, pinarigay at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. At doble pag-respeto at paggalang po sa ating pong dearly beloved and honorable evangelist, Wildy Estrada Almeida, sa ating pong mahal na pastor. Hallelujah. He is the end-time prophet of our loving God. Hallelujah. In our times, at ganoon po sa lahat ng mga beloved Almeida children, the whole beloved Almeida family, at sa ating pong patuloy na pag-aalaala at paggunita sa mga ginitong turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina Kumon Almeida, our beloved Mama Dear. Praise the Lord. We love you so much po. Hallelujah, praise God. At sa lahat na rin po ng ating mga minamahal na mga beloved na co-workers, sa lahat po ng ating mga minamahal na mga kamanggagawa sa lugar na ito ng San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. Sa pangasiwa po natin beloved na Ordy Preacher, Ninong Kuya Buboy Nier, praise God. At sa lahat po ng mga elders of the church, sa lahat po ng ating mga FLive viewers, hallelujah, throughout the world. Hallelujah, sa loob at labas ng ating bansang Pilipinas, sa lahat po ng ating mga minamahal na mga kababayan, maging sa lahat po ng ating mga minamahal na mga kapatiran na ating pong nakasama at nakadaong palad sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Isang hallelujah, pinagpalang oras po sa bawat sa atin. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay taos puso nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Bagamat anong oras na, pero ako po ay talagang nabibless, mga minamahal. Amen. Hallelujah, praise God, sapagkat dito po sa lugar na ito ay sa Ilocano pa ay nagatidog iti overnight prayer tayo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise God. Mahaba ang ating oras, mga minamahal, kaya pinagpala po tayo. Amen. Praise the Lord. Sa lugar na ito, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Bagamat wala yung ibang mga minamahal na makapatiran at tayo po ay narito. Hallelujah, praise God. Hallelujah, sapagkat hanggang alas 6 po pala ang ating overnight prayer. Talagang makikita mo sa mga kapatiran, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Talagang hindi po kayo nagsasawa. Amen. Hallelujah. Hallelujah, praise God. Kaya pinapasalamatan ko ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Isang experience na lang po sa pag-aasikaso ng banal na gawain. One time kami po ay, hallelujah, praise God, sapagkat ang inyo pong abang likod ay nautusan po, mga minamahal, na magmaneho ng sasakyan at magsundo sa mga kapatiran. One time, mga minamahal, yung mga kapatiran ay galing po kami sa Bangar. Ito po ay isang gawain ng ating mahal na Panginoon. Papunta po kami sa isa ring gawain sa Bacnotan. Sapagkat joint force po, mga minamahal, Holy Supper, sama-sama po ang mga kapatiran. Nung kami po ay nagsundo ng mga kapatiran, mga minamahal, habang binabagtas po namin ang daanan, hallelujah, praise God, ito po ay highway, na kung saan, mga minamahal, hindi po sukat akalain ng ibang likod na natatanggal na po pala yung mga tornilyo ng sasakyan, tornilyo ng gulong ng sasakyan, mga minamahal. At sa madalis sabi, mga minamahal, ayun po ay pababang kalsada. Nung akin pong maramdaman, mga minamahal, umuuga po yung gulong, pati po yung mga sasakyan. Ang sakay ko po, mga minamahal, ay mga kapatiran na may sakit, may karamdaman.
Noong araw, ngunit sila'y naglingkod sa Diyos, pinagaling na sila. ng Praise ating the mahal na Lord. Panginoon. Amen. Hallelujah. Dito lang nangyari mga minamahal. Habang kami po ay nakasakay sa L300 na sasakyan, pababa po yan mga minamahal. Natanggal na po mga minamahal yung mga tornilyo at yung gulong na sasakyan mga minamahal. Ito po mga minamahal ko ay natanggal na. So sa madalit sabi, dapat ang sasakyan na yan ay babagsak na po. Dahil natanggal na nga sa likuran yung isang gulong, dapat babagsak na sa likuran. Pero himala ng ating dakilang Diyos mga minamahal, nang mag-rebuke po yung mga sakay kong mga nanay at mga tatay, sumigaw kami ng hallelujah, praise the Lord, in Jesus' name. Ako na minamahal, para ako natulala dahil hindi ko alam kung ano ang gagawin. Sa aking isipan mga minamahal, doon na lang ako nakapagbanggit ng hallelujah, praise the Lord, in Jesus' name. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon. Sa himala ng ating dakilang Diyos mga minamahal, naramdaman po namin na may malaking kamay, praise God, na humawak doon sa sakyan. At kami po ay iningatan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ngayon mga minamahal, medyo mabilis po yung takbo ng sakyan. Kasi nga pababa yun, kahit naka-minor na ako, sabihin na nating tercera o segunda, medyo mabilis pa yun mga minamahal. Hindi ko sukat akalain mga minamahal at ako ay nag-iisip paano ko po naigilid yung sasakyan. Sa himala ng ating dakilang Diyos mga minamahal, sabi ko nga po sa inyo may malaking kamay na umalalay doon sa sasakyan. At ayun po mga minamahal ko ay unti-unti pong naigilid yung sasakyan mga kapatid ko. Praise the Lord. Talagang Amen. kami po ay pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Himala pa ng Diyos mga minamahal, wala kaming kasalubong na sasakyan dahil highway po yan. Wala kaming kasalubong na sasakyan at wala ring nakasunod sa amin na sasakyan. Kaya sa himala ng ating dakilang Diyos mga minamahal, ayan po ay masasabi ko na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Kristo. Hallelujah, praise God. Isang beses pa mga minamahal, kami ay nag-sounding. Nag-sounding kami, minamahal. Ako ulit ang driver, sounding kami. Meron kaming inakyat na bundok. Yung sasakyan na Vesta, hindi ko talaga may aakyat mga minamahal dahil ang cambio niya, pag ipinasok mo sa unang cambio, ibig sabihin sa primera mga minamahal, bumabaklas po yun. Matarik po yung bundok, mga kapatid ko. Pag segunda, maaring mabitin. Lalo na pag tercera, mabibitin talaga yun. Alam niyo minamahal, sinubukan ko. Ang sakay ko na naman, puro adult squire. Siyempre, ang mga nanay, mga adult square, makatulak ba yun? Amen? Makatutulak ba yun, minamahal? Maedad na mga nanay. Kaya, sinubukan ko pa rin. Dahil nandun sa taas ng bundok, yung mga hahayuan namin, bibigyan namin ng leaflets. Alam niyo na, mahal, maliit na kalsada po yun. At nung kami po, minamahal ko ay, naroon na, wala pa sa kalagitnaan, paakyat pa lang kami, medyo matarik na, medyo mataas na. Tumirik yung sasakyan. Hindi ko po ngayon alam kung ano ang gagawin ko. Yung ating mga kapatirang mga adult square, sabi ko, Nay, baba po kayo, baba. Yung mga nanay, paano kayo magtutulak, Brad? Sabi ganun. Hindi talaga namin kayang magtulak. Sabi ko, basta bumaba po kayo dahil hahanap tayo ng pag-aatrasan natin ng ating sasakyan. Alam niyo, mahal, wala po akong makita na pag-aatrasan ng sasakyan. Alam niyo, sa himala ng ating dakilang Diyos, habang bumababa, umaatras yung sasakyan, mga minamahal ko, meron po itong napakalit lang na pwedeng pagmaniobrahan. Sa madalis sabi, mga minamahal, naiikot ko po doon yung sasakyan. At sa madalis sabi sa himala ng ating dakilang Diyos, napatunayan ko po muli, minamahal, ang ating dakilang Diyos, pag gumagawa ka sa kanyang banal na kalooban, sa panahon na kailangan mo ang Diyos, mga kapatid ko, hindi ka pababayaan ng Diyos, Praise the Lord. iingatan ka ng Amen. Diyos. Kaya, salamat sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Sa edad kong ito, mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos. Lagi ko pong nakikita sa pangangaral ng ating mahal na pastor, ating beloved Mama Dear, na sila po ay hindi po nagpabaya sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kaya salamat sa ating mahal na Panginoon sa bawat outstation na meron po mga naging katuwang na mga manggagawa ng Diyos. Nagpapasalamat kami sa ating mahal na Panginoon. Hindi man kami karapat-dapat, mga minamahal. One time, 100% God, mag-layers ng may sakit. Sabi ko, sino ako para mag-layers ng may sakit? Pero ang turo ng ating mahal na pastor, sa panahon ng kailangan mong Diyos, tumawag ka sa Diyos.
mga minamahal, iyong kapatiran. Hallelujah, praise God, may sakit, may karamdaman. Sabi, na magpagpalayas, mga minamahal, hallelujah, himala ng ating dakilang Diyos. Kaming mga manggagawa, kami naglalayas. Lahat tayo, wala tayong ibang binabanggit kundi sa unang panalangin ng ating mahal na pastor. Pag binabanggit natin sa unang panalangin ng ating mahal na pastor, napatunayan ko, minsan pa mga minamahal, talagang ang Diyos ay tumutugol sa panalangin. Praise the Lord. Yung kapatiran, minamahal, minsan kasi may takot ako mag-lay hands. Kasi nung ako ay nag-umpisa palang mangaral, may takot talaga ako mag-lay hands. Pero lagi natin napapakinggan ang pangaral ng ating mahal na pastor sa TV program. Sabi ng ating mahal na pastor, huwag kang matakot, ang Diyos ay sumasa iyo. Ipatong kamay sa may sakit, ang may sakit ay gagaling. Kaya hindi basta-basta, minamahal, bago ka mag-lay hands sa may sakit, kailangan mo ng fasting and prayer. Kaya sa murang edad, natuto ako manalangin magkayuno. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos nung binanggit natin sa unang panalangin ng ating mahal na pastor, yung may sakit at karamdaman na kapatiran, tunay na pinagaling Praise ng the Lord, ating amen. dakilang Diyos na buhay. Kaya mga minamahal, next time na lang po siguro. Amen? Kasi nakahanda na yung ating mga beloved nanay at mga tatay, Amen. mga beloved Adore Square. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos. Salamat po sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Tayo po ay magkakasama, hindi man po in-expect ng inyong abang likod na makarating po sa lugar na ito. Hindi ko man plinano, mga minamahal. Ngunit sabi ko nga, sana lang, sabi ko, mga minamahal, makabisita rin po sa lugar na ito. Iba talaga Praise the Lord. kapag ang Diyos natin ang magplano. Palakpakan Amen. natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya minamahal, salamat sa Diyos. Ako po'y taos puso at bukal sa aking puso ang pagpapasalamat, maging sa pagbibiyahe, pagmamanero sa sakyan. Minsan ako po ay inaantok na, mga minamahal. Kasama kong aking mahal na asawa, aking mahal na kabiyak, aking dalawang anak, minamahal. Minsan ako po ay inaantok na. Pag mag-review ko yung aking mahal na asawa, minamahal, aking mahal na kabiyak, sabi niya, hallelujah, praise the Lord. Inaantok ka na, beloved, sabi sa akin. Inaantok na ako, minamahal. Kaya salamat sa ating mahal na Panginoon. Sa pag-iingat ng Diyos, minamahal, talagang pag ikaw ay sincero na naglilingkod sa Diyos, talagang, hallelujah, lagi kang aktibo, agresibo sa paglilingkod sa ating dakilang Amen. Diyos, minamahal. Nandyan ang proteksyon, ang pag-iingat ng Diyos, mga That's minamahal. Meron pang langit at buhay na walang hanggan. Kaya ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsamba at pagdarakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Patikim lamang po yan. Amen. Sapagkat talaga napakaraming pagpapala natin mga kapatid. At ulit sabi nga, dahil sa kulang tayo ng oras, tayo natin tumayo mga minamahal. Tayo umawi sa ating mahal na Panginoon habang naghahanda ating mga beloved choir. Praise the Lord. Amen. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. And shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. I wanna tell the world, love, if they need, oh love, if they need. When there's nothing else could help, love if they need. I wanna tell the world, love if they need. Oh, love if they need. When there's nothing else could help, love if they need. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply staying within, seeking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the water lifted me now, say, am I? I wanna tell the world, love lifted me. Oh, love lifted me. Glory, hallelujah. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell the world, love lifted
lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal mga awit sa kanilang ialay na papuring awit sa mga Now, brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Pangalan
hallelujah. Sa lahat po ng ating mga live viewers, sa ating mga minamahal na mga kababayan, ang inyong pong nasasaksiyan ay kapuspusan ng matamis na banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Sa lahat ng ating mga minamahal na mga kapatiran, sa mga nanonood sa oras na ito, ang inyong natutunghayan at nakikita ay ang pagkilos ng matamis na banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Sikapin natin mga minamahal na maramdaman ang matamis na banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Na ito ang ating kalakasan mga minamahal. Hallelujah! Glory, glory to God. Hallelujah! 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 Revive us, O Lord! In the name of the Lord Jesus! Sa unang panalangin ng aming mahal Evangelista Estrada Almeida, aming beloved Mama Dear, patuloy mo ipadamang iyong matamis sa banal na presensya, mahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah. Para po sa huling awitin ng ating mga awit, mga minamahal. Sa lahat na nakatunghay sa banal na gawain ng Diyos sa oras na ito, sa lugar na ito. Ano man pong taglay ninyong sakit karamdaman, problema, suliranin sa buhay, kaya kayong tulungan ng Diyos. Tayo manalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Mapagpala po namin Ama Diyos na makapangyari sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin, pag-aayun at pagluhod ng aming dearly beloved pastor, the whole beloved Almeida family. Dalangin po namin sa Diyos, may sana pa kami po'y patawarin mo sa lahat ng aming nagawang pagkukulang, pagkakamali at pagkakasala. Sa kilos at gawa, sa nasambit ng aming mga labi, hindi mo kinalugdan. Nawa o Diyos, gamitin mong bawal sa amin na narito maging daluyan ng pagpapalang espiritual. Patuloy mo kami linisin ng iyong banal na dugo na umagos doon sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo kami lahat, O Diyos, sa makapangyarihang pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Hallelujah! Hallelujah! Praise Lord! Hallelujah!
kapangyarihan, mga minamahal. Ang napakatamis na banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin natin ang gilang Diyos. Palakpakan po natin muli ang ating mahal. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you po sa lahat po ng ating mga mag-awit, sa ating beloved na Paul's Choir, sa kanilang pagpuring makalangit para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. At ang pinakamataas sa pagpupuri, pagwalhati, pagsambat, pagdarkilit, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Doble pag-respeto at paggalang sa ating dearly beloved pastor, ating dearly beloved honorable pastor, Rizal Almeda, the end-time prophet of our loving God in our times. At ganoon po sa lahat ng mga beloved na children, the beloved na family, at sa ating patuloy na pag-alaala at pagunita sa mga ginitawang turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lynn Almeda, our beloved Mama Dear. Praise God, advance, happy birthday po sa ating pong beloved Mama Dear. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Praise the Lord. At ako rin po nagpapamot ng taos puso at bukal sa puso rin minamahal, pagbati, minamahal sa ating po beloved Lord Preacher, Kuya Buboy Nears, hallelujah, kanya pong mahal na anak, at sa lahat po ng mga elders of the church, sa lahat po natin mga kapwa manggagawa, mga mag-awit, mga manunugtog. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo po ay magpapatuloy po sa ating pong banal na gawain. Darako po tayo sa pagkakalob o pagbibigay. At narito po ating pong beloved elder. Praise the Lord, Kuya Joven. Praise the Lord. Lahat po muna po malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon na natunay nga po mga grabe mga pagpapala yan. Amen. Amen. That every time tayo po mga minamahal ay pupuri ay talagang ating nararamdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po dadako po mga minamahal. Akin na po itutuloy sapagkat nakapagbati na po ating mga kapatid. Ay tayo nagdadako direkta na po sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pong pagkaloob ng ating kasampung bahagi at ang ating pong mga handog. Ating pong basahin mga minamahal dito sa aklat ng Deuteronomio, kabanatay 8, talatay 11 hanggang 14 at talon sa 17. Sa pagsabi dito mga minamahal, mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kaniyang mga utos at ng kaniyang mga kahatulan at ng kaniyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain o nabusog at nakapagtayo ka ng mabubuting bahay at iyong matahanan, pagka iyong ang bakahan ay at iyong mga kawan ay dumami at ang iyong mga pilak at ang iyong ginto ay dumami, lahat ng tinatangkilik mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi pa dito mga minamahal, naglabas sa iyo sa lupain ng Egypto sa bahay ng pagkaalipin at baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siya nagbigay sa akin ng kayamanang ito, kundi
iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihang upang magkaroon ka ng makayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinumpa sa iyong mga magulang gaya nga na sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Ang numero unong problema ng mga anak ng Diyos na naghihintay sa muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon ay yung tayo po ay makalimot. Amen? Amen? Yung tayo po mga minamahal ay talagang yung dati nating kainitan, unti-unting manlamig. Yung dati nating pagtatapat, unti-unting humupa. Yung ating dati-dating talagang on fire in terms of worshiping God, dati-dati nauuna ka, dati-dati nasa pwesto ka sa harapan, pero habang tumatagal, taon ang lumilipas, patalikod ka ng patalikod mga minamahal. Amen? Amen. Ang sabi ng talata, mga minamahal, huwag na huwag mong kalilimutan ang Diyos na nagpala sa iyo. Amen? Ang sabi naman na kapag ikaw ay pinagpala ng Diyos, yan, the more dapat hindi ka kakalimot sa mahal na Panginoon. Ibig sabihin, ang mga pagpapala na ating natatanggap, araw-araw, ay pagpapatunay ng mensahe ng mahal na Panginoon na magpatuloy ka hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sapagkat sabi nga Biblia mga minamahal, maaring tayo may mga rasones. Sabi natin, ay ano yung para brother, ang dami-dami kong babayarin eh. Ang dami ng tuition ng anak ko, daming gastusin araw-araw, bayar sa kuryente, lahat. Ang dami nating mga rasones. Pero hindi yan ang sapat upang sabihin natin, ay hindi na ako magtatapat. Sapagkat ang sabi ng Biblia, patuloy ka dapat nagtitiwala sa Diyos na buhay. Amen? Yung mga nagtitiwala sa atin mga minamahal, kailanman hindi tayo pinahiya ng mahal na Panginoon. Amen. Dati-dati yung ating mga bahay, tinan niyo yung bahay natin dati. Dati yung wala tayong trabaho. Pero ngayon, pinagpalat ng mahal na Panginoon. Dati-dati yung ating mga sasakyan, bisikleta, di tayo makabili. Pero pinagpalat tayo mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat natuto tayo na magtapat sa lahat ng ating mga ikabubuhay na mayroon tayo galing sa mahal na Panginoon. Amen? Sa po ng pangaral na ating ginagamit ng Evangelista Will Estrada Almeida, nung tayo po ay nagnampalataya sa masalita ng mahal na Panginoon, sa kanya mga pangako, na sabi niya, langit lupa mapaparam, ngunit nituldok ng kanyang salita, pangako ay hindi mawawala. Ibig sabihin, totoo ang Diyos. Amen? Kaya sabi dito mga minamahal sa 2 Korinto Kabanata 9:38, sabi niya, maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana. Sabi niya, sa inyo, upang kayo na mayroong laging buong kaya, sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Palakpakan po natin ang malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pag sinabing pagpapala, hindi lang pinag-usapan pera. Amen. Amen. Kapag sinabing pagpapala, hindi lang ibig sabihin mga minamahal yan ay mga bahay, kotse. Hindi lang yan mga minamahal. Ang totoong pagpapala, yung tayo po mga minamahal from time to time nakakaranas ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen? Because sabi ng Biblia, wherever is the presence of God, there is a blessing. Kung nasaan ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, nandoon ang pagpapala. Ibig sabihin, kung natitinan nyo yung banal na kasulatan mga minamahal, kung nasaan man yung kaban ng yung utos ng mahal na Panginoon, ibig sabihin mga minamahal, kung saan napunta yun, pinagpapala ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yan ang dahilan kung bakit si David, maski na siya nakadamit pang hari, nagagawa niya magsayaw sa harapan ng maraming tao, hindi siya nahihiya, hindi niya kinahihiya ang mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat sabi nung sinabihan siya ni Mikal, ano ba yung hari na yan? Gumawa ka ng kahihiyan. Nakasuot ka ng panghari, dapat very prim and proper ang paggalaw mo, pero anong ginawa mo? Nagsayaw ka, nakakahiya ka. Anong sabi ni Haring David mo, minama? Yung sinasabi mong Diyos na dapat na sasabi sa akin na talagang hindi dapat ako kumilos sa ganun, yung Diyos na yung ginagawa ko ay sinayawan ko ang Diyos na nagpala sa akin. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pinuri ko ang Diyos na kung saan ako anong meron na kayo sa Kanya galing.
Ganyan po ang mga anak ng Diyos. Hindi dapat kinakalimutan na lahat ng ating pumatanggap ay galing sa mahal na Panginoon. Lahat po na naniniwala dyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang salita ng Diyos, ang sabi niya, sa bawat pagpapala natanggap natin, may bahagi ang Diyos. Amen? Hindi yan iyong buo. Amen. Ecclesiastes 5:19. Sabi niya, lahat ng kayamanan tao galing sa mahal na Panginoon. Binigyan ng kapangyarihan, kunin ang kanyang bahagi. Bakit gano'n ang salita doon sa Ecclesiastes 5:19? Bakit kunin ang kanyang bahagi lang? Ba't hindi sinabing kunin lahat? Sapagkat sa bawat pagpapalang meron tayo, may bahagi ang Diyos. At yan yung tinatawag natin ikasampung bahagi at handog. Brother, sabi doon, kasampung bahagi, ba't may handog? Basahin natin Malakias, mga minamahal. Aklat ng Malakias, kabanata ay 3, talata 7 hanggang 10. Tignan nyo sabi ito, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, pumalakpak po muna tayo ng malakas mga minamahal sa ating mga Panginoon. Sabi ito, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo nagpagaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin, ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo. Kung ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Klarado yan mga minamahal, hindi po pwedeng kasampung bahagi, hindi pwedeng handog lang. Magkasama parati yan. At kapag tayo'y nagtatapat, ang sabi ng Biblia mga minamahal, kung tayo'y nagtatapat, ang pinag-usapan dyan ay hindi yung dami binibigay, kundi yung pagtatapat ng mga anak ng Diyos. Amen? Pag sinabing pagtatapat, alam mo na kagad, kasampung bahagi, 10% yung tithes mo, another 10% yung handog, yung offering mo. Ibig sabihin, mga minamahal, minimum yan, sabi ng mga pastor. Amen? At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kung yung kapag hindi ibig sabihin parating 10%, yung tinatawag natin offering. Pwede mong gawing 20%, 30%, 40%. Idagdag mo yung 10% mo, ibig sabihin, paghaluin mo yun ang ibigay mo sa mahal na Panginoon. The more you give, the more you will be blessed. Lahat po muna ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Tandaan niyo yan mga minamahal, maniwala kayo. Kitang-kita yan sa buhay namin na kami pinagpala. Kami, yung mga naunang mga Kristiyano na talagang nagtiwala sa mahal na Panginoon. Hindi namin akalain na magkakaroon kami ng mga pagpapalang aming tinatangkilik ngayon. Amen? Pero sabi nga mga minamahal, lahat yan mga bonus lang. Amen? Ang totoong pagpapalang meron ng Kristiyano, yun tayo ay magmana ng buhay na walang hanggan. Panabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Ano yung kasampung bahagi handog? Kasampung bahagi tithes is 10%, other 10% sa ating handog. For example, for every 1,000 times 0.2, kasi 10 ang tithes, another 10 yung ating handog, so 20%, pinaka-minimum yan. So for example, 1,000 times 0.2, that is 200. Amen? Amen. For example, kung pinagpala 100 times 0.2, 20 pesos yan. Bigay mo sa mahal na Panginoon, huwag ka maya. Wala akong 20, 10 piso lang times 0.2 o 2 piso. Bigay mo sa mahal na Panginoon, 2 piso. Kasi 10 piso lang natanggap mo eh. Ewan ko lang kung totoong 10 piso lang talagang tinatanggap mo. Amen? Tandaan nyo, ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na mapagpala. Amen? Yung araw-araw tayong i-provide ng Diyos ng ating kakainin, magkano ang bigas? 40 pesos ka muna. Nakakailang kilo kasi isang araw, sa isang linggo. Ibig sabihin, lahat yan, pinrovide yan naman na Panginoon. Hindi yan darating sa iyo na walang Diyos na nagbigay. Tandaan po natin yan, mga minamahal. Amen? So sasabihin mo, 10 piso lang ang pagpapala mo, I doubt. Ang sabi ng Biblia, sa lahat ng darating sa iyo na galing sa mahal na Panginoon, may bahagi ang mahal na Panginoon. Yan ay ang ikasampung bahagi at ang handog. Lahat po ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Huwag nating kunin ang sa Diyos. Tandaan niyo mga minamahal, ang taong mapagpala o ang taong nandun ang kanyang pagtatapat, mga minamahal, ay pinagpapala ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Dahil kapag ikaw ay nagtatapat, naniniwala ka at nanampalataya ka sa kanyang salita. Kaya ka nagtatapat. Pero kapag wala kang paniniwala sa kanyang salita, nandun, takot mo, hindi ka magbigay. Ay, baka magutom ako. Ay, baka magkaroon ako. Daming na problema. Amen?
Pero sabi ng Biblia, sa lahat ng mga nagtitiwala sa Diyos, kailanman hindi ipinahiya ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan, mga minamahal, yung ating pumahay kasampung bahagi at ang ating pumaandog sapagat medyo guhol na po tayo sa oras. At narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved Elder, Brother Salde de Guzman, upang ipanalangin po yung ating pong ikasampung bahagi at ang ating pumaandog upang ito ibasbasan ng ating malapay. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal.